Francia. Yes. Ma'am Crisel, we will be right back. Babalikan po namin kayo. Tapos, ang check pa po natin, how about Ma'am Ella na nandyan sa Naga College Foundation? Ma'am Ella, are you right there? Yes, Ma'am Ella? Ella, kumusta po dyan sa NCF? Kumusta ang sitwasyon dyan ngayon, Ma'am Ella? Maraming salamat po kay Antoinette and Father Lloyd. Magandang hapon po sa inyo lahat, lalo sa mga nanonood sa ating live. Live na live po tayo ngayon mula dito sa aking location sa tapat ng Naga Foundation. So nakikita po natin ngayon nakapayong si Ma'am Ella. So makikita natin siguro right now it's drizzling, Yes. maulan at medyo na-interrupt ang kanyang internet connection. So babalikan po natin si Ma'am Ella dyan po sa Naga College Foundation. So sa muli po, paalala po sa mga nanonood na pupunta sa prosesyon at sasama sa prosesyon at mag-a-attend ng misa, please bring your umbrella, kapote at jacket dahil po maulan. Yes, nakita natin doon sa live point ni Ella, nakapayong pa siya. And merong mga sound na naririnig tayo. So maybe there, nagsisimula ng kumapal ang mga tao. Ngayon naman, Ma'am Tonette, meron po tayong update na live point galing kay Mark sa Universidad de Santa Isabel. Mark, ready ka na dyan? Father Lloyd. Hapon, Father Lloyd, as in Antoinette, yaon ako muna linis ko sa Abangan, Camp de Isabel Hotel sa Calabaan, Campanya Francia Avenue. As in, kaiba ng Tangunyan digdi sa coverage o kasama natin sa coverage ang mga estudyante mula sa Universidad de Santa Isabel. At pagdating sa panahon, nararamdaman natin na nakikita natin na ang panahon, pero inaasahan natin na sana hindi matuloy yung pagbuhos ng ulan ngayong hapon para mas maging komportable sa mga manunood at mag-aabang sa translation procession. Kasi nga lang, itong pagkakataon na ito ay isang once-in-a-lifetime opportunity. Ito lang yung pagkakataon in our lifetime o mawi-witness natin yung ikasangdaang anibersaryo ng pag-corona sa ina ng Kapikolan. At mamaya, Father Lloyd, Antoinette, tapos sa mga kasama nating nanonood sa loob ng bahay, dyan sa anumang panig ng Pilipinas at buong mundo, mamaya bibigyan kami ng mga live update ng mga pinakahuling kaganapan at kwentuhan namin kayo ng mga kwento ng pasasalamat, pagpapatawad na binigay ni Divino Rostro at ng inang Peña Francia. Ako si Mark Bongat para sa Father. Yan, thank you very much, Sir Mike. So yan po ang ating update. Kung makikita natin, marami nang dumadaan na tao. Dyan, Mark, kung naririnig mo pa, kami, you are still on the line. Kumusta dyan yung flow ng tao? Anong nakikita natin? Dumadami na ba sila? Sa mga panahon na po, sa mga oras pala na ito, nakikita natin na unti-unti nang kumakapal yung mga tao papunta sa direksyon ng Peña Francia Shrine. Tapos kanina may nakita rin tayo dito na mga volunteers mula sa Red Cross para magbigay ng first aid. At mamayari, ay kanina rin nakita natin nag-iikot yung mga personnel mula naman sa Naga City Police Office to make sure na magiging smooth, peaceful, and solemn ang ating translation procession ngayong na taon. Kasi nga, tulad nung sabi ko kanina,
napaka-special nitong pagkakataon na ito dahil this is our parang once in a lifetime opportunity. Ito lang isang beses na makikita natin ngayon sa lifetime natin. Kaya naman, inaabangan talaga yan ng mga deboto. Antoinette at Father Lloyd. Amen. Mark, I have another question. May isa lang po muling katanungan. Na-mention mo kanina yung Red Cross at sabi namin sa mga nanonood, magbibigay tayo ng update kung saan located. Kung mabibigay mo yung update sa mga nanonood ngayon na malapit dyan sa iyong location, saan sila pwedeng lumapit in case of emergency, in case they need first aids? Go ahead, Mark. Dito sa may pwesto namin, may mga may mga naglalakad na mga personnel mula Philippine Red Cross. Tapos meron din mga standby kanina na ambulance para yung mga masusugatan, yung mga 65 kilo, pwede talagang lumapit doon sa mga volunteers natin para magbigyan ng first aid. Kanina, may mga nakita rin, nung sinabi ko kanina, may mga nakita tayo ng mga personnel mula sa NCPO. Sa ngayon, wala pa yung mga force multipliers natin galing sa Philippine National Police sa Region 5. Pero mamaya inaasahan natin dito mismo sa kahabaan ng Peña Francia Avenue, tulong-tulong yung mga volunteers, tulong-tulong yung mga personnel mula sa PNP at iba pang law enforcement agencies to make sure or to secure the devotees and pilgrims of Inang Peña Francia and the Vinor. Maraming salamat, Mark, sa iyong ibinigay na update sa amin. Babalikan ka namin dyan sa iyong location. Thank you very much, Mark. Ayan po, nakasama natin si Mark, Father, at nakikita natin dumadami na yung mga tao doon sa kanyang location. At ngayon po ay alamin din natin sa isa pang live point. Let's check naman dyan sa location ni Carol dito sa Cathedral. Alamin po natin kumusta na kaya ang sitwasyon dito sa Cathedral grounds. Carol? Hi, Tonet. Nag-aaraga na po yung video. Hello. We have the very good countdown as of 12:06 p.m. na talagang naman na lang ang taong naglalaro. Iba, naglalaro pa lang sa sitahan. Ang iba din ninyo, nag-iipit pa lang ang sitwasyon. Medyo nagtatalitan natin ang security. Nakasarap pa ang main gates dito sa Southeast Metropolitan Cathedral. Hindi nyo ang venue na bako kanina. Hindi ang venue na tinuin liter sa buong Kataton. Hindi nyo ang last place ng mga dito. Hindi ang magiging venue sa inasad na puno ng mga tao ang so, ngunya nahihiligta ang mahihiligta ang makukumpare sa different updating you na kagakulong pa ang mga nag-prepare sa mga sanmayan, halik-halutin, sa isang meeting point, nakulong natin ang mga ito mga nakabuo, tapos mga Philippine art, ito mga nakakapit. Tapos yan, nakadeploy na for our security. Okay. Thank you very much, Carol. Medyo we have to fix the audio. But as we have heard from Carol, Father, peaceful pa dyan sa Cathedral grounds. Mayo pang gayong tao po. Ang mga tao minalaog pa sa simbahan. Nahihiling ta very organized si mga magiging location at siyan kan sa tuyang choirs, kang mga maaratindir nin Santa Misa. So sa ngunyan po, sa Cathedral grounds, mayo pa pong gayo nin mga tao. And si mga nagpapasiring sa simbahan, sa Cathedral, minapasiring po sa simbahan. So ang aram ta po, pag mga arog kaning oras talaga, bako pa dakul pag sa Cathedral grounds. And right now, we can see, halis dumang subago sa satuyang drone shot, naglalakaw na ang satuyang Grand Cereales paduman sa Peña Francia Shrine. Sarabay na po ining mga sakristan all over the whole Archdiocese, tanganing putnan na
ang satuyang translasyon procession. Yaon na po sindadigdi, naglalakaw na duman sa kahabaan kang Peña Francia Avenue. May hiling to, Father, very systematic na inaapod itong peaceful, solemn talaga ang satuyang mga sakristan, ang seriales, ining grand seriales na satuyang inaapod. Kung ma-estimate kita kayan, Father, mga piradaw na sakristan an minaiba dyan sa grand seriales. So kung halimbawa dakulon kitang parokya digdi, actually, almost all ta excited pati yan mga sakristan na yan. This is also something that they look forward to in the celebration of the Peña Francia Fiesta. So all in all, siguro less than 1,000 siguro or less. Aron kaiyan ang number. We don't know the numbers. Maybe we will be updated later kung pira ang head count kay ni. Pero more or less, aron kaiyan, less than 1,000. Araw ka yan ng in attendance ngunya ng mga So, sakristan. dakul ano, Father, mga sakristan pa sana po yan. At siyan man po, kung may hiling ta po, digdiyo igwasindang kaput, kung sa insindang diocese hali, igwang from Diocese of Masbate, hararayo pa ang binahe kan sa tong mga sakristan from Diocese of Legazpi. Ang magayon ng digdi, Father, ta mga hoven pang maray, very young, and yet they already practice their devotion to our ina, Our Lady of Peña Francia. You're right, Tonette. Hindi lang sila nagpa-practice ng devotion in their young age. I think this is also their way of sharing their faith. Kasi kung nakikita ng iba yung kanilang ginagawa, they will imitate as well. Diba? Amen. Ganon. Amen, Copy Father. lang. Ganon. Copy. And magayon, pag ang ikakapi mo, si ikakamaray. Totoo. You're Ang right. pagpatalubo kan sa tuyang pagtubod. Sa ngunyan, Father, kan subago hali nakita sa The Isabel, na araman ta na ang sitwasyon duman sa Cathedral Grounds, Kiela, nahiling ta mauran-uran sa NCF. Ngunyan, aramon taman po, kumusta daw ang sitwasyon dyan sa Universidad de Santa Isabel? Maaraman ta po hali mismo sa satuyang kalakbay na si Jerome. Jerome, kumusta dyan ngunyan sa USI? Ang sunod, yun na pagkahapon, nahihiling ka na nag-aagi na ang nagkakatirang mga eskwelahan o universidad sa Laurel Naga. Kung yan, nahihiling ka sa tuyang likodan, nag-aagi na ang University of Cáceres. At subago sa nano po, nag-aagi na din ang mga iba-ibang mga types sa bilog na Bicol. At yung nahihiling naman sa asan, padalagan na ng mga istahan. Nahihiling kasi na ang iba, mga nakaparayo, ang iba man, nakakorupya, pero alagad, ninyo, pagkasunin na sa mga na medyo madara, gagawin ko yan, at sa tuwing panahon, alagad ay inilig ko lang sa inda, sa nganing ipahiling, ang raramsan sa indang dibuton sa inang Peña Francia. Arasan may hiling pa na mga masurunod ng mga eskwelahan at mga nagpaparticipate na hapon sa katuyang transaction procession. Ano ma'am sir? Okay, Jerome. So kung mahihiling ta, sabi mo nga ni nakaparayong. Ano ngunyan dyan? Medyo ba makusog ang uran? Kumusta man ang sitwasyon ngunyan dyan kan pag-uuran? Ang, kumbaga, severity o taratagiti sa naman, Jerome? Ang naman sunod, medyo dahil taman masyadong makusog ang katuyang ang uran na mamatigas ng mga deboto at sa mga eskwela. Pero alagad, in-advise man sila na kahit paano protektahan sa tiris, kapag-adi kasi ng pagdaling tayong. Pero ngayon, doon nahihiling pa, medyo nag-usog-usog ang uran. Kaya sana din man, naging pagdalit-lagos ng aling mas mali smooth, ang katuyang, ang dalagang katuyang Transaction 2024. Okay, Jerome. Jerome, sa upang kahapotan, kasubago duman na ki Mark sa The Isabel, igwak numaning haraning Red Cross, as in mga first aid na pwedeng ranihan kan sa tuyang mga kahimanwa na nag-iibangon yan sa prosesyon. Diyan sa may sa imong lokasyon, igwa ba dyang harani na pwede nindang dumanan, Red Cross o kung ano pa man po, in case of emergency, Jerome? Ang naman sunod, maipakitang nahihiling din yung nakastasyon na Red Cross alagad. Iba din yung mga kapulisan na nakakalat. Yan sa may San Crucier, pasiring naman sa may Colgante, at yung pasiring din sa may Palasa. Mapakitang nahihiling na talagang nakastay put na Red Cross. Pero nahihiling ko, and sa hiling ko, asan may mga maronda man din yung mga taga Red Cross. Dyan sa Banjo pang Universidad de Santa Isabel, sa may gate 1 and gate 2,
Diyan din nakapwesto ang Red Cross as in ang representative ng Red Cross sa organization, student organization sa mismong USI na matabang sa mga madidismayo o ano man ang mga kasibahan sa kaadalan na sa indang mamamati sila na paghapon, buong hapon. Ma'am Colette. Diyos mabalos, Jerome, sa imong itinaong update sa Muya from your location dyan sa USI. Mabalik kami at siyan para maghagad sa liwat nin update. Hali sa imo. Diyos mabalos, Jerome. Again, thank you, Jerome. Sa Sa Jerome Ruela, sa iba, Lakbay, sa iba ni Maria. Thank you, Jerome, sa imong update dyan sa may USI. Iyo po yan ang nahihiling ta, nagpupuunang magrilinyaan sa tuyang mga deboto, tanganing magpuunaan sa tuyang translasyon procession. Pero hilingon taman po girare ang update ngunyan sa tuyang live point duman sa Peña Francia Church. Kaibahan ta po si Ma'am Crisel. Ma'am Crisel, ready? Landing. Nailing tapungon yan si Ma'am Crisel, makakaibahan ta po para magtauning update hali sa Peña Francia. Ma'am Crisel, kumusta po dyan sa imong lokasyon ngunyan? Go ahead, ma'am. Okay, so we're just having some technical adjustments sa ngunyan. Ayan po ang pag live. So live po na hinahatod mi sa Indoan mga nangyayari sa manlain-lain na live locations para naaagihan kan imahe ni Nuestra Señora de Peña Francia as in Divino Rostro. Kaya igwa po ning kadikit na adjustment. So babalikan ta po an sa tuyang mga live locations araat siyan lang. So, Father, kan subaago po, nahiling ta, si Cereales, dagos-dagos, dagos-dagos na sagkod po itong makaabot? Iyo po. Maabot po itong gabos na nagpo-prosesyon, hali po duman sa Ateneo de Naga, pagkatapos kan sa indang dikit na formation, dangan, nagpo-prosesyon na sinda pa duman sa satuyang Peña Francia Church. As in duman man po, ma-assemble na sinda, tanganing duman na magpuon. It signals the beginning of the celebration of Translasyon Procession. Nahihiling ta naman si ibang mga schools, si mga delegations na nakapwesto naman sinda. So bago, nahiling ko an Colegio de San Rafael Arcangel, the very first archdiocesan college in our archdiocese. Nakaposisyon na po sinda, nagpe-prepare na sinda para sa translasyon. Yes, Father. So, thank you very much once again sa mga nagtaong update. Sa atyan po, aramon ta sa liwat ang sitwasyon sa satuing live location. Sa ngunyan po, this live coverage is, of course, our Translasyon coverage is made possible because of the partners. We would like to thank the major sponsors of Translasyon coverage 2024. We have Carmelite Monastery of Naga, Maria Cristina Monasterio, Gigi Ebasco of GCI Construction, Ricky and Liza Magtuto of Pixeled Solutions. We also have 3GX Solutions owned by Gilbert Alvero. We also have the DCTV by Mr. Richard Calleja, the President and CEO. Maria Victoria Estelioso, the Area Manager of Naga Branch. Mr. Arnel Francisco, the NOC Manager, DCTV Legazpi. LGU San Jose by Mayor Gerald Peña, the Municipal Mayor, and Ragazzi Hotel. Diyos mabalos po sa Indogabos. Of course, it's a collaborative effort para maging magayon ang paghatod mi sa Indo kan Translasyon Coverage 2024. So, si mga kaibahan ta po ngunyan sa live, pwede po kamo magpaabot man kan sa Indong greetings, mensahe. Taat siyan po, babasahon mi iyan. Kung igwa po kamong mensahe, manungod sa indong pagdebosyon ki ina, magayon din po yan para maiheras taman duman sa mga nagdadalan. So sa indo po na mga nagdadalan ngunyan, Diyos mabalos po sa indong pag-iba sa muya. Okay. Okay na po si Ma'am Crisel. Let's get an update again from the Peña Francia Shrine. Ma'am Crisel? Ayun, nawala ulit si Ma'am Crisel. Sorry, we will go back again, Ma'am Crisel, because there is some Yes, problems Father. in the audio. So, sa ngunyan po, Father, magayon gayud pag-ulayan ta. Ini yung katakod
kan paano nagpuon an sa tuyang pagdebosyon kiina. Ta aram ta po igwang mga jóvenes na pwedeng daipan yung daaram si pagpuon kang sa tuyang pagdebosyon kiina na magintang maaraman. Paano Father nagpuon ini yung pagdebosyon kan mga Bicolano ki Nuestra Señora de Peña Francia? Ay, magayon na topic iyan for discussion. Actually, the aim of the Archdiocese is to retell the story of the devotion para di sana magtapos sa satuya kundi makaabot man duman sa mga nangangaipo kaini, especially to the young ones. Bako lang duman sa mga ones young, di ba? So, ang kaining devotion, nagpuon duman sa sarong tawo na importante sa satuyang pagtubod. Si Simon, hali duman sa iyang pangaturugan na makuan imahe kan mahal na ina ning Peña de Francia. Nagkaigwas siya ning visions through dreams. Kinaulay siya kan mahal na ina na duman dukagon ang imahen sa sarong rock duman sa France, sa Peña de Francia. Kadakol ang nangyari, alagad ang pinakahuri na kuan niya, kaibahan ang may mga biyadi o mga may kakundian. So, may kakundian sa paghiling, sa kakundian sa pagdangog. Gabos ito na mga kaibahan niya, nagdig duman sa imahe. As nahiling ninda itong imahen kan Peña de Francia. And by then, nagkaigwang milagro. Si mga kakundian, kaniknan, nagkawarara, nagkaburulong. Kaya iyo ito ang puon duman sa Spain, kam devosyon sa satuyang mahal na ina. Paano man ini nakaabot sa satuyang digdi? Igwang sarong seminarista na ang ngaran, aram ka na ini, Miguel Robles de Covarrubias, saro siyang estudyante duman sa UST na nagkaklase sa pagpadi. Pero ining si Miguel, hirilangon. Permi siyang nagkakaigwan ning makulog sa kung saan na parte kan sa iyang hawak. Kaya an sa iya sanang pamibi, saro sana, lalo na duman sa istampita na hali sa iyang magurang, saka sa libreto na dara niya. Paumayan man lugod ako, kan Peña de Francia, kan mahal na ina. Ta kaito, masakit man magparaduman sa mga hospital, aram ta po yan, ta ako nagklase sa seminaryo, masakit na mayong mga ina o ama kung yaon sa inka. Ta sa seminaryo, solo ka sana. So, ang kakaputan mo lang, pagtubod, saka paglaom duman sa pagtutubudan mo. Kaya si Miguel Robles de Covarrubias, ang ginibo niya, si imahen kan nasa stampita kan mahal na ina, tigpapararalaag niya sa parting may makulog. Asin, dahil kay ito, nauumayan siya. Kaya nagpromesa siya, kung siya man makapadi, mapagibos siya ng simbahan para sa mahal na ina. I will cut the story there. Why do you choose to cut the story there, Father? Magayon na tawan taning atensyon itong istorya ning pagdaradigdi. Alagad bago kita mag-abot duman sa pagdarakan debosyon digdi ni Miguel Robles de Covarrubias, sa ininahaman gabos, ining sarong struktura, ining simbahan na ini, nahaman, bako na duman sa Manila kung saan siya nagkaklase, kundi digdi na sa Naga, kung saan siya inordinahan. As in, ining lokasyon ngunyan, kan ma-report si Ma'am Crisel, yaon sa Francia, yaon mismo duman, ang ipinangako ni Miguel Robles de Covarrubias na lugar kung saan itutugdok ang simbahan. Kaya, Ma'am Perfect Crisel, timing palan, Father. Perfect timing. Aramon ta po ang sitwasyon kung saan itinugdok Yes. ni Padre Miguel de Covarrubias ang enot na simbahan in honor of Nuestra Señora de Peña Francia. So hali po dyan sa Peña Francia Shrine. Ma'am Crisel, kumusta po ang sitwasyon dyan ngunyan? Good afternoon, Ma'am Crisel. Kaibanta po ngunyan si Ma'am Crisel dyan sa Peña Francia Shrine. Go ahead, ma'am. Yes, maraming salamat.
Yes, maraming salamat po sa lakay. Yes, Ma'am Crisel, we can hear you. Go ahead, ma'am. I think there's Really a problem. Merong problem sa talaga dyan sa audio Peña mga Francia. tugang. Yan. So magayunan itong timing, Father, Ay. kung sa ina lugar itinugdok ang inot na simbahan, yaon man duman ang sa tuyang sunod na live location. Pero Yes. Father, instead of Manila, Aha. itutugdok si simbahan, garubagang igwaning divine intervention na inaapod na idinara digdiyo sa Bicol, specifically in Naga City, ang imahe ni Ina. And aramon tapo at siyan, ang divine intervention na yan. Pero sa punto pong iniyo, igwa po kita ning update. Hali isa saro pa sa satuyang live location na dyan sa Francia Avenue. Kaibahan tapo si Mike Biando. Mike, kumusta dyan ang update? Ano ang sitwasyon dyan ngunyan? Go ahead, Mike. Okay, Tonet, Diyos maray na hapon, as in Father Loy. Sa kabusya itong mga paraan tabay, sa enterong kinaban, marhay na hapon po. As in welcome sa satuyang live coverage kan, Traslasyon 2024. Sa ngunyan Tonet, Father Loy, madadagog din sa sakuyang background ang banda kan Camarines Sur National High School na nagtutugtog kan Resuene Vibrante. As in, sa ngunyan man, okupado na ang bilog na Peña Francia Avenue kan manlain-lain ng mga sakristan, pati na mga eskwelahan na maibangon na pagkahapon sa traslasyon. Punyan duman sa sa intersection kan Francia asin kan magsaysay pano na ang tinampo. Kaaraman po kan sa ito yung mga parantabay kasubagong alas 10 pagkaaga kan opisyal na sarahan ang tinampo digdi kaya mayo nang nakakaagi to give way for the pedestrian. Asin ngunyan, luay-luay na pong nag-uusad ang traslasyon ang mga sakristan na yung Peña Francia Avenue, particularmente sa atubangan mismo kan Naga Central School. Nahihiling po man na luay-luay na pong nag-aabante, pasiring po dyan sa kasentruhan. Asin, syempre, aratyan mahihiling taman ang pag-agi mismo kan Divino Rostro, asin ni Inang Peña Francia. Saro ini sa pinakaabangan na activity kan na Peña Francia, dawa nga ni Arom kay ni an panahon Tonet, Father Lloyd, malumlum. Kasubagong aga talagang mauranon, lalo na kasubanggi. Sabi ko nga ni, ano daw nga ako ang magiging panahon sa aga. Sana ibulos na nga ako ang uran ko niya nabanggit tanganing sa aga, medyo tranquilo man ang prosesyon. As in, well, hopefully, kung arog lang kay ni ang panahon, malumlum, bakong mainit, pero mayo maning uran, hasta at siya na matapos ang traslasyon, magiging tranquilo po ang flow kan traslasyon procession 2024. Kunet, Father Lloyd? Okay, Mike. So, update mo dyan, malumlum, nagdadako ang tao. Mike, gusto ming maaraman, kumusta man dyan ang seguridad sa imong posisyon? Kumusta man dyan ang police visibility? Dakol man nagtataonin seguridad sa satuyang mga deboto? Mike? Tama ka dyan, Tonet. May police visibility digdi sa Peña Francia Avenue, digdi particular sa sakuyang location. As in, kasubago man, na hiling ko nagaro igwang ambulansya na nagluwas digdi sa may Naga Central School. Medyo emergency ito. Nagmamadali. Antes pang magpun ining prosesyon. So, overall, magayon ang security, pati ang pasi orden digdi sa sakuyang location, matuninong, and maugma na nahiling tanan naman ang satuyang mga kahimanwa, partikular ang mga deboto ni Nuestra Señora de Peña Francia asin ni Divino Rostro na yaon ngunya nagpapartisipar sa pigigibong traslasyon. And syempre bago ta malingawan po, ngunyan ang kapiestahan mismo kan banal na lalawgon ni Jesus ni El Divino Rostro, saro po yan sa highlight kan pigigibong traslasyon.
2024. Tonet, Father Loy. Alright, Diyos mabalos Mike sa pagtao sa muya nin update hali dyan sa imong lokasyon. Mabalik kami para maghagad liwat sa imo nin update. Aratsyan lang. Diyos mabalos. Thank you again, Mike. Ngunyan, tadangugon taman ang sarupang live point na hali digdi sa May Dabo Building sa Elias Angeles Street. Itataw ini sa tuya ni Gabriel Lirio. Gabriel? Gabriel, are you in the line right now? Yaon sa Elias Angeles, Father. Duman, Father, sa location ngunyan ni Mike, may hiling ta dakul. Oh. Dakul ang deboto, ninhuli taharani sa may Yes. Peña Francia Shrine. Ano po, Father? Iyan itong kanto, itong sa may Knits Furniture. Yaon duman ang talagang clump kang mga deboto. Iyon na ini, kung nahihiling tango niyan sa screen, iyon, mapuunaan sa tuyang Santa Misa in a short while, pero nagdadakol na ang mga tao. In area na iyan, puon pa niya Francia Avenue, stretching to Liboton, sin paduman sa Magsaysay, dyan talaga nagtitiripon gabos. Kaya subago itong report ni Mike, nahihiling ta, so mga estudyante, dyan ang assembly areas talaga ninda. So mga sa Kristan man, yaon man duman sila nakapwesto, lalong-lalo na duman sa Haranina sa may Camarines Sur National High School. So iyo po yan ang satuyang sitwasyon on the ground. Digdi man sa simbahan, sa Peña Francia Shrine, Nagdadakol Nagdadakol naman, na. Father. Pero kung hihilingon ta po, daiman masyadong ruso ang tao na itong may space pa. Kung may hiling ta po, Father, igwadigdi yunin na maaagihan pa. Kung minsan po baga kaya, Father, feeling ko araatsan lang mas madakol pa ang tao, as in, mas magiging surusuan para sa pag-atindir nin Santa Misa. you're right, Tonet. Mamaya, mahihiling po yan na maparadakol pa ang mga tao because at 2 o'clock, exactly 2 o'clock, ma-start na po ang satuyang misa para sa mahal na ina. Siring man kung kamo po nangangaipo, lalong-lalo na sa indong mga needs o kung igwaman ng mga nasasakitan o dahil nakakahangos, yan po digdi sa luwas kang Our Lady of Peña Francia Parish mismo ang ambulance. Kaya Nanay. dawa si Isay, pwede pong magranido man. Yes, Tonet? Yes, Father. So magayon na mahiling that our devotees na mga nag-iba sa prosesyon are safe, na sabi din po kan sa tuyang mga reporters from different live locations. Ang security po, kadakol po ning mga pwede kitang ranihan in case of emergency. Yaon dyan ang Red Cross. Igwaman po kitang mga kapulisan na mati po ang police visibility in the entire area na aagihan po kan prosesyon. Father, at siyan pong 2:00 magkakaigwaning Santa Misa. Si Isay po ang ma-celebrate kang Santa Misa? Pwede ko nasasala, Tonet, si Bishop Louis Oxiano, the newly ordained Bishop of the Diocese of Virac. Makakaibahan ta po si Bishop Louis duman sa Peña Francia Shrine sa pagselebrar kan misa sa pagpahumali kan imahen kang Divino Rostro asin kan Nuestra Señora de Peña Francia. So Okay? at siyan po, ang tabayanan tenta, sabi nga ni Ibaga Father, pag iniyong sa tuyang traslasyon, nagdalan po ako actually kang sihurinin itong last year coverage, and you have mentioned there that the most important part of this is really the Mass. So, lugod po si mga deboto, maiba kita sa prosesyon, yes, ma-celebrate kita alagad, tawan taning importansya ang pag-atindir nin Santa Misa, nin hulit iyan po ang ma-evangelize sa satuya para mas mapatalubo ang satuyang debosyon. Yes, you are right, Tonet. Actually, iyo man po ini ang natura, ang esensya kang debosyon, dahil dapat natatapos sa mga santo, lalong-lalo na sa satuyang mahal na ina, kundi dapat matapos man giraray kay Yesu Kristo, lalo na sa Logan Santa Misa, asin sa Eucharistia, ta iyo iyan ang satuyang kabasugan. Ang debosyon, kung matatapos sa sarong santo, mayong halaga, dapat magtapos kay Jesus asin magdara sa iya, kay Jesus mismo. Yes. Amen. Yes, you're right. And ngunyan po, nahihiling ta on the ground, naglalakaw na ang mga
sakristan. Di ko po aram kung sa ina lokasyon ini. Sa ini, Ma'am Tonet, na Aramon mo ta na? po at siyan kung sa inining lokasyon, pero kung may hiling ta, Father, ang mga sakristan niya to talagang nagsusunod, very much organized, and sa indang solemn talaga, mamamatian ta ang solemnity kan sa tuyang prosesyon, pag nagsusunod, ano, Father, Yes, sa you're linya, yan, mga hoven papating maray. Hali sa manlain-lain na diocese kan sa tuyang, kang Archdiocese of Cáceres. Actually, we are well represented from the Diocese of Masbate. We have the Diocese of Libmanan, the Diocese of Legazpi, also the Diocese of Iraq, Bishop Louis himself, and asin si Diocese of Daet kung sa inhalian sa tuyang Archbishop Rex Andrew Alarcon. Siring man, bako sa na po iyan, yaon man ang mga deboto hali sa manlain-lain na bako sa nang hali sa Bicol, kundi igwaman kita mga devotees from Manila. And not only that, we also have visitors here from the Xavier University in Mindanao. Nandito po sila, makikiisa sa atin sa celebration ng traslasyon. Okay, so Diyos mabalos po sa mga nagpasiring digdiyo sa syudad ni Naga, para ngunya na traslasyon asin kapestahan ni Ina. Sa ngunyan, Father, igwaliwat kita ning makuko ang update. Mabalik kita duman sa Universidad de Santa Isabel, kung sain located ngunyan an sa tuyang kalakbay na si Jerome. Jerome, kumusta ngunyan dyan ang sitwasyon? Ano ang latest update? Go ahead, Jerome. Father Lloyd, Ma'am Tonet, yan, may hiling ka na po yan live coverage na napano ng puti, aking pulang tulor, ang kahalabaan, Campenya Franca Festival, minhuli yaw na nagdadangada ang mandain-lain ng mga sakristan, halin sa tuyang Archdiocese of Cáceres. Asin, may hiling ka man, arasan padangadan na ang mga estilahan nagpartisipar dito sa tuyang Tastasyon 2024. Okay, so napano ning pula asin. Akong may hiling tangon yan, Jerome. Kanso bago nahihiling ta, nakaparayong, sabi mo medyo malumlum. Ngunyan, kumusta dyan ang panahon, Jerome? Ang tunes niyan, medyo dahil na masyadong madagom ang panahon katuyang minamaot na pagding masusunod ang araw din kasi panahon sa ngalimat padayon ang kaluluwasan sa Kontrasasyon 2024. Kung nahihiling ko duman sa Calabaan, Campenya Franca Festival, durumana kung nahihiling ka mga nakapayong inano. Bago sa naman Tonet, sa Father Lloyd, may mga mandain-lain ng mga grupo, yung mga butan, yung mga deboto, naglakaw. At nahihiling sa bago na sila mga nakabilities. Ang iba, may mga mandain-lain ng mga kolon na sinusundot na parang representasyon sa sendang either sarong barangay o sarong grupo o mga youth. Bago, habang nilala ko sinda, may nahaling doon ako, Ma'am Tonet, at Father Lloyd na mga person with special needs. Dahil naging ulang sa indang mga kondian para ipahiling ang karon sa dibusyon kay Nang Peña Franca, siyempre sa imahen, ni Divino Rosa. So kumbaga pati, thank you very much Jerome sa update na iyan. So pati itong sabi nga ni Jerome, persons with special needs, mina-attender pa man giraray, mina-ibadig diyo sa tuyang prosesyon. Gusto ko man Jerome ihapot, tangon yan mauran-uran, ang mga aki, kung minsan binabawalan na magluwas. Alagad, kumusta hon taman dyan? Kumusta ngon yan dyan? Igwa kitang nahihiling na mga kaakian na minaiba sa indang mga magurang para mag-iba sa prosesyon, Jerome? Actually, yun lang, naagi pala hindi yung kadakuling mga grupo, yung mga magurang at mga kakayaan na nagkakairiba. Nagkakala po ng kabutan habang si babaybay ng mga sakristan, pasiring diyo sa Calabaan, sa Peña Franca, ugaman mga mandain-lain, mga pamilya, kabit kita sa mga kakayaan. Anong kapot-kapot nila, pasiring paduman sa Peña Franca sa Rhine. Okay, thank you very much Jerome. Diyos mabalo sa imong update. Pagayon itong sinabi ni Jerome Sobago, Tonet, na bakos na ini para sa tuya agabos, kundi kaibahan ta itong may mga tugang ta, may mga kakundian itong sa tuya mga persons with special needs, especially persons or PWD, persons with disability. Magayon po ini because ang pinakaenot na mga natawanan ning milagro kan sa tuyang mahal na ina, itong sa tuyang mga tugang ng mga persons with disability. Duman pa sa Espanya, nagtaon na siyang milagro duman.
Bako sa naiyan, kundi digdiman, ang gabos na mga devoto pag nagrarani sa satuyang mahal na ina, kung ano man ang sa indang kakundian, kung ano man sa indang kahag iyo ini ang tinatauanin, kaumayan kang Diyos sa paagi kang mga pamibi kan sa tuyang mahal na ina. They are here and they are welcome. Gabos po kamo, inaako, gabos kamo tatauan, asin dadangugon ang pamibi, hulitan sa tuyang ina, matinabangon. Totoo iyan, Ma'am Tonel. Mati mo talaga, Father. Kumbaga, mayong pinipili, gabos, aki niya. Yes, you are So, right. once again, thank you very much, Jerome. Sinakaibahan ta po dyan sa may parteng USI. So, sa location na ito po, may hiling ta na nagdadakol ang tao. Alagad sa ngunyan po daan, nagmaray-maray ang panahon. Pero sa liwat po, day po kita magpakakampante. Dawa ngunyan medyo mayong gayong uran. Pero antisiparan tapaman po giraray sa liwat, day masasawang magpagirumdum, magdara po ning payong. Kung marurumduman ta, Father, 2019, maoran sinaging traslasyon. Yes, mauranon ka ito, 2019. Dahil ko aram kung hanggang duman sa matapos ang misa, I think, nagparauran ka ito. 2019, that was before COVID 2020, di ba? During the COVID 2020, mayo kitang selebrasyon kan traslasyon. Sabi nga ni duman sa memory kay itong sarong volunteer tadigdi si Mike, kundi ako nasasala, ipinahiling niya duman si photo kang traslasyon 2020. He missed everything because ang yaon duman sa tinampo, mga auto na mayong laog. Tinampo na empty. Tinampo na mayong tao. Bakong araw kayo ning nahihiling ta sa screen ngunyan, paano nin mga tao na naglalakaw? Ining street na ini, 2 or 4 years ago, mayong laog. Ini yung nahihiling tangon yan, Father, sa screen sa Atubangan, kan San Francisco Church. Magayuno na maray hilingon, Father, ang sa tuyang mga sakristan na minalakaw sa kalabaan po iniyo kan Peña Francia. So, Atubangan po ini kan San Francisco Church. May hiling ta, Father, tama ka mananggad po, garo labi 1,000. Or more, pangani. Ang sa tuyang mga sakristan na nag-iba sa Grand Cereales. Yes. Ang iba kayan sa inda, itong nasa inutan, sinda ang may dara ka itong mga torch, tayo iyan ang meaning kang cereales o torch bearers, sinda itong nanginginutan sa prosesyon. Asin ini, mga sakristan hali sa mga iba-ibang lugar, nakikisumaro sinda sa indang personal asin simpleng paagi na mag-iba sa selebrasyon na ini. Baku ini itong parteng medyo nagsusurusuan. So here, in the first part of the procession, we can see really the solemnity and the order na mauwot na tauan atensyon kan bilog na archdiocese na araw kanyang natura kan prosesyon, peaceful, orderly, and solemn. Araw po kaya. Just as it should. Dapat As it talaga should be. solemn ang sa tuyong prosesyon. Ngunyan po magkakaigwaliwat kita ning update. Hali sa satuyang live location, araatsan lang po ang tabayanan niya to. Father, ang igwa po ako sa imo ning sarupang hapot. Taon-taon po, Yes, Ma'am Panay. ginigibo ta ang traslasyon procession. Sabi mo nga ni po, ribo-ribo. And in fact, bako lang pong ribo-ribo last year. Uminabot labi millions Millions. of devotees, of pilgrims, nagdidigdi po sa syudad ni Naga para lang i-practice ang makisumaro sa pagselebrar niya to kang traslasyon procession. Ngunyan, Father, ano po ang kahalagahan kang iniyong satuyang isinasagibong traslasyon procession? Ay, okay. Ang nature kasi ng traslasyon procession is this. From the word itself, traslasyon, meaning the transfer, ang pagbalyo kan imahen kan Divino Rostro, asin kan imahen kang Nuestra Señora de Peña Francia, duman sa mas dakulang venue, tanganing mas ma-accommodate ang mas nagdadakol na mga pilgrims. Before, siring sa satuyang istorya, lalo na sa pagpuon kan pagtubod, ang mga remontados
na mga yaon duman sa bundok sa baba sa pamitisan kan Isarog sinda ang naghagad kang debosyon kay Padre Miguel de Covarrubias asin ginabuhan sinda ning sadit na kapilya. Alagad habang nagdadakula ang milagro na ipinapahiling kan sa tuyang mahal na ina, tayo naman kayang maakomodar ang mga tao duman sa sadit na lugar. Nagbabago, nagdadakula, kaya saro sa mga nahiling ninda from the periphery, di ba? Hali duman sa may riverbanks, idadaradig di sa sentro sa Naga, tanganing mas maakomodar ang gabots ng mga debotong maawot, makahiling asin mag-adorar sa satuyang mahal na ina. Kaya araw ka to ang istorya, nagda-transfer. Hali sa sadit na simbahan, kapilya, padigdi sa mas dakulang lugar, tanganing maakomodar paning espasyo ang kapos na marani sa iya. Araw kayo ning ginigibot ang unyan, bako sana ining pagbalyo, kundi pag-iba, pakikilakbay, garo pakiki-journey man. Tayo ning mga naglalakaw digdi, dahil sa naman sinda naglalakaw na mayong rason. Naglalakaw sinda, ta igwa sindang hinahagad na petisyon. Naglalakaw sinda, ta igwa man sindang kaipuhan. Kaya iniibahan sinda kan sa tuyang mahal na ina. Bako sana paduman sa iya, kundi padigdi sa mas dakulang simbahan sa pagselebrar kang Eucharistia. Tayo ito ang sa tuyang kaumayan. Iyo ito ang mahalaga. So, transfer palan. Yes, So, you're sa atyan po, aramon ta pa kung paano nag-progress iyang devotion na iyan na igwa kita kiina na nagpuon duman sa mga remontado. Sa ngunyan po, aramon taman igwa pa kita ning update. Hali sa saro sa satuyang mga live locations. Hali man dyan po sa Davao Building. Aramon ta ang update dyan. Hali ki Gab. Gab, go ahead. Kumusta dyan ang sitwasyon ngunyan? Aramon ta, arachan lang po kung kumusta ang sitwasyon dyan sa may Davao Building. Nahihiling ta na Haranina, yaon na duman ang sa tuyang mga sakristan. Actually, pagsiko ni dadigdi sa may Peña Francia Church, yaon na sin dadigdi sa may harani sa Imol, tapos ang sunod po kayan Davao Building na. So in a short while, yaon na digdi sa satuya ang enot, ang puro kan prosesyon, ang puon palan kan prosesyon, yaon na digdi sa may Davao Building. Kaya Gab, babalikan may ikagab at siyan, tanganing itao mo sa muya kung ano na ang sitwasyon dyan sa imong location. Gab, thank you. Okay, so Gab, in just a short while, mabalik luiwat kami sa imo dyan sa imong lokasyon. So bago, Father, nasabi mo na itong traslasyon, it is the transfer. Ano pa po ang ibang significance kay niyo sa satuya? Totoo, mahalaga na balikan ta itong ginigibo dati na transfer kan imahe, as I've said, because it's giving us a place for worship, a place apt for worship, and also kaipuhan na maakomodar ang nagdadako ng mga pilgrims. But as I've said as well, duman, iniibahan ta ang sa tuyang mahal na ina. So this is more than just a transfer. It is a pilgrimage. Saro man ining pakikisumaro sa paglakaw. Napapangirit nga niya ako, minsan, ang sa tuyang mahal na ina, some of the theologians would say na ang sa tuyang mahal na ina, lakwatsera. Ang sa tuyang mahal na ina, lakwatsera. From the moment that she received the message from the Archangel Gabriel, hali duman sa momentong sinabihan siya kang anghel na si Gabriel na, o ika, mangangaki ka, kaya ang ipapangaki mo magiging aki ning Dios. Puon pa sa nakaidto ang ginibukan sa tuyang mahal na ina, luminakaw. Paduman sa iyang pinsan na si Isabel, tangani sa nang ihiras ang kaugmahan na namamatayan niya sa iyang puso. That in itself is a form of pilgrimage because she wants to share the joy that she received and the joy that she felt. And isn't it? Bawang arog man baga kayan sa satuyang pagtubod kung kita nakamati nin kaugmahan o grasya o biyaya, the very first thing that we do is to share this. Kung halimbawa nga ni kita nagayunan sa movie, tig share tatulos iyan duman sa mga taong gusto tang maihirasan man kan kaugmahan. So arog man kaiyan kita, when we receive the graces from God, we would like to go the extra mile to share the same story that we received para duman sa mga taong muyata man i-inspiran.
Amen, Father. Sharing of devotion. And yan talaga pong debosyon, nakukuata siya dahil igwang sarong individual na nagheras sa tuya katong debosyon. And sa sakuya po, ina ko ang nagheras ako beautiful. ang kansa kong devotion. Igwa kadto nga ni Father moment na dawa pa mainiton, mauranon, mayo ning sakayan, bibit-biton ako kansa kuyang ina para lang maka-attend ning Santa Misa, makaiba sa prosesyon. So, dakulang bagay na hinehera sa si kaumahan sa pamilya ta, sa mga aki, siring man sa komunidad. So, yan palan, Father, ang importansya man kaining traslasyon procession that we get to share Yes. the devotion to other people. Ngunyan, Father, kanso bago po kaya, medyo naputol itong satuyang pag-urulay, manungod duman sa, dapat sa Manila, itutugdok si simbahan, alagad, for some divine intervention, serendipitous moment, digdi natugdok sa Naga City na magayon na namaray. So can you walk us through again po duman sa istoryang ito? Okay. Diba, sa balikanta si Padre Miguel Robles de Covarrubias, tas siya, sabi ko nga ni Subago, sa rumpadi na maghihilangon, o seminaristang maghihilangon. Kaya, huli sa kadakol-dakol na mga bendisyon na itinao sa iya kang Diyos sa paagi kan sa iyang mga pamibi ki Virgen de Peña de Francia, nangako siya na mapagibong simbahan along the banks of the Pasig River. Pero, naitaaram kung ano ang plano kang Diyos na dinarasya digdi sa Cáceres, inordinahan digdi, as hindi di nagserbi. Si promesa niya duman, ginibo niya digdi. Kaya yaon ang Peña Francia Shrine, yaon ang old shrine ngunyan kan sa tuyang mahal na ina, kung saan ihinarong ang sa tuyang imahen kan Peña Francia. So, iyon na ito ang istorya. Ang simbahan, patunay kan karahayan kang Diyos sa tabang kan mahal na ina. Kaya nahaman, asingon niya nagtatalubo, nagdadakula. Actually, Ma'am Tonet, ini pong sa tuyang selebrasyon kan Peña Francia, this is the biggest Marian celebration in Asia, actually. Wow! Yes. Pakulang sa Philippines, kundi sa Asia. Ang mga deboto nagfa-flock from different parts of the country, different parts of the world, pangani, tanganing makisumaraw digdi sa Satuya, tanganing makaibahan ta sa selebrasyon ng 9 days novena and sa kafiestahan kan mahal na ina. Sa maabot po iyan na September 22 and 23. I think 21 and 22, sorry. What a beautiful blessing. Ano po, biggest Marian devotion, not just here in the Philippines, pero sa interong Asia. A gift from God indeed sa Kabikolan. Totoo. Ngunyan po, igwa na naman kita ning maaaraman ta ang update. Duman sa Naga College Foundation area, location, hali mismo ki Ella Polios. So aramon ta po, kumusta kaya duman ang tao, kung dakol na daw ang mga tao duman, kumusta ang sitwasyon duman as in seguridad. Go ahead, Ella. Maraming salamat kalakbay Antoinette and Father Loy. Live po tayo ngayon dito sa harap ng Mas College Bishop sa Kabaan ng Peña Francia Action Naga City. Mapapansin ko na kayo ang kupay ng tao sa kabila lang po sa pagkakalang ng natin dito. Actually, nakatanggap ng kanibos ng Peña Francia. Okay, Ella, so nakikita natin ngayon, merong mga dumadaan na from Ateneo de Naga University. Kumusta dyan ngayon yung seguridad, Ella? Nararamdaman ba natin? Meron ba tayo dyang mga kapulisan? Actually, nakikita natin sa screen. Yes. Nakikita natin sa screen ngayon ang Ateneo de Naga University kasama ang kanilang band. Again, Ateneo is well represented, ang dami-dami. And as well, they are one of those schools na very organized talaga ang kanilang procession. Nakikita natin ngayon, merong mga students carrying the banners of Our Lady in different titles. And I think Ella is having some technical problems right now kasi ang dami ng tao talaga. Nakikita natin may mga dumadaan sa harap ni Ella ngayon. Oo nga, Father. At nakikita natin ngayon, marami ding tao sa side ng road.
sa parte ng NCF, nakikita natin dumadaan ang Ateneo de Naga University students. At kanina, yung katanungan ko kay Ella kung kumusta ang security, dito sa ating screen right now, nakikita natin 3 or 2 kapulisan. Thank you very much po for securing the safety of all the devotees, pilgrims, ngayon pong traslasyon procession. Yes, nandoon po sa gilid ang ating mga kapulisan, and they are not only to, siguro kung hindi lang nasasagap ng ating screen or nakikita ng ating screen, meron po sila, they are in red alert right now. Hindi dahil merong mahirap na pangyayari or may mga masamang mangyayari, but they are always in alert para ibigay yung kanilang service sa atin, especially sa mga pilgrims na nangangailangan nito. Yes, Father. So, right now, isa pang school ang nasa likod ng Ateneo de Naga University at makikita natin that solemn and organized ang nangyayari pong procession based sa ating screen. And at this point, Father, we are about to witness, watch a video na magpapakita po sa atin ng highlights of the solemnity of Divino Rostro. So, to everyone watching us right now, let us all watch the solemnity of Divino Rostro highlights. God so loved the world that He sent His only Son to redeem the world. Mukha ng pag-ibig. At ano yung mukha ng pag-ibig? At dito, yung hindi ito pagkukunwari, di ba? Ano yung mukha ng pag-ibig sa atin? Nahihirapan ka na, pero pinipilit mo pang mag-smile para sa mga anak mo. Di ba? Dapat sana maggalit ka, pero nagpatawad ka. Hindi ito pagkukunwari. Ito'y mukha ng pag-ibig. Galit ka na, pero nagiging mabait ka pa rin. A face of love. A face of love. Kaya, wag, di ba, palagi natin sabi, bawal ang nakasimangot. Sikapin wag sisimangot kasi tataas ang presyon mo, no? Nakaka-high blood pressure pag palaging nakasimangot. Pero pag medyo nakasmile naman, ayan, nadadama natin nakikita natin ang sikat ng araw kahit medyo makulimlim. Mga ginigiliw na kapatid, ang Divino Rostro ay ang mukha ni Jesus, mukha ng Diyos na nagpakilala sa atin. Ito'y mukha ng Ama na ipinakita sa atin ang kanyang pag-ibig sa pag-aalay ng kanyang anak. Ang Divino Rostro ay ang mukha ni Jesus na manunubos. Tinanggap ang ating makasalanan, naging scapegoat, pero naging alay, naging sin offering. Hindi na lang scapegoat. He is the Lamb of God, the Lamb of God, ang ating alay sa Diyos. Jesus is our sin offering. Siya mismo ang ating iniaalay sa Ama upang makamit natin ang kapatawaran ng ating mga kasalanan. At kahit hindi natin ito hinihingi, ay ginawa ito ni Jesus para sa atin. Kaya naman tayo ay nagpapasalamat, patuloy na nag-aalay ng pasasalamat sa Diyos sapagkat tayo'y patuloy na kinaaawaan ng Diyos. Ang pag-ibig na nagpapatawad, ang pag-ibig na ibinabalik tayo sa Ama. At si Jesus ay siyang naging tulay. Tayo'y nalayo sa Diyos, nalayo sa Ama. Subalit si Jesus, ang kordero ng Diyos, naging tulay at sa pamamagitan niya'y muling binuksan ang mga pinto ng langit para sa atin. Kaya naman tayo, kahit marami tayong pinagdaraanan, marami tayong paghihirap, tayo ay may pag-asa na sa dulo ng ating paglakbay
ay makatatagpo natin at tayo makararating sa bahay ng ating Ama sapagkat naandyan si Jesus, ang ating kapatid at ang mahal na ina, Nuestra Señora de Peñafrancia. Lakbay kay Bani Maria, Reyna Asin Ina. Welcome po liwat sa satuyang coverage. So bago Father, hali na kita sa mga manlain-lain na live points na tukarta naman ang iba pang mga manungod sa satuyang debosyon. Ngunyan Father, and sa mga nagdadalan po, pasalamatan ta ang satuyang mga nagtatarabang para maging successful ang satuyang translation coverage. Of course, sa pangingenot ni Reverend Father Francis Tordilla, our CCCOM Director. Thank you very much also to Cáceres live stream team. Asin ang mga volunteers, Father. Ang mga volunteers sa po hali sa manlain-lain ng mga parokya from St. Bartholomew Parish, Our Lady of Peñafrancia Parish, Socom, St. Anthony of Padua, Camaligan, Holy Cross Parish, Naga, the drone team headed by Roem Daduya. Salamat po sa Indo sa pagtausamuya kan mga drone shots. Yes, Diyos mabalos po. As in, thank you very much, Universidad de Santa Isabel, KBP, Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, LGU San Jose, Pasada Rinconada, as in St. Martin de Porres. Diyos mabalos po sa Indogabos. Also, we would like to thank our major sponsors once again, the Carmelite Monastery of Naga, Maria Cristina Monasterio, Mrs. Gigi Ibasco of GCI Construction, Mr. and Mrs. Ricky and Lisa Magtuto of the Pixeled Solutions, the 3GX Solutions owned by Gilbert Alvero. And, Diyos mabalos man po, DCTV Mr. Richard Calleja, the President and CEO, and Maria Victoria, the Area Manager of Naga Branch. Diyos mabalos man po ki Arnel Francisco, NOC Manager, DCTV Legazpi, LGU San Jose, Mayor Gerald Peña, as in Ragazzi Hotel. Diyos mabalos po sa satuyang mga major sponsors na nagtatabang para maging maugma, matrayumpo ang satuyang translation coverage 2024. Totoo po yan, Ma'am Tenet. Actually, this translation procession will not be possible without the help of our dear volunteers. And not only that, ang satuya pang mga sponsors hali sa mga iba-ibang lugar, asin man iba-ibang tao. Salamat po sa Indogabos. Salamat sa indong pakisumaro, asin pag-antabay. Sa ngunyan, Father, yaon na ang cereales na hiling ta sa satuyang screen. Nag-abot na ang Grand Cereales digdiyo sa Metropolitan, dyan sa Metropolitan Cathedral. Yaon digdi sa ground, mahihiling taan mga aki, puprosesyon hali sa luwas, palaog na po digdi sa satuyang Naga Metropolitan Cathedral, asin ang assembly area ninda digdi sa may right side kan satuyang katedral. Ngunyan po, nahihiling taman na ining puon kan prosesyon, dagos-dagos na ini, Ma'am Tonet. Tapaglaog ka ining mga sakristan, yaon na, maralaog na sa mga schools and luway-luway, mapapano na ang satuyang katedral. Yes, Father. And sa ngunyan, igwa kitang kaibahan. Hali sa satuyang
live location dyan sa cathedral. Aramon ta po ang update. Kumusta kaya dyan ngunyan? Aramon ta hali po mismo kay Carol. Carol, kumusta dyan? Kasubago, mayo pang gayong tao. Minalaog lang sa simbahan, Father, pero ngunyan nag-abot na ang Grand Cereales. So aramon ta mismo hali kay Carol ang update dyan. Go ahead, Carol. Hello, Father Loy. Laon na giduyo kita sa hundreds of altar servers of Acolyte, ini mga sakristan. Iniyo palan ang Grand Cereales. Kadakulan sindang maray, kung nahihiling nindo nag-aagi sindang yan sa likod ko, halabaon na maray ang saindang linya. So, ganyan, nag-abot sindang mga 12:52 p.m. So, kung susumahon pa mga almost 15 minutes na nag-aabot ang iba-ibang diocese, niya napapaabot ang Diocese of Legazpi. Ayan, palaog tindangon yan digdiyo sa mismong patio kang Metropolitan Cathedral, ini ang Grand Cereales. So, masunod na si buong procession. Okay, thank you, Carol. Yaon digdi po na Hello? sa screen. Yes, Carol, we can hear you. Carol, may hapot po ako. Nararamdaman po ako, Carol? Yes, Sabi mo suba yes, ako. Father, nadadangon pa ka po. Yes. Sabi mo suba ako naglaog na itong mga delegates from Hello? the Diocese of Legazpi and Diocese of Masbate and other dioceses. Carol? Yes po. Okay. Ngunyan, pira ang expected tang mga aki pang dakul. May head count ka mo dyan na mga kuyan na kung pira ang number ka ining mga kaibahan ta na mga sakristan na nakisumaro digdi sa satuyang Cereales, Grand Cereales. Ano daw ang crowd estimate right now? Malapit. Okay. So, balikan ta po si Yeah. Carol. Father, look. Alright. Medyo nagluluya po ang signal ngunya ni Carol, siguro dahil sa kadakulan maning tao. Father ngunya duman sa lugar. So, babalikan ta po. Aratsyan lang si Carol. Pero nahihiling ta po ngunyan. Sabi nga ni, nag-abot na ang Grand Cereales, si Diocese of Legazpi, Diocese of Masbate, as in, masurunudan na si Manlain-Lain pa. Okay. Ngunyan, ma'am, dakulo na kitang mga hinahalat na mga sakrista na nag-aarabot na, as in, ang mga masurunod ka ini, so mga schools naman. Tapos, pagkatapos ka ini, at exactly 2 o'clock, mapuuna po ang sa tuyang misa sa kaumawan kan sa tuyang mahal na ina, o misa pagpahumali ni Divino Rostro asin kan sa tuyang mahal na ina. Asin duman, poon sa Peña Francia Shrine, mabagtas ini sa bilog na Peña Francia Avenue, masiko digdi sa may Jollibee, asin mabalik digdi sa Satuya, digdi sa Naga Metropolitan Cathedral, asin digdi sa laog kang selebrasyon sa pinakaenot na nobenaryo sa Satuyang Mahal na Ina, papamayuhan ini kan Satuya, no other than our dear Archbishop Rex Andrew Alarcon. Yes, Father. So bago po, may pigpahiling kita, Father, itong Divino Rostro, a Solemnity of Divino Rostro highlights. And sa ngunyan po, ang aram takang mga nainot, si ina lang ang kaniyong traslasyon, ang anong image, pero tigpo-prosesyon. Pero sa ngunyan, kaibahan na po ang imahe ni Divino Rostro. So, kanso arin po ini Father nagpuon ini yung pag-iba ki Divino Rostro digdiyo sa traslasyon procession. Ay magayon po yan hapot, Ma'am Tonet. Actually, ining prosesyon kan Divino Rostro, nagpuon ini 1800s. Pero ang Satuya bagang debosyon sa Satuyang Mahal na Ina, nagpuon around 1710 or earlier. Sa mga records, data po, di po kita makataong definite na date kung noarin talaga exactly. Pero 1710, iguana kaining debosyon sa Satuyang Mahal na Ina. So, this is more than 300 plus years na. Pero ang Divino Rostro, nag-abot sana siya 1882. Araw kaya nagpuon ang Divino Rostro. At nag-abot pa siya on not so good days and times sa Satuyang Archdiocese, sa Diocese ni Cáceres o Nueva Cáceres before.
Dahil during the time, 1882, nagkaigwaning helang digdi na naglalako. Itong inaabot po bagang cholera morbo. Cholera na nakakagadan. Dikit sa nang magkaigwa ka ng virus na ini or infection na ini, ang mangyayari sa imo, magagadan ka tulos. Kaya kadakol nagkakagaradan ka ito. Ngunyan, ang sarong padi na si Padre Pedro de la Torre, hali sa Osa de la Vega, dinara niya ining debosyon na inidigdi sa Satuya, ta duman sa iyang lugar sa Osa de la Vega, kan ilinibot ang imahen kan Divino Rostro, nagkaigwang milagro. Kaya muya niya manadarahon ang debosyon na digdi, tanganing maggibo maning parehong milagro ang Divino Rostro. Bako na duman sa Espanya, kundi digdi na sa Bicol. Kaya puon ka ito, kang September 5, 1882, ilinibot ang imahen kan Divino Rostro digdi sa bilog na lugar digdi sa Naga, sin significantly sukaso nin cholera morbo nagdikit, nagdecline. Wow. Kaya ang nangyari ka ito, nagpromesa si mga padi na puon ngayang unyan, ise-celebrar ta ang kapistahan kang Divino Rostro. From then on, September 10, 1882, ito ang pinakaenot na selebrasyon kan kapistahan kang Divino Rostro. Panata ta nagkaigwaning himala. Panata na magayunon man iyan, Father. Panata na nagkaigwanin himala. Ayun. So, sa ngunyan po, we are blessed with not just ina, but of course, of Divino Rostro Oo. sa satuyang traslasyon. Duwa ang tigse-celebrar ta. Natapos pasanaan sa tuyang selebrasyon kan kapistahan kan Divino Rostro. Today is the feast day, so bago tig-celebrar kan sa tuyang namumuotan na Arsobispo. Asin, ngunya naman, mapuon naman ang sa tuyang nobenaryo, sa satuyang mahal. Mahal na ina. So, bago, Father, inaaram ta kung ano ang head count kang si nag-iba sa Grand Cereales. And sa ngunyan po, nakakuha kita ng update. Hali po sa Cáceres, we have 804. Dakulo na mga Dakul. sakristan. Dakul. Igwaman from other dioceses, we have from Masbate, Legazpi, Sorsogon, and Libmanan, 58. Okay. Total po, 903 na mga sakristan. O, tama kita sa estimate so bago, more or less, nasa 1,000. So, dakul ang mga nag-iriba sa satuyang Grand Cereales. Thank you very much po sa update na iyan. Okay. Salamat po sa pagtaon ng update sa Muya. Siring man, ang information po na ito, hali sa Satuyang Liturgy Committee, hali kay Father Jess Idaugal. Salamat po, Thank Father you very Jess, much, Father. sa imong update sa Samuya. In a short while, tatawan taman po ning update. Uyan na, nahihiling ta sa Satuyang screen ang paglaog kan imahen kan Divino Rostro duman sa Plaza de Covarrubias in preparation po para sa Satuyang Misa nin pagpahumali para sa Divino Rostro and Peña Francia. So habang po nagpe-preparar para sa Santa Misa, pasalamatan ta po si mga nagdadalan hali sa manlain-lain na lugar. Iyaon dyan sa San Jose del Monte, Bulacan. Hello po sa inyo. Hello po sa inyo. Santa Maria, Bulacan. Hello po. From Antipolo, Daet Camarines Norte, Olongapo, Baaw, Cebu, Sangay, Batangas City, Quiapo, Manila, Pampanga, at Laguna. Hindi lang po yan, inaabot rin natin ang international audiences from Hong Kong, from Athens, Greece. Naririnig tayo sa Athens. And also from Denmark, from Florida, USA. Maraming salamat po sa inyo sa pakikisa sa amin dito sa Naga sa pag-celebrate ng ating Peña Francia Traslasyon At coverage. i-take ko na din po itong opportunity ito. Kasi sabi natin kanina, Father, pag-pass on ng devotion. At ang aking mga pamangkin, Father, ay nanunood sa atin ngayon. Batiin ko lang ang aking mga pamangkin, si Jolo, si Claire, si Ariel, si Kian, si Kane, si Andre at Tyler. Ayan, pass on the devotion to the young ones. Hello there, mga pamangkin. Love you. Yes, we love you. May mga pamangkin din ako, si Bidi at si Deus Bien at si Kin, Tadeus Kin. Nanonood sila. Actually, nandito sila sa Naga to celebrate their very first Peña Francia fiesta. Yes, that's the beauty of
practicing our devotion. We get to pass on our devotion to our new generation. At ngayon, Father, nakikita natin, kung hindi ako nagkakamali, Naga Parochial School ang nakikita natin po sa ating screen. At ngayon, empty street. Parang doon yun sa malapit sa may e-mall. Yes, opo. Naga Parochial School with their delegates, mga estudyante na nagsasanto Rosario, kasama ng lahat ng mga nagdadala ng mga banners, same as that of the Ateneo de Naga. We can see order from these Catholic schools. Dapat sila yung maging model actually, Tonet, para tingnan din ng ibang schools and yung mga bata kung ano ang dapat na gestures sa loob ng prosesyon. Yes, indeed, Father. At ngayon po, dahil nga nagpe-prepare na sa pagsimula ng misa dyan sa Peña Francia Shrine, alamin din natin ang update ngayon from Peña Francia Shrine. Ma'am Crisel, kumusta po ngayon dyan ang sitwasyon? Go ahead, Ma'am Crisel. Okay. So, while waiting for the update from Ma'am Crisel, sa ngayon po nakikita natin dumadami na ang tao. Yes, maraming salamat. Maraming salamat, Kalakbay Tonet and Kalakbay Father Loy. Live po mula dito sa aming vantage point sa My Old Peña Francia Shrine. Katatapos lamang po ng 12 to 1 community mass na isinagawa dito sa loob po ng church ng Old Peña na Peña Francia Parish, at sa kasalukuyan po naobserbahan po natin na napakaganda ng flow ng ating pong pagpapalitan ng mga participants para po sa ginagawang procession ngayon, sa paghahanda po para sa traslasyon. At alam po ninyo, ganun din sa ating pong mga viewers, sa ating pong mga tagapakinig na nag-aantabay sa kasalukuyan, ay napansin lang po namin dito sa may bahagi po ng Peña Francia, especially sa may bahagi po ng Plaza de Covarrubias, na ang pagpapalit po, while yung mga participants ay palabas po ng Plaza de Covarrubias, may mga pumapalit naman para po sa kanilang paghahanda, para po sa pagsisimula ng misa mamaya, Pontifical Mass, na pamumunuan po ni Bishop Louis Oxiano ng Diocese of Verac. For now, sa mga sandali pong ito, yan ang ating mga observation. But right now, siguro na papansin din po ng ating mga viewers na medyo may hindi masyadong matao pa sa Plaza de Covarrubias sa mga sandaling ito, sapagkat yung dami kanina ng mga estudyante, participants po doon sa mga unang bahagi ng ating po procession na mga estudyante, ay lumalabas sila, at sa paglabas po naman nila, papunta dyan, patungo sa Naga Metropolitan Cathedral, may mga pumapalit naman po para sila naman po ay maghanda para sa gaganapin na Mass mamaya sa send-off Mass na gagawin po para sa mga images ng Our Lady of Peña Francia at Divino Rostro. Yes, Kalakbay, Father Loy, and Kalakbay Tonet. Thank you very much, Kalakbay Ma'am Crisel, galing dyan sa Peña Francia Shrine. Thank you very much, Ma'am. Babalikan po namin kayo mamaya. Yes, thank you, Ma'am Tonet. Ma'am Crisel, Yes, salamat po. maraming salamat mula para sa translation coverage mula dito sa Peña Francia Parish. Kasama po ang BAAW Social Communication. Maraming salamat sa pagkatumulong sila para magkaroon tayo ng technical adjustment and maging possible po, maging maganda yung ating line na pumapasok at mapakinggan ng aming ulat, especially mamaya po pagkatapos ng Mass, ng Pontifical Mass sa 2 p.m. Ito po si Kalakbay Crisel Dionisio. Maraming salamat po, kaiba si Maria. Thank you very much, Ma'am Crisel Dionisio from the Peña Francia Shrine. So, sa ngayon po, meron tayong update, Father, about sa road closure. Simula po kaninang 10 a.m., sinimula na pong isara ang kalye para sa mangilan-ilan ng mga kalye for the traslasyon procession. Since 10 a.m., kanina lang po. Yes po. So please be guided.
Yung mga road closures po natin, yung Bagong Bayan, corner Ocampo, close na po yun. Also, the Ateneo Junction to P. Santos, close na rin po. Jacob Street, corner Ocampo 2. Magsaysay in front of Sea Oil Gas Station. Bago po dumating doon sa ating bridge, Magsaysay Bridge. Close na rin po yun. Dayangdang, corner Colgante. Also, boundary of Peña Francia and San Felipe, Zone 1. Dito po sa malapit sa ating Peña Francia Shrine. Close na rin po yan. Peña Francia, corner Magsaysay. Magsaysay, Balatas, in front of Shell Gasoline Station. MT Villanueva o ang Liboton Street. Corner Jacob Street to People's Mart. Close na rin po yun. Nandyan po yung ating mga delegates kasi nandoon po nakadeploy yung mga magpoprosesyon. Also, the Elias Angeles Street, corner Jacob Street in front of USI, close po yun. Hindi po nagpapapasok doon. Lalong-lalo na ng mga cars. Sa J. Hernandez Corner P. Burgos, J. Hernandez Corner Santa Cruz, Grajeda, J. Hernandez Corner P. Diaz, J. Hernandez Corner de Masalang, Corner Zamora and Corner Arana. All of J. Hernandez Avenue, close po yun. Panganiban, Corner Dinaga along Peña Francia in front of the Mercury Drug, close rin po. Panganiban, Corner Blumentritt from Corner Blumentritt, M. Castro going Panganiban, close po yun lahat. And General Luna Street, Corner Abella Extension, Tumakdo, close na po yun. So, again, we are telling sa lahat po ng mga may sasakyan, wag na po tayong pumasok dito sa may procession route kasi hindi po kayo makakapasok. Mabablock po kayo. Babalik kayo doon sa ating mga designated parking spaces. At mas lalo pang matatagalan pag ipinilit. Ano po, Father? So, yun po ang ating mga road closures. Let's take note of them at we will remind you also later. At sa ngayon po, Father, Yes, nakikita po natin sa screen kanina yung dagsa ng mga delegates nandoon na po sa may, malapit na dito actually, sa atin, sa may Naga Metropolitan Cathedral. At ngayon, Father, alamin naman natin ang update galing doon sa Davao Building. Alamin natin, kumusta kaya ang sitwasyon doon po ngayon? Gab, kumusta? Any updates from your location? Hello po. Hello po, magandang hapon. Ngayon po andito tayo sa Davao Building sa Elias Angeles Street. At kung saan makikita po natin na dumarami na ang tao ngayon dito. At nag-aabang na sila sa gilid ng mga kalsada para manood ng nagaganap na procession ngayon ng iba't ibang schools and institution dito sa Naga at sa ibang lugar dito sa Region 5. Ngayon naman, kung makikita po natin sa unahan lang, merong mga naka-standby na Red Cross stations at mga police para kung sakaling magkaroon ng emergency dito ay merong mga nakaabang para mabigyan sila ng proper needs na kailangan nila. Yun po. Gab, nakikita natin Yes, ngayon po. sa screen from your location, kumusta dyan ngayon ang weather sa mga puntong ito? Actually, ngayon po, medyo madilim ang panahon ngayon dito. And wala naman pong pag-ulan na nangyayari, pero inaasahan po natin na wag nang tumuloy ang ulan ngayon kasi mukhang uulan ng malakas dito ngayon. And yun po. Wag namang sana umulan, Gab. Actually, that Yes is our po. prayer as well. Ganun po. Sana hindi umulan kasi Yes po. para matulungan rin natin na magkaroon ng at least a little comfort yung ating mga devotees na nagpo-prosesyon hanggang sa makarating sila dito sa atin, sa cathedral. Okay, so Yes. thank you very much, Gab, for your update galing dyan sa may Davao Building. Babalikan ka namin mamaya, so thank you very much, Gab. Kalakbay, Thank you po. Gab. Also, thank you, Gab. And we would also like to greet our dear Archbishop Rex Andrew Alarcon, who is with us today. Shout out po, Archbishop Rex. Salamat po sa inyong pakikinig at for being with us today in this celebration of the Traslacion Procession. Salamat po, Archbishop. Thank you very much, Archbishop. Kahapon, Father, during the Bishop Francisco Gainza Trade Fair, Archbishop Rex was there.
despite his busy schedule, napakaraming mga pinupuntahan, but he makes sure na he's always present doon sa mga events, activities ng ating simbahan. Maraming salamat po, Archbishop, at maraming salamat sa pagsama sa amin. At sa lahat po ng nanonood, thank you all very much sa pagsama sa amin ngayong Traslasyon coverage. Huwag po kayong aalis. Magkakaroon lang po tayo ng short break, but magbabalik po kami dito lamang sa Traslasyon Coverage 2024. Lakbay kay Iba ni Maria, Reyna Asin Ina.
Greetings to all the devotees of Our Lady of Peña Francia all over the globe. Our Peña Francia celebration this year, 2024, is special because of the 100th anniversary of the canonical coronation of the image of Our Lady of Peña Francia. We thank the Almighty God for Ina, who has always been our Mother and Queen, se siempre la Reina de nuestra región. Our commemoration of the historic event of 1924 invites us to recognize this valuable gift and treasure of our devotion. Thus, pamanang banal, atamanon, padanayon palakupon. Ining banal na pamana ang satuyang debosyon which we have received from our parents for the past 3 centuries has always been the source of our strength and hope. The love and protection of Ina are our inspiration and strength as we face life's difficulties and challenges, life's changes and transitions. In times of calamities, typhoons, earthquakes, and other disasters, Ina has always been our constant companion and refuge. Let us journey together amidst this rapidly changing world. She walks with us and never abandons us as she never abandoned Jesus up to the cross. Truly, she is our Mother and Queen. She is a source of hope. Let us walk with her towards the future. As we courageously face life's challenges, with her, we embrace the mission of going to the peripheries to seek our needy brothers and sisters. May we not miss to pay homage to her wherever we are. May we pay homage to her by our prayers, our pilgrimages, and other acts of devotion, and certainly by acts of kindness and charity. May we pay homage to her as a community, praying together, working together, assisting each other as brothers and sisters, with her as our Ina. May our celebration of the festivities this 2024 be meaningful for all of us, the centennial of the canonical coronation of the image of Our Lady of Peña Francia. Our praise and thanksgiving to the Blessed Trinity, the Father, the Son, and Holy Spirit. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Nagbabalik po ang Traslasyon Coverage 2024. Lakbay kaiba ni Maria, Reyna asin ina. Yan, Father, nagbabalik kita sin Diyos mabalos po sa padagos na pag-iba sa muya ta dikit na lang pong minuto. Mapuon na po ang Santa Misa. Ayo po. That is right, Tonet. Ngunyan po, digdi sa Naga Metropolitan Cathedral, halos nakaralaog na po ang gabos na mga seryales o grand seryales subago, siring man padagos na inaakomodar ang gabos na schools na nakisumaro sa satuyang prosesyon. Kaibahan po ang gabos na delegates sa mga iba-ibang lugar, lalo na sa mga iba-ibang dioceses, na nakikisumaro sa sato, digdi sa paglaog kan nobenaryo sa kaumawan kan satuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Yes, Father. As in ngunyan, nakikisama sa tuya ang kalangitan. Nakikisama po sa atin ang weather. Nakikita po natin ngayon na okay
ang weather natin, nawa ay magpatuloy ito at wag umulan while the Mass is ongoing and the procession is ongoing later. Yes, narinig ko kanina si Ma'am Tess, kasama natin dito sa CCCOM. Tano ngaya kamo ta nagkakatarakot para pinauran ngaya sa naniina? Tangani ngayang an mga deboto dai magkaparaso an mga bitis. Kaya Amen. inyo po ini, an paagi kan sa tuyang mahal na ina, tanganing, tawanan maning a little of comfort ang gabos sa mga nagsusunod sa sain. Amen. That's the depth of faith that we have for our ina. Amidst the parang uncertainties, amidst itong pag-uura, nahihiling ta ang silver lining na inaapod na iniyo para lang tunay man ang Godfather. Dahil sa pag-uuran, mamamatean ta na mapresko. Bakong gayong grabe ang init. Bakong arog po kan si mga nakaaging aldaw. So really, this is a gift. This is a blessing na maperepresko po an sa tuyang panahon ngunya na aldaw. So lugod day na po mag-uran. Ngunyan po nahihiling ta ang drone shot. Magayon na maray Father, mahiling ini yung sa tuyang drone shot. Nahihiling ta ang hiro kan mga pilgrims hali sa manlain-lain na streets digdiyo sa syudad ni Naga, pasiringon sa cathedral, pasiringon sa Peña Francia Shrine. Okay, ngunyan po, yaon digdian sa tuyang drone shot sa laog kang Naga Metropolitan Cathedral. As in, subago, nag-iikot ining drone na ini, tanganing mahiling ang major streets, lalong-lalo na itong Peña Francia Avenue. Taduman, nagdadagsaan mga deboto as in nagpuprosesyon patigdi sa satuya sa Naga Metropolitan Cathedral. At present, uya po ang sitwasyon, kaya kung kamo po naka-tune in sa Samuya digdi sa Naga, digdi sa satuyang CCCOM live stream, may hiling po nindo ang latest updates. Kaya, sa kasalukuyan po, mga kalakbay, naghahanda na po doon sa Plaza de Covarrubias sa ating gagawing misa. Pero bago po yan, again, I would like to remind everyone doon sa ating mga safety measures, safety precautions. Sa loob po ng Santa Misa, Tonet? Yes po, yung mga safety measures natin, make sure po that your belongings, your valuables are secured, and yung pong mga bata, sana wag siksikan, well-ventilated pa din para hindi po tayo mahirapan. Lalo na, Father, meron tayong mga senior citizens din na kahit amidst their age, despite their age, they still go to church, they still join the procession. So make sure po na hindi tayo makakakos ng may masaktan na ibang tao or kahit ano pa po. So let's all follow the protocols and the health measures that we have to follow sa ngayon po. Yes, Tonet. So kung meron man pong magkaroon ng mga difficulties, lalong-lalo sa health difficulties, meron po tayong mga volunteers, lalong-lalo na ang Red Cross, para sa kanila lumapit. Meron tayong mga kapulisan, just in case may mga nawawala o kung ano, matutulungan po nila kayo. So you can see them, the men in uniform and our volunteers, na makakasama natin dito sa ating celebration ng Traslasyon Procession. Yes, Father, at our wait ay hindi na masyadong matagal dahil Yes. madali na po magsimula ang Santa Misa na talagang inaabangan natin. Ang napakaganda dito, Father, sisimulan ang prosesyon ng misa at magtatapos sa Santa Misa. Thank you, Lord. Yes, that is true. Ngayon po nakikita natin in our screen ang Plaza de Covarrubias. Unti-unti na pong napupuno ng tao. And for a short while, magsisimula na po tayo sa ating send-off mass ng Divino Rostro at Nuestra Señora de Peña Francia. Dumadami na ang tao, Father, hanggang sa labas ng Peña Francia Shrine. At hanggang sa ngayon, nandyan pa din to make sure that everyone's safe at kung ano man na emergency, ready po ang ambulance dyan sa labas ng Peña Francia Shrine. Once again, dun sa mga medyo siguro nahihirapan ng huminga, never hesitate to approach our healthcare workers na nag-a-assist. Okay, Father? Sa ngayon po, Sa ngayon po, mga kalakbay,
we would like to remind everyone na magbabalik po kami after a short while. We will give way para po marinig natin at makiisa tayo sa gagawing Santa Misa to be presided by no other than the Most Reverend Luisito Oxiano Didi, Bishop of Virac. So wag po kayong aalis at sama-sama po tayong makinig at manood ng misa at magbabalik po kami after the Mass. Once again, This is Translation Coverage 2024. Lakbay kay Iba ni Maria, Reyna Asin Ina. Diyos mabalos po. Nuestra Señora de Peñafrancia, for her maternal and loving intercession for us, her children. We are also gathered for our first solemn novena Mass in honor of Our Lady of Peñafrancia with the theme, Se Siempre la Reina, Pamanang Banal, Atamanon, Padanayon, Asin Palakupon. On this solemn Eucharistic celebration, we invoke her aid and pray for all our petitions to God. Bring us closer to her Son, Jesus, and help us transform our lives and our society. Our choir for this Mass is Our Lady of Peñafrancia Grand Choir. Let us now prepare ourselves to celebrate the holy sacrifice of the Mass that will be presided over by the Most Reverend Luisito A. Oxiano, Doctor of Divinity, Bishop of the Diocese of Virac, with priest concelebrants. We now begin the celebration. Domino, in Domino.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Peace be with you. And with your spirit. Good afternoon, my dear brothers and sisters, Good afternoon, Bishop. fellow devotees of Our Lady of Peña Francia and the Divino Rostro. We continue the story of love. We continue the story of fidelity. In this Mass, we offer our petitions, especially our families, those who are sick, and we entrust them to our Ina. And let us now acknowledge our sins and so prepare ourselves to celebrate the sacred mysteries. I confess to Almighty God and to you, my brothers and sisters, that I have greatly sinned in my thoughts and in my words, in what I have done and what I have failed to do, through my most grievous fault. Therefore, I ask the Blessed Mary, ever Virgin, all the angels and saints, and to you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to everlasting life. Amen. Gloria in excelsis Deo. Peace to God's people.
pleased to give us the shining example of the Holy Family, graciously grant that we may imitate them in practicing the virtues of family life and in the bonds of charity. And so in the joy of your house, delight one day in eternal rewards through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. May we request those whose umbrellas are open to please close them while the Mass is going on. Thank you. The Liturgy of the Word. Reading from the book of Sirach. For the Lord honored the father above the children, and he confirmed the right of the mother over her sons. Whoever honors his father atones for sins, and whoever glorifies his mother is like one who lays up treasure. Whoever honors his father will be gladdened by his own children, and when he prays, he will be heard. Whoever glorifies his father will have long life, and whoever obeys the Lord will refresh his mother. O son, help your father in his old age, and do not grieve him as long as he lives. Even if he is lacking in understanding, show forbearance. In all your strength, do not despise him. For kindness to a father will not be forgotten, and against your sins it will be credited to you. Word of the Lord. Thanks be to God. And
Please all stand for the gospel acclamation. Your word, O Lord, is true. Make us holy in the truth, the truth. Hallelujah, hallelujah, The Lord be with you. A reading from the Holy Gospel according to Luke. Each year, his parents went to Jerusalem for the feast of Passover. And when he was 12 years old, they went up according to festival custom. After they had completed its days, as they were returning, the boy Jesus remained behind in Jerusalem, but his parents did not know it. Thinking that he was in the caravan, they journeyed for a day and looked for him among their relatives and acquaintances. But not finding him, they returned to Jerusalem to look for him. After 3 days, they found him in the temple, sitting in the midst of the teachers, listening to them and asking them questions. And all who heard him were astounded at his understanding and his answers. When his parents saw him, they were astonished. And his mother said to him, "Son, why have you done this to us? Your father and I have been looking for you with great anxiety." And he said to them, "Why were you looking for me? Did you not know that I must be in my father's house?" But they did not understand what he said to them. He went down with them and came to Nazareth and was obedient to them. And his mother kept all these things in her heart. And Jesus advanced in wisdom and age and favor before God and man. The Gospel of the Lord. praise to you, Lord Jesus Maray na hapon sa Indugabos, mga tugang kong, mga kapwa ko deboto ni Ina.
Marhay na hapon man po, Bishop. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! First, I would like to greet all of you in behalf of the Diocese of Virac. Shout out po sa mga taga Catanduanes. Sa mga taga Catanduanes, digdi, taas ang kamot. Yan, palakpakan ta po ang sa kuyang mga aki. May I know those who are coming from outside Bicol, taas ang kamot, taas ang kamay ng mga hindi mga Bicolano. Palakpakan natin ang ating mga bisita. How about those coming from outside the country? Our visitors from abroad. Welcome to the Philippines. How about those outside the planet Earth? Salamat po sa padagos na pag-anduyog kiina. I am happy to greet you a happy fiesta, and I am so happy to join you as we formally commence our novenario through this traditional traslación. This year is so special because we celebrate the centenary of the canonical coronation of our ina. Why are you here? Bakit tayo nandito? I'm sure you have your own reasons. May kwento ako sa iyo. May chika ako sa iyo. May chismis ako sa iyo. Ano ang papakinggan natin? Yung kwento, yung chika, o yung chismis? I'm sure you are here not because may nagchismis sa inyo about Peña Francia. Sapagkat ang chismis madaling mawala. Sapagkat ang Peña Francia ay kwento nating lahat. And because we share that story, we witness and we experience that story, that's why we are here. Amen? Amen. At hindi tayo na chismisan lang. When I was the CCCOM director here in the Archdiocese, palagi pong tanong sa akin, Father, ano po ang pagbabago ngayong taon ng piyesta? Yan po ang paulit-ulit na tanong ng mga reporter. Ano po ang pagbabago? So of course, I will tell them ano ang pagbabago. Wala na pong color coding ngayon. Wala na pong kulungan ng mga lasing. Wala na po yung mga pasaway, sana. Wala na nga talaga. These are the questions that I usually hear. Yan ang kwento ko. Ang mga pangyayari sa buhay natin. How did ina touch my life as a priest? Ano nga talaga ang nabago? Ano ang mga nawala? At ano ang patuloy na nagbubunga at yumayabong sa buhay natin kasama si ina? We have many beautiful stories to tell. Alam natin lahat na ang debosyon, it started in Salamanca, Spain, and it was brought here by Miguel Robles de Covarrubias and family, so that this devotion will begin in Nueva Cáceres in 1710 until now. We celebrate the 100th year of the centenary of the coronation of our ina. And this draw a lot of people, not only Bicolanos, but even non-Bicolanos. It becomes already an international celebration. Kaya, ang unang kwento, stories of ina, are global. Peña Francia festivities have crossed borders. Filipino communities around the world, particularly in countries like United States, Canada, Europe, even in Muslim nations in Middle East and Asia,
now organize their own celebration in honor of Our Lady of Peña Francia. This international spread demonstrate how devotion has grown in scope, transcending geographical boundaries. So the story is global. Pangalawa po, stories now are through digital media. Nagagamit na po natin ang internet at ipinalalaganap natin ang ating debosyon. Marami na po tayong ginagawa sa mga platforms ng social media, live streaming, at hindi na lang po tayo sa iisang lugar. Because we are now found in many places due to social media. Digital transformation has revolutionized our devotion, and there had been multi-expression of digital arts to honor Ina. Yan ang kwento natin, modern, hindi po sinaluma. Pangatlo, stories now becomes intercultural. Hindi na lang po tayo religious celebration. Peña Francia, Traslación, and Fluvial Procession it has become part of our culture, naging ang parte ng ating buhay bilang mga Pilipino. Kaya nga sinasabi, kung kukunan tayong lahat ng dugo, makikita sa ating mga dugo ang blood type na si Ina nananalaytay sa ating mga puso at mga dugo. Totoo ba yan? Salamat. Palakpakan natin ang ating pagiging mga deboto ni Ina. Because in our culture, we find our devotion. Not only cultural, but even ecumenical. Hindi na lang po mga Bicolano, hindi na lang po mga Katoliko, because I understand meron na po tayong mga bisita galing sa ibang mga relihiyon, and we welcome them. Stories of elaborate activities. Hindi na lang po novena, hindi na lang po misa, hindi na lang po prosesyon, but we have added many other activities. Trade fair, gain sa trade fair, Marian Youth Congress, meron na nga pong Camino de Peña Francia, at marami pang iba. These are expressions of our stories. Marami pang bagay ang gagawin natin. We allow Ina to become part of our story. At meron pa po, international and national recognition. Kwento sa atin na noong 1924, si Pope Pius XI, binigyan tayo ng recognition. That's why, elevating her status among Marian devotions, she was canonically crowned. Yan po ang pinakamaganda na pinagdiriwang natin. Noong 2010, the national government had recognized us to be the pilgrim city by the presidential decree of the late President Aquino. At tayo po ay binansagang Pilgrim City of the Philippines. Subsequent popes have also recognized the devotion. Bishops from other countries have accepted our devotion, kaya binigyan na tayo ng puwang sa kanilang kalendaryo, at meron na po tayong mga recognition galing sa iba't ibang bansa. These stories indicate that we indeed have grown so far. Isa pa dyan ang ating physical improvement. The basilica, the shrine, and many other churches have been constructed in honor of Ina. Ito ang napakaraming kwento, mga kapatid. Masayang kwento na babalik-balikan natin. Pero meron rin po tayong mga nakakalungkot na kwento. Tingnan natin ang andas ni Ina. Ang andas ni Ina at ng Divino Rostro ay nagbago rin po ng paulit-ulit. Nung una, nakita natin ang napakagandang classic andas na merong mga bulaklak.
Meron pa pong parang canopy. Meron pa pong mga binubuhat pinapasan. Ngunit, nagkaroon ng pagkakataon na ito po ay naginang parang flying saucer, spaceship. Hanggang sa nagkaroon na tayo ng stainless na parang cone shape. At ngayon po, ang andas ni ina, meron na po yan wiper. Ano? Bakit? Nakakalungkot pong ikwento sapagkat meron pong mga pasaway na mga deboto. Kaya binabago ang anyo ng andas. Yan po ang nakakalungkot. We change the andas not because of beautiful stories but because of sad stories. Nahubaran si ina at palaging nababagsak si ina at yan po ang kwento natin. May mga epal na mga boyadores na tuwang-tuwa pag nasa pahayagan ang kanyang larawan na sumasayaw sa ibabaw ng andas. O may epal na kahiya. Ayan ang kwento ng mga pasaway. Meron pa po tayong kwento. We are happy because we have countless Peña Francia associations. Laganap na po sa buong mundo. Hindi lang po 100, marahil 200, pero minsan, ang nakakalungkot, nagkakaroon po ng panibagong grupo ng Peña Francia Association sapagkat nag-away ang mga presidente, bumuo ng panibagong organisasyon sapagkat hindi nanalo yung isa. Kaya ano ang nakakalungkot dyan? Sila na mismo ang nag-aaway-away. Ang pinag-isa ni Maria, ang pride, ang selfishness, ang naghati-hati sa kanila. Mary should become the symbol of unity, but because of pride and selfishness, we destroy unity. Tayo ang nagkwento, hindi si Maria. Sometimes, there's a tendency also of becoming so superstitious. Ano ang ginagawa natin? Pag nakakuha ng bulaklak, kompleto na ang pagpinya Pransya. Pag nakakuha tayo ng kapirasong dahon na samno ni ina, okay na ba yan? Ano ang gagawin natin? Itatago, ilalagay sa aklat, at gagawing abono. Superstitious. Kailangan we have to outgrow this faith. Celebration can sometimes, materialism sometimes, or excessive focus on the pomp of the festivities can distract us from the true purpose of the celebration. Materialism, conscio, or commercialization. My dear brothers and sisters, the key to understanding the lights and shadows of the Peña Francia story is focusing on the real heart of the devotion. The joy comes from a sincere and loving relationship with Mary and through her with Christ. The sadness emerges when the focus shifts away from faith and spirituality to more superficial concern. What do we expect after this? Ano ang mangyayari? Ano ang hinaharap ng ating debosyon? Yes, we will continue to tell stories. Una, we will continue to tell stories of our struggles. Lahat tayo may kanya-kanyang pinagdaraanan. Lahat tayo magkikwento kay ina, may sakit ako. Kailangan kong makapasa sa exam. Ito ang mga kwento natin. Kailangan kong magkaroon ng trabaho. Ito ang mga kwento natin. Hindi po mawawala ang problema natin sa piyesta ngayon. We will continue to have our struggles. We will continue to have our weaknesses and continue to find mistakes in our life. Meron po akong kwento. Meron rin pong isang lalaki, nagpapasan po siya ng 2 pail, ng 2 timba. Puno ang tubig nung kuhanin niya doon sa balon. Pero yung isang timba, may butas.
Hanggang makarating siya sa bahay, halos kalahati na yung isang timba. Samantalang yung isang timba, puno pa. Paulit-ulit, yan ang ginagawa ng mama. Hanggang masuya na po, namapikon na po yung balde na butas. Sabi po nung balde, "Sir, butas po ako. Pwede ho bang remedyohan mo? Ayusin mo naman ako." Hindi po pinakinggan nung lalaki ang timba. Paulit-ulit pa siyang ginagamit kahit siya ay butas. Hanggang mapikon na po yung balde, yung timba. Ano ka talaga? Nakikinig o hindi? Sabi po nung lalaki, "Pakinggan mo ako, timba. Huwag mong tingnan ang iyong butas. Ang dadaanan mo ang tingnan mo." Nung buksan niya po ang kanyang mata, nakita niya yung mga halaman na dinadaanan nila, green na green. Yung mga halaman na kanyang dinaraanan ay matataba. Diyan, ikaw ay nagdilig, hango sa tubig na lumabas sa iyong butas. That is how Mary can sometimes use our struggles. Sometimes our limitations will become the source of joy of others. Kaya wag ho tayong mawala ng pag-asa. We will continue to experience the struggles and pains. But don't worry, sometimes our pain will cause the joy and the happiness of others. Patuloy tayong magkikwento ng ating kahirapan. But don't forget that there is Mary who will heal us, cure us in our brokenness. Pangalawa, we have to tell the story, the unending story of gratitude. Peña Francia devotion is our expression of gratitude. It is not simply thanking her for the answered prayers, but even for the unanswered prayers that will inspire us to deepen more our faith. The story of gratitude helps us to grow and to expand. Gratitude that will bring joy and fulfillment in our devotion. Gratitude where light will continue to shine brightly so that others will see the brightness in us. Yan po ang dala natin, pasasalamat. And also, the gratitude that is love. The story of gratitude can be in two parts. With gratitude, either it is the sudden kind of feeling of joy because we have received something from ina, or the gratitude of joy because we have done something for others. Yung isa, tinanggap natin. Yung tuwa, meron tayong ginawa sa iba. Sana mga kapatid, yan po ang kwento natin, na magpasalamat tayo kay ina at may gagawin tayo na pagmamahal at kabutihan sa kanya. Ito ang kwento natin. If we continue to become good children, better parents to our children, better teacher or doctor, better policeman, better priest, or better bishop, or devotee, or better buyador, then we are sharing a lovely story to our next generation. In our every action, if it is done with love, then it is a beautiful story worth sharing. After all, the story of ina will never change. Hindi po magbabago ang kwento ni ina. Mary will continue to love us. He will continue to be a genuine mother to us. Mary will continue to be our mother who will share beautiful stories with us. Si Siyempre la Reina, pamanang banal at amanon, padanayon, palakupon. Viva la Virgen! Viva! Palakpakantaan sa tong mahalan.
of the faithful, O God Almighty Father, as we honor our beloved Ina, Nuestra Señora de Peña Francia, we offer you our supplications, especially for families and children. For every petition we say, Lord, hear our prayer. Lord, hear our prayer. Our Pope Francis, our Archbishop Rex Andrew, all the bishops, clergy, and religious, that in imitation of the Holy Family of Jesus, Mary, and Joseph, they may continue shepherding the Church as inspired servant leaders of the new evangelization. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. For our government leaders and workers, that by the example of the Holy Family, care and concern for the common good and the welfare, especially of those who are least and marginalized in the society, shall be their primary inspiration in their public service. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. For the sick, elderly, persons with disabilities, refugees and the imprisoned, the dying, and those suffering from depression and extreme pain and hardships, that they may find solace and comfort, hope and relief, through the perpetual and prompt help of Ina. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. For the eternal repose of the souls of our departed brethren, especially those in need of our prayers, that they be granted peace and glory in the kingdom of heaven. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. For all of us, devotees of our Ina, Nuestra Señora de Peña Francia, that as we thank her for patronage and beseech her intercession for our needs, we may grow in humble service to those who are in need. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. We pray, O Lord our God, that the Virgin Mary, who merited to bear God and man in her chaste womb, may commend the prayers of your faithful in your sight through Christ our Lord. Amen. Liturgy of the Eucharist.
Pray now, my dear brethren. That this my sacrifice and yours may be acceptable to God, the Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice of your hands for the praise and glory of his name, for our good and the good of all his holy church. We offer you, Lord, the sacrifice of conciliation, humbly asking that through the intercession of the Virgin Mother of God and Saint Joseph, we may establish our families firmly in your grace and your peace through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Lift up your hearts. We lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere, to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and eternal God, and to praise, bless, and glorify your name in veneration of the Virgin, ever Virgin Mary, Our Lady of Peñafrancia, for by overshadowing of the Holy Spirit, she conceived your only begotten Son, and without losing the glory of virginity, brought forth into the world the eternal light, Jesus Christ our Lord. Through him, the angels praise your majesty. Dominions adore and powers tremble before you. Heaven and the virtues of heaven and the blessed seraphim worship together with exaltation. May our voices, we pray, join with theirs in humble praise as we acclaim. You are indeed holy, O Lord, the font of all holiness. Make holy, therefore, these gifts, we pray, by sending down your Spirit upon them like the dewfall, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took bread and gave it thanks, broke it, and gave it to his disciples, saying, "Out for you and for many for the forgiveness of sins. Do this in memory of me." Mystery of faith.
Remember also our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of the resurrection, and all who have died in your mercy. Welcome them into the light of your face. Have mercy on us all, we pray, that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, with blessed Joseph, her spouse, with the blessed apostles and all the saints who have pleased you throughout the ages, we may merit to be co-heirs to eternal life, and may praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. Through him, and with him, and in him, O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours, forever and ever. At the Savior's command and formed by divine teaching, we dare to say, deliver us, O Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy we may be always free from sin and safe from all distress as we await the blessed hope and the coming of our Savior, Jesus Christ. God.
Lord Jesus Christ, who said to your apostles, "Peace I leave you, my peace I give you. Look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever." Amen. The peace of the Lord be with you always. And with your spirit. Let us offer each other the sign of peace. Peace be with you. Behold the Lamb of God, behold him who takes away the sins of the world. Blessed are those called to the supper of the Lamb. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed. Those who wish to take the Holy Communion, kindly just approach the signage with "Ang Hawak ni Kristo." Thank you. Satisfied now.
Please all stand. Let us pray. Bring those you refresh with this heavenly sacrament, most merciful Father, to imitate constantly the example of the Holy Family, so that after the trials of this world, we may share their company forever through Christ our Lord. Amen. First day, Novena Prayer. O Sovereign Queen and Mother, Mary, I humbly beseech you to give me light and knowledge of the humble origin of my soul, whose only Creator and Father is God Himself, who made it fully capable to enjoy the essence of the Holy Trinity. Make my soul restless amidst the earthly things until it possesses the infinite goodness. Help me, Virgin of Peña Francia, Queen of the Bicol region, that I may not degenerate from such a noble and sublime origin, nor may I tarnish with ingratitude the honor of having a soul line into God, but on the contrary, that with a generous spirit I may live so as to enjoy the possession of my God and Lord. Amen. Amen. Virgin of Peña Francia, Pray for us. prayer to Our Lady of Peña Francia, turn to me thine eyes, O most loving Virgin of Peña Francia, and have mercy on my soul that comes to thee, full of repentance. Protect my family, my relatives, my friends and benefactors. Intercede for your devotees, both the living and the dead, especially for those whom I am most obliged to help. Pray for me, console me, and save me in my hours of peril, adversity, and afflictions. Above all, at the hour of my death, appear before your divine Son to help me and defend me. Tell him that I am your devotee, that having complete trust in your protection, I kneel before your miraculous image to ask for your powerful intercession. Virgin of Peña Francia, pray for me, help me, console me, and deliver me from all evil. Amen. Salve Regina. Ora pro nobis sancte Dei genitrix. Oremus, omnipotens sempiterna Deus, qui gloriosa Virginis Matris Maria corpus et animam, Udinium filia tuae habita filce meretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, Davut cuius commemoratione leitamur, Ius pi intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per Christum Dominum nostrum. Please be seated.
seated for some words of thanks. Maray na hapon po sa gabos. Miski nga ni an sa tuyang daga, garubasa-basa pang maray hulikan makusugo na oran kasuod ma. Alagad salamat sa mahal na Diyos ta sa okasyon kan sa tuyang translasyon ngunya na aldaw, ngunya na hapon pinawang kita nin marhay na panahon. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Anday itutugot ni ina na sa tong okasyon magin mamundo sa aldaw na ini. Kaya magayunon ang sa tuyang panahon. Viva la Virgen! Kaya pinapasalamatan tapos siyempre ang mahal na Diyos, ang Ama, Aki, as in Espiritu Santo. Sen ang pirming pangatama ni ina para sa tuya gabos. Siring man, sa ngaran po kan bilog na parokya kan ni ina, Our Lady of Peña Francia, kaibaan mga kaibahan kong padi di sa parokya, si Father Ryan, as in si Father Lucky, ang Parish Pastoral Council sa pamamayo ni Mrs. Vivencia Labay, ipinapaabot ko ang sakong pasasalamat sa gabos ng mga devotos, mga peregrino, na oya digdi presente sa satuyang selebrasyon. Viva la Virgen! Salamat po sa indo gabos sa pagtaong kolor, as in pag-umaw, sa mahal na ina, huli kan sa indong presensya, sa pag-apresyar kan sa iyang karahayan sa buhay niya to. Salamat po, siring man sa presensya sa selebrasyon kan Santa Misa ngunya na hapon, kan gabos ng mga pinapasalamatan ko ang mga boyadores. Ang mga boyadores, salamat sa indo. Viva! Sa tiyan po dahil magpasaway. Pag umawi ni Kiina, bakong para sa tuya. Viva la Virgen! Salamat man po sa mga iba-ibang government agencies, sa mga kapulisan, different military units, doctors, nurses, na taon-taon kaibahan niya to para masiguro ang matuninong asin maray na kondukta kan sa tuyang selebrasyon kang traslasyon procession. Salamat po sa indo. Likewise, I extend my sincerest thanks to the generous donors and mass sponsors of this first Novena Mass in honor of Our Lady of Peña Francia. I thank as well the different liturgical ministries, the commentator, lectors, lay Eucharistic ministers, the seminarians, for their services at the Mass. Salamat po sa indo. I thank Mr. Edgar Esplana and the Marriott Music Sports Zone for the sound system and their technical services. Supakan po niya to, Sinda. Salamat po sa Our Lady of Peña Francia Grand Choir. Upakan po niya to. Sabi ni San Agustin, when we sing well, we pray twice. Huli tamang gayon na sa indang pag-awit, kaya kita nakakapagpangadji ning tultul sa pagdulot ka ining misa. Partikular na pinapasalamatan ko po si Miss Christine Prestado, ang Parish Music Coordinator. Kaiba, si Rex James Lopez, Achoy Brazal, and Mr. Mario Aldicoa. Special thanks to the 9th ID Philippine Army Marching Band for the life of accompaniment in the Mass, and to Miss Ena Maria Aldicoa and Miss MC Largo, our soloists. Upakan po niya to, Sinda. Viva la Virgen! Salamat po kay Mr. Ricky Magtuto and to the Pixelet IT Solutions for the LED wall, and to the members of Paris Social Communications led by Ms. Angel Bosquillos for the live coverage of the Mass. To the Cáceres Commission on Communications led by Reverend Father Francis Tordilla, as the Diocesan CCCOM Director, and to the CCCOM live streamers headed by Kuya Dadoy Bien. I am sincerely grateful to the priest concelebrants. Upakan po niya to dakulon ang mga padi na kaibahan niya to sa pagpamibi, sa pagdulot kan misang ini. Urog sa kabos ang satuyang celebrante mayor,
ang satuyang namumuta na Obispo Canverac, Most Reverend Luisito Oxiano. Upakan po niya to si Father Louis, Bishop Louis. Gibuhon ta po na makahulugan ang prosesyon sa pagtauning tunay na gawin in paggalang kiina asin ki Divino Rostro sa pagatod niya to sa Inda duman sa cathedral. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Salamat po sa gabos. Okay. Mabendisyon na po kita. The Lord be with you. And with your spirit. Bow your head and pray for God's blessing. Born of the Blessed Virgin Mary, the Son of God, redeem mankind. May He enrich you with His blessings. Amen. You receive the author of life through Mary. May you always rejoice in her loving care. Amen. You have come to rejoice in Mary's love. May you be filled with the joy of the Spirit and the gifts of your eternal home. Amen. And may the Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Go in peace, glorifying the Lord by your life. Thanks be to God. Viva el Divino Rostro! Viva ang banal na lalawgon ni Jesus! Viva ang Diyos Lord na parasolong! Viva ang kabig-bighaning mukha ni Jesus! Viva ang mukha ni Jesus na aming tagapagligtas! Viva el Niño Jesus! Gloria al Divino Rostro! Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Viva el mahal niyamong ina! Viva el mahal niyamong patrona! Viva ang ina ng awa at pag-asa! Viva ang reyna ng pamilya at kapayapaan! Viva Excelsa Protectora! Gloria a nuestra Excelsa Protectora! Gloria! Mga buyadores, ang imahe ng Divino Rostro, dadaraw na po sa iyang andas. Giveaway po kita dyan sa may likod. Ayan mga kalakbay, katatapos lang po ng ating ginawang banal na misa kasama po ang Obispo ng Virac, the Most Reverend Luisito Oxiano, D.D. At nagbabalik po kami dito sa ating Traslasyon Coverage 2024, Lakbay kay Iba ni Maria, Reyna Asin Ina. And Diyos mabalos po sa mga nakaantabay, si mga nagantabay po sa Satuyang Santa Misa. Igwa po kita ning 6,000 viewers sa Satuyang YouTube channel, as in 9,200 viewers man sa Facebook page kang Archdiocese of Cáceres. Diyos mabalos po sa pag-iba sa muya, as in padagos po nindo kaming ibahan. Tangunyan po ihahatod na ang imahe ni Divino Rostro, siring man ang imahen kan sa tuyang ina, Nuestra Señora de Peña Francia, hali dyan sa Peña Francia Shrine, pasiringon po sa Metropolitan Cathedral. Yes, nahihiling ta po sa satuyang screen. We can see from our screens na ilinagay na po ang imahe ng Divino Rostro sa kanyang andas. At in a while, ilalagay na rin po ang imahe ng ating mahal na ina sa kanyang andas. At ngayon, nakikita natin, Ma'am Tonette,
na gumagalaw na ang image ng Divino Rostro papalabas ng ating Peña Francia Shrine. Yes, Father. Ngunya gumagalaw na po ang andas ng ni Divino Rostro at nakikita din natin na nakaabang para naman sa paglagay sa andas ang imahe ni Nuestra Señora de Peña Francia. Sa ngayon po, Father, parang medyo mabagal yung ang movement ng andas ni Divino Rostro. Sa ganito pong mga pagkakataon, Father, gaano dapat kalayo yung distance ni Divino Rostro bago naman po gumalaw or mag-move yung andas ni Nuestra Señora de Peña Francia? As for the distance, Tonet, there must be a considerable length kasi alam natin na dagsa talaga yung mga tao, lalo na sa dalawang imahe na ito. So, yung Divino Rostro, if I'm not mistaken, dapat makalabas muna siya at makapunta muna doon sa medyo malayo. Parang ang distance niya is kapag nakarating na sa may NCF, if I'm not mistaken, lalabas na rin ang imahe ng ating mahal na ina doon sa shrine. Okay, so thank you very much, Father, for that information. So ngayon po, habang papalabas ang andas ni Divino Rostro at in just a short while, lalabas na din ang andas ni Ina, alamin natin din straight from the Peña Francia Shrine to give us first-hand update na nandun po ngayon kasama natin si Kalakbay, Ma'am Crisel Junicio. Alamin natin ngayon kung kumusta ang sitwasyon doon at some other updates from Ma'am Crisel. Ma'am Crisel, kumusta po dyan sa iyong location po ngayon? Go ahead, ma'am. Yes, maraming salamat, Kabaklay Tonet and Kabaklay Father Loy. We are back live from our location. Sa mga sandaling pong ito, syempre nakikita natin, live po ito talaga. Mula po sa aming kinalalagyan, napaka-colorful. At nandoon po, nandito pa sa Plaza de Covarrubias, ay meron na rin po na nagsisimula na sinusubukan po na abutin ang ang image, ang ladawan ni El Divino Rostro. But at this point in time, nakikita naman po natin yung ating kaparian sa yung may tatlo po na pari tayo. Okay, so meron po tayong tatlong pare. Sila ang nag-a-assist, Father, para yung mga poste ng kuryente ay hindi tumama yung andas dun sa mga wires ng mga kuryente. So, ito po yung drone shot papalabas ng ating Peña Francia Shrine at nakikita natin ang dami-dami talagang tao. Yes, nagkakagulo Father. na around Nagtutulakan the image. yung iba. Siguro hindi na talaga siya mawawala, Father, kahit anong kumbaga reminder, paalala ng ating simbahan. Pero yung enthusiasm, yung eagerness to really get near the image of Divino Rostro and Ina. Parang kung minsan hindi nila napipigilan. Kung makikita natin, merong ang magandang tingnan dito, Father, is kung halimbawa may gustong lumapit, nagtutulungan yung mga deboto, voyadores na iangat in a safe way. Sana ganun yung ginagawa. Magtutulungan na makaangat in a safe way, makababang safe, and take turns, hindi yung nagtutulakan. Yes. Reminder pa rin po. So, babalik. Okay, Ma'am Crisel, any other update? Go ahead, ma'am. Okay, yes. Dito sa may bahaging ito ng Plaza de Covarrubias, sandali lang, may problem. Okay, take your time, ma'am. So sa ngayon po, while waiting for Ma'am Crisel to give some more update, nakikita natin ngayon, Father, sabi nga ni Ma'am Crisel, makulay. Makulay ang, kung makikita natin, merong mga naka-yellow, mga naka-red. Magandang signify diverse type of devotees. Yes, that is true. Makikita natin ngayon, iba-iba ang kulay, iba-iba ang tao, kung saan-saan ang gagaling, hindi natin alam kung saan. But we can see from this drone shot,
Yung mga puti po, lahat po yan, mga kaparian at mga seminarista. And what we can see na squeezed in between ay ang ating mga kapulisan o army, armed forces. Kaya nandoon sila to guard the image at yung mga pasaway, of course. Tanet. At na hindi Sila na yung- mawawala, Father. At sa ngayon Okay, po, okay. go ahead, Ma'am Crisel. Sige, sige. Okay, we are back. Sabi ko nga kanina, dito po sa may bahaging palabas na po ng Plaza de Covarrubias, nakikita natin habang yung ating mga boyadores, habang yung mga nakaantabay ngayon sa sumasama sa procession, dito sa may left side, habang binabaybay itong kahabaan na ito mula dito sa Peña Francia and patungo na dyan sa may going na dyan sa intersection, Liboton, Magsaysay, may nag-spray po na dito sa left side na to, sa taas na portion, meron pong nag-spray ng tubig. We do not know kung ano po ang dahilan, pero siguro para yung iba nakataas ang kanilang mga kamay, parang gusto nila ay talaga yung tubig na kanilang na ibinubuhos. Actually, spray ito, hindi naman talaga buhos. So, pinispray ka lang siya siguro para din ma-ease yung yung pakiramdam ng ating mga boyadores. Kanina po, sabi ko na nga, sea of people ang nakita natin kasi kanina sa report natin, yung space sa Plaza de Covarrubias ay konti pa yung tao, pero habang patapos po yung mass, kanina po yung pontifical mass ay dumami na po yung tao at right now ay kumunti na naman po siya sapagkat ang concentration ngayon ay doon na sa may bahagi po sa labas ng Plaza de Covarrubias dito po sa may Peña Francia Shrine, and then sabi ko nga binabaybay na po nila. Sumusunod na po yung ating mga boyador sa sa image ni El Divino Rostro. Napakaganda pong tingnan. Siyempre naman kasi live na live po ito mula dito sa aming talagang location sa may bahagi po ito ng Peña Francia Old Shrine. Samantalang dito naman sa bahagi po ng Old Shrine, habang inaatid po ng ating mga deboto ng El Divino Rostro ang image, patungo na po at malapit na po dyan sa may, actually, few meters para makalagpas po dyan sa may, sa may intersection area. Dito naman po sa loob ng Plaza de Covarrubias ay meron naman po ditong mga binibigay na instruction para po doon sa pag-start naman, pagsunod naman po pag-start naman po ng pag-move out ng image naman po ng Our Lady of Peña Francia. Okay. So, yan ngayon ang situation dyan, ma'am. Dyan po Yes. sa loob po, kumusta po yung mga maghahatid kay Nuestra Señora de Peña Francia? Sila po ba ay naghihintay pa din na ilagay sa andas ang image ni Our Lady of Peña Francia? Yes, sa mga sandaling ito, hati itong ating Plaza de Covarrubias, yung ating yung population dito, sapagkat yung kalahati ng Plaza de Covarrubias ay almost naghihintay sila, samantalang yung iba naman lumalabas, and then yun naman pong naghihintay para sa paglalagay sa kanyang andas ng image ng Our Lady of Peña Francia, na nakakonsentrate na po doon sa may bahagi ng altar, yung ginawan kanina po ng Pontifical Mass. Okay, thank you, Ma'am Crisel, para sa iyong latest update dyan sa Peña Francia Shrine. Okay. So siguro po sa mamaya sa aming pagbabalik, the moment naman na itong image ng Our Lady of Peña Francia ay ilagay na po sa kanyang andas para naman simulan ang paghatid sa kanya po namang image patungo doon sa Naga Metropolitan Cathedral. Magbabalik po kami para sa aming pag-uulat. So live mula po sa Our Lady of Peña Francia Parish, kung sa sa Old Shrine, kasama po ang ating team ng social media ng Baaw, Parish po ng Baaw. Kasama ko rin po ang aking kapartner dito, si Mr. Eric Magistrado. Kami po ang nag-uulat para sa Translation Procession. Ako po si Kalakbay, Crisel Dionisio. Sa paglalakbay po natin, kaiba si Maria.
Magbabalik po kami mamaya. Yes, mabalos po. Kalakbay, Ma'am Crisel Junicio, galing po dyan sa Peña Francia Shrine sa iyo pong latest update. So, sa ngayon po, nakikita natin nagpapatuloy ang paggalaw ng andas ni El Divino Rostro. At kung makikita natin, Father, dire-diretso. Yes. Slowly but surely, it's Totoo. moving. Actually, medyo fast-moving nga ngayon. Kasi you can see yung mga boyador na nasa harap, talagang they are doing their best para i-pull yung image ng Divino Rostro. It's a fast-moving procession right now. Kaya in a short while, I am sure, lalabas na rin ang ating image ng Our Lady of Peña Francia. Yes, Father, na inaabangan din natin maya-maya lamang. Yes. So mga kalakbay, nagsimula na pong umusad ang prosesyon na maghahatid sa imahe ng Nuestra Señora de Peña Francia at El Divino Rostro mula sa Old Peña Francia Shrine patungo sa Naga Metropolitan Cathedral. At gaya ng ating tema ngayon, lakbay kaiba ni Ina, tayo din ay kasama niya sa paglalakbay. That is correct, Father. And even on ordinary days, Father Loy, nakikita natin ang paglalakbay ng bawat deboto. Ang ilan ay nakikita natin na nakapila para masilayan ang imahe ni Inang Peña Francia. Bawat isa sa kanila ay may kanya-kanyang kwento, kanya-kanyang hinahangad. Kaya lumalapit sila kay Inang Peña Francia na nakikita naman natin ang iba nga talagang pilit nila na makalapit lang sa imahen ni Ina at ni Divino Rostro. Yes, according to your observation kanina, talagang sila, they are doing their best para lumapit at mailapit yung kamay nila para mahawakan kahit yung andas o kahit man lamang makalapit doon sa imahe ng ating mga sacred images ngayon. Viva El Divino Rostro, yung El Divino Rostro at ating mahal na ina. So in a short while, ang gagawin po natin is mag-aabang po tayo para sa paglabas ng images at we will be giving you some updates para you are always updated para sa ating Translasyon Procession 2024. Yes? Yes, Father. At babalikan din natin mamaya si Ma'am Crisel Junicio galing dyan sa Peña Francia Shrine. But at this point, Father Loy, puntahan naman natin ang ating kalakbay na si Mike Biando galing dyan sa Peña Francia Avenue. Alamin natin, kumusta kaya ang kalagayan doon sa kanyang location? Kalakbay Mike, go ahead. Kumusta dyan? Sa kunyan, na digdi sa kuyang location, digdi sa atubangan kan Naga Central School, particularmente Tunet sa itaas kan Minds That Matter, ang mga tao nakabali sa Translasyon Procession, asin sa kunyan, nag-aabante kunyan digdi sa kuyang location an man iba-ibang mga religious organizations, sa man iba-ibang banwaan ini. Digdi sa kuyang location, mahihiling man ang rescue unit just in case may kaipuhan na i-rescue o mga ipuning asistensya medikal. Igwa digdi. Kasubago na daong takatunet na kung pwede ma-identify ang mga location kan mga ambulansya. Igwa digdi sa may gate mismo kan Naga Central School. Igwa po digding ambulansya na nakaantabay. Andam na magtaonin asistensya medikal sa siisay man na mga ngaipo kaini. Kasubago, nadalan niyato ang paglampas kan Divino Rostro sa may Neats Furniture sa may intersection kan Peña Francia asin Magsaysay asin luhay-luhay na ining pasiring digdi sa kuyang location. Nagkukururahaw sa ibaba ang mga buyador. Kasubago man, mientras na nagmimisa, ang mga buyador pasiring sa direksyon kan Peña Francia Shrine, tangani mag-abang. Pero ngunyan na nagpuuna ang translasyon, yaw na sindang ngunyan digdi. Nagkukururahaw na, Tunet, asin Father Loy, Viva la Virgen, Viva El Divino Rostro. Sabi nga ni Ken, sana iguang cooperation, sana mayo magpasaway tanganing smooth sana ang magiging dalagan kan sa tuyang translasyon. Digdiman sa atubangan kan Naga Central School, Tunet, Father Loy, ang ibang mga buyador na dain na nag-abante pasiring dyan sa may Peña Francia Shrine,
nakaturukaw na lang, ang iba nakatirindog, siguro naghahalap na lang ini na mag-abot digdi sa areang ini, ang andas ni Divino Rostro. So far, festive and mood digdi, talagang pinagbigyan man kita kan mahal na Diyos asin ni Inang Peña Francia nin magayon na panahon. Kung kasubagong aga, nag-uuran-uran pa, pag abot ng udto, malumlum pero ngunyan, kasubago, nagsaldang na nindikit. Asin ngunyan talagang magayon na ang panahon. Maski nga, di ba kung sobrang init, Father Loy, Tunet, perfect ang weather para sa prosesyon na init ang arig, bako man masyadong mainit, mayong magka-problema, mayong mag-collapse, sa sobrang init. Tamang-tama lang ini. Asin sa tuwing ipinapangadji na magdanay ang araw kaning panahon, basta at siyan na matapos ang traslasyon. So, kunya nag-uurupakan ang mga tao digdi, mientras na nag-aabang sa papaabot na andas ni Divino Rostro. Tunet, Father Loy? Okay, Mike. So kung baga harayo pa man, padyan pa sana ang imahen, grabe na ang namamatean na excitement dyan sa mga yaon dyan sa imong lokasyon, Mike. Arog na kayan ngunyan ang sitwasyon dyan ngunyan? Tama, Tabi, Tunet. Nagkukuraraw ang mga tao. Grabe ang excitement. Talagang gusto na nindang makarani sa andas ni Divino Rostro. Talagang taon-taon man arog kay ni an panata kan mga Bicolano, partikular an mga Buyadores, ang pinakadakulang Marian devotion sa Asia na digdinag po sa tuya sa Bicol region. Sarong dakulang orgulyo na talagang kita lang ang igwa kaini. This is a unique Marian devotion na dapat niya tong maging proud kita na kita lang ang igwa kay ni Digdi, in particular sa Bicol region. Tunet and Father Loy. Okay, thank you, Mike, para sa imong update dyan sa My Minds That Matter. Totoo man ang God. Tama? Yes, Mike? You were saying? Yes. Apo, para sa traslasyon coverage, hindi po si Mike Biando, lakbay kay Iba ni Maria, Reyna, asin ina. Thank you once again, Mike. Salamat. Ngunyan totoo, itong sinasabi ni Mike Subago na kita saro sa mga namumuot na gayo. We truly love our dear Mother Mary. Actually, these devotees coming from different parts of Bicol, not only in Bicol but also in other parts of the nation and on the whole world, nagpapakita lang sila ng kanilang homage para sa lahat ng mga ginagawang miracles brought about by our dear Mother. Yes, Father. At gusto ko lang i-highlight yung sinabi ni Kalakbay Mike na yung weather ay talagang nakikisama. As mentioned a while ago, based sa weather forecast, we expect yung high probability of rain in the afternoon and actually kaninang noontime. Pero kung mapapansin natin, kanina walang ulan hanggang sa hapon. So thank you, Ina. Hindi niya talaga tayo pinapabayaan. Thank you, Ina, and thank you, Lord. And right now, galing po dyan sa Peña Francia Avenue, alamin naman natin ngayon ang sitwasyon galing sa Naga College Foundation. Kasama natin si Kalakbay Ella Polios para magbigay sa atin ng update galing sa kanyang lokasyon. Kumusta kaya ang sitwasyon doon ngayon? Lalo't nakikita natin na nandoon na, Father, ang image, ang andas ni Divino Rostro. Ella, any update from your location? Go ahead. Okay. Ella, sorry to interrupt yung audio po natin. While waiting for Ella to fix her audio dahil sa ngayon ay nandoon mismo sa kanyang lokasyon ang imahe ni Divino Rostro na nakikita po natin. Dagsaan ang mga voyadores, mga voyador doon sa papunta sa andas ni Divino Rostro. Mararamdaman talaga natin yung init ng pagmamahal ng mga deboto ni El Divino Rostro at syempre ng ating ina. Ramdam na ramdam. So sa ngayon hinihintay lang natin na maging okay ang audio para klaro nating marinig yung update. So sa ngayon, Father, while waiting for Ella
can you explain to us the significance of Divino Rostro in our celebration of our Peña Francia Fiesta? Okay, Tonet, ngayon, ang Divino Rostro actually is not originally part of the celebration of Our Lady of Peña Francia kasi as I've mentioned some time, a while back, yung ating image ng Nuestra Señora de Peña Francia and the devotion itself nangyari 300 years ago and counting. So, from then on, nagsimula na yung ating love and, heartfelt gratitude to our dear mother. Kaya, from then on, yung mga Bicolano nandoon na sa puso nila, nananalaytay yung paniniwala at pag-adore sa ating mahal na ina. Sabi nga ni Bishop Louie kanina, sa kanyang homily, kung magdodonate tayo ng blood o titingnan na ang blood natin, kung anong nananalaytay sa dugo ng Bicolano, the devotion to Our Lady. So yun, 300 years ago. But the devotion to our El Divino Rostro happened during the 1880s nung nagkaroon ng mahirap na sitwasyon ang bilog na Bicol region. Kaya ang nangyari ka ito, ining Divino Rostro iniiba duman sa prosesyon ni Ina for the reason that ang Divino Rostro milagroso man. As in, mataw inining milagro sa mga nagtutubod at sinagrarani sa iya. Kaya isinabay siya sa pagprosesyon kan mahal na ina. Amen, Father. Thank you very much po sa pagherasamuya kang significance and tunay mananggad na grabe ang milagro na natatao sa tuya. Kainiyong sa tuyang pagdibusyon, pagpangadji sa tuyang mahal na Divino Rostro. Sa ngunyan po, nasa tapat na po kang Naga College Foundation ang andas ni El Divino Rostro as in aramon ta po. Yes, aramon ta po ang latest update sa satuyang kalakbay, Elia Polios. Ella, are you ready na? Hello po, my test. Loud and clear, Ella. Go ahead. Magandang hapon po, Elite Kalakbay, Antoinette and Father Loy. Kasalukuyan pong kakadaan lang ng imahe ni Divino Rostro dito. Ang napakadami na pong tao na nagpipilhan at patuloy na gusto makahawak sa imahe. May napapansin nga po kanina, may mga nagtutulakan dahil lahat po ay gustong makalapit sa imahe. Okay, so nagtutulakan, Ella, pero base sa iyo pong obserbasyon, wala naman bang nagkakasakitan o ano man na klaseng insidente dyan ngayon, Ella? Sa ngayon po, wala naman po masyadong seryosong insidente dahil kita ko naman po na andito yung mga ating kapulisan upang mag-abang at magpanatili ng kaayusan dito po sa ating prosesyon ngayong hapon. Thank you, Ella. Nakikita natin din, Ella, dito na may mga pare, na 3 pare doon. Ang ginagawa nila, they are securing the image of the Divino Rostro para walang makaakyat. Sa iyong posisyon, sa kung nasaan ka ngayon, marami ba sa mga deboto ang pilit na umaakyat o marami ba ang kumukuha ng mga flowers? Kasi yan yung nila, yan yung isa sa paniniwala nila. Makalapit lang sila, makakuha ng mga bulaklak, parang okay na. Meron bang mga ganyan na nagpapakita, Ella? Yes po, Father Loy. At yung iba nga ay medyo nagtutulakan at naghihintilahan po. Kakaiba yung paraan nila para magpakita ng kanilang debosyon kahit na sila ay nakakasakit at hindi ko nila yung hinihintindi, basta lamang ay sila ay makahawak po. Okay, so pero sa mga bulaklak, Ella, parang wala namang kumukuha, ano? Hindi pa naaabot yata. Yan. So, sa iyong lokasyon ngayon, Ella, kumusta naman? Medyo meron bang, is it drizzling o maganda yung panahon dyan ngayon, Ella? Nakakatuwa nga po dahil mukhang dininig na ang panalangin ng Inang Peña Francia na sa ngayon po ay medyo maliwanag na at gumaganda na po ang panahon. Hindi tulad kanina na makulimlim po at umuulan pa. Okay, Ella. Maraming salamat sa iyong update galing dyan sa Naga College Foundation. Sabi nga po ni Ella, kakalagpas pa lang galing sa kanyang location ng andas ni Divino Rostro. At mamaya, Ella, babalikan ka namin dahil in just a short while, dadaan din dyan ang imahe ni Nuestra Señora de Peña Francia.
Any more updates, Ella, before we say, Yes, for before now? we cut you off, Ella. Nakakatuwa nga po dahil samot-saring hingay ang aking naririnig dito. Merong mga nagsisigawan at meron mga nagtutugan dahil lahat po ay sabik na makita ang imahe ni Divino Rostro at ni Nuestra Señora de Peña Francia. Sa ngayon po, yan lamang po ang update mula dito sa Naga College Foundation para sa Restoration 2024 Special Coverage. Balik sa inyo, Kalakbay Antoinette and Father Lloyd. Okay, maraming salamat Kalakbay Ella Polio sa sayong update galing dyan sa sayong location sa ngayon. Yes, thank you, Ella. Thank you for giving us the latest update. Tugmang-tugma actually, Tonet, yung sinasabi natin na kahit sino welcome, kahit sino lumalapit. And you know, that is what God is telling us, especially when He tells us that all of us are being welcome. Not only that, itong mga ginagawa ng ating mga devoto na paglapit at paghingi ng tulong sa Diyos because of their faith, they are like walking by faith and not by sight. It is like, lalapit ako kasi alam kong pakikinggan ako, and that is what I believe. Kailangan kong lumapit because I know that God will never deny me. God will welcome me and God will accept me kung ano man yung nasa puso ko. And this is the very way that our ordinary people can express their faith. Lalapit sila physically because alam nila na hindi sila i-deny ng Diyos. We walk by faith and not by sight. Amen, Father. And when we, for me as a devotee, when we walk by faith and not by sight, kung minsan yung mga pinagdadaanan natin sa buhay, dumaan tayo sa pandemic, dumaan tayo sa other societal issues perhaps, and personal struggles in life, hindi man natin physical na nakikita ang ating, ang Diyos, or even ang ina, ang Our Lady of Peña Francia, but we continue our devotion, we continue praying for her intercession because for so long a time, through her intercession, all our prayers have been answered. At itong hindi pag-ulan ngayon ay patunay lamang na talagang through the intercession of Ina, our prayers are being answered by God. Iba talaga, Father, kapag yung ina, siguro, yung nai-imagine ko palagi po, yung parang si Ina, pag nagpipray tayo sa kanya, sasabihan niya si Jesus, "Uy, anak, pakinggan mo naman yung anak mo, yung si Antoinette or si Father Loy sa kanyang dasal." At sasabihin naman nung anak, si Jesus, "O sige mama, papakinggan ko." Yung parang ganon. Hindi ka makahindi sa nanay mo no? Oo. Ganon talaga yung mga nanay. When the mother speaks, no, every child listens. Ganon po yung ginagawa ng ating mahal na ina. It is not only true in our experience, but it is also true in the stories about our dear mother. Kasi, di ba, if you can still remember, merong nag-request kay Mary doon sa wedding at Cana. And when the mother, our dear mother, Mary, spoke to her son Jesus, then Jesus responded to her. Sabi nila ng Mary doon sa mga nag-request, "Do whatever He tells you." So, ibig sabihin, alam na ng anak kung ano ang gagawin. At isang paraan para makarating ang mga petitions natin kay Jesus is through Mary. Yun yung ginawa ng ating mahal na ina. Tinulungan yung mga nanghihingi ng tulong. Amen, Father. And also, Ina, I think, Father, she also walked the talk. She walked by faith, not by sight. Yes. Probably when God told him or Jesus told him, "I should die," sabi sa akin ng God the Father, kailangan kong mamatay para sa mga kasalanan ng katauhan. Mary, as a mother, napakasakit nun. If we will look at the image of El Divino Rostro, duguan, pinako sa krus. And we can only imagine how a mother grieves, mourns for the pains of her child. But then, he walked by faith.
he believed in the plans of God. And so, we must follow. Siguro yun yung rason din kung bakit kailangan talaga nating mahalin ang ating ina, Our Lady of Peña Francia, because she walked the talk. Ginawa niya talaga yung dapat niyang gawin. That is true, Tonette. Actually, Mary is an exemplar of an everyday yes to God. When she said yes to the angel, that is not an absolute, isa lang na yes. No, it doesn't mean na ganun lang ang pag-yes ni Mary. Mary said yes every day, even in the daily and ordinary activities of her life and of her son. Yes pa rin. Kahit hindi niya alam kung anong mangyayari, yes pa rin. Kahit to the point of death of her son Jesus, yes pa rin siya. Until the time that Mary was there at the foot of the cross, until that moment, she said yes. Kaya ang nangyari kay Maria, she is really blessed because her yes is not only done once. It's a constant and everyday yes to God. Amen. And it's not just her who's been blessed, but all of us. So thank you, That is Ina. true. All right. So, sa ngayon, Father, dito sa ating pag-uusap ngayon, yung walk by faith and not by sight, in just a short while, we will also witness all the other devotees who are walking by faith and not by sight, by showing and practicing their devotion right now na nakikita natin sa pagsama nila sa procession, sa Traslasyon procession. Yes, you're right. We are welcoming all of the devotees na galing sa iba-ibang lugar, hali digdi sa Bicol. Kaya ngunyan po, sa laogan sa tuyang Traslasyon procession, makisumaro po kita, makiiba, makilakbay. Because in just a short while, as we can see on the screen, inilalagay na po ang imahe ng ating mahal na ina sa kanyang andas. In just a short while, lalabas na po ang imahe ng mahal na ina doon sa ating shrine, old shrine ng Our Lady of Peña Francia. Goosebumps. Goosebumps tingnan, Father, na nilalagay na ang imahe ni Ina, Our Lady of Peña Francia, sa kanyang andas. At yung mga tao nakataas ang kamay, hindi sila nagtutulakan, walang ginagawa, pero para bang asking really for the intercession of Ina and trying to reach for her para maramdaman yung kanyang pagmamahal, ang pagmamahal ng kanyang ina. Winawagayway ang kanilang mga kamay, ang iba may hawak ng puting panyo. Diyan po yan ngayon sa Peña Francia Shrine. Iba't ibang klase ng voyador ang ating nakikita ngayon. Okay, so that is what we see on the screen. But to give us more on the update of our Peña Francia, Our Lady of Peña Francia, doon sa ating shrine, may we hear from Ma'am Crisel, Kalakbay na Crisel. Give us the update. Ma'am Crisel. Kalakbay, Tonette. Tama yung mga initial description ninyo mula dito sa Plaza de Covarrubias. This is so beautiful to look at. Talagang nakikita namin maklaro sa aming location ngayon. Yung ating mga boyador na seeing to it na secure ang andas kung saan naroroon po ang image ng ating Our Lady of Peña Francia. My God, this is, nasabi mo nga Kalakbay, Tonette, goosebumps, totoo po ito. And nakikita rin natin yung ating mga boyadores, yung mga deboto, yung mga peregrino na nandito po at talaga ang konsentrasyon nila ay dito po sa pagsunod sa sa image ng Our Lady of Peña Francia. Maganda ang weather dito, katulad po ng observation natin. Salamat sa ating Diyos, salamat sa El Divino Rostro, salamat kay Ina. And of course, yung ating pong mga boyador na nakataas ang kanilang mga kamay, ito po ay senyal na talagang sinesecure nila ang ang andas para hindi po ito mapasok nung mga hindi naman po siguro hindi naman nagsailalim maybe sa sa seminar na isinagawa po ng Cofradia de San Jose. Nakalabas na po sa gate
sa main gate ng Plaza de Covarrubias at binabaybay na rin po slowly, beautifully, at ito po ay talagang ang ganda ng kanya po namang mensahe para po sa sa paglalakbay niya ngayon patungo po sa Naga Metropolitan Cathedral kung saan po kanina ang El Divino Rostro ay nandun na. At katulad po ng dati, nag-spray na naman po dito ng tubig. At ito ay parang okay naman, maganda ang response ng ating mga boyador sa inesprinkle na tubig dito po sa may part left side, sa may few meters mula po dito sa labas ng Plaza de Covarrubias. Ang mga tao po rito, balik tayo sa loob ng Plaza de Covarrubias, unti-unti na rin po na nagmo-move out sila, sumusubaybay, sumusunod sa andas po ng Our Lady of Peña Francia. At yun pong kanina before po inilagay sa sa andas ang image, nagkaroon muna po ng pag-recite ng Holy Rosary, and then after that ay isinunod na po ang paglalagay ng image doon po sa kanyang andas. At katulad po ng dati, doon po sa El Divino Rostro sa kanyang andas, meron po tayong 3 pari na nakabantay. Dito po sa image ng Our Lady of Peña Francia ay ganun din. Meron din po tayong 3 pari na nakaantabay just to make sure na kung may mga itinatapon po na mga hankies o mga panyo ay maibabalik. At siguro kasi doon talaga ang pinaka-purpose lang naman talaga ng ating mga deboto ay maabot. Yan naman po talagang kanilang layunin ay maabot ang ating pong ina sapagkat ito ay ekspresyon po ng kanilang pasasalamat. In fact, ang dami kong kwentong napakinggan kanina po sa mga nagagawan ko ng interview. We have a husband and wife team mula po sa St. Therese of Lisieux kung saan po si Mr. Noida na na po siya since 2014 ay naging po siya member ng Cofradia de San Jose. Simula po nang ang kanyang anak ay maging seaman hanggang sa salandaling ito ay member po siya at presidente siya ng Cofradia de San Jose diyan po sa Iriga, sa St. Therese of Lisieux. Samantalang kanya namang wife, si Mrs. Noida, ay member naman ng Our Lady of Peña Francia Association. At sinabi nila na nagpapasalamat sila sapagkat sa kanilang paglalakbay sa buhay na ito dito sa mundo ay ito ang naging guide nila sapagkat maraming reasons din, may mga struggles silang pinagdaanan, 6 ang kanilang anak, pero ito ay mula nang sila ay naging deboto, ang dami-dami nilang dapat ipagpasalamat. Sa mga sandali pong ito, almost nakalagpas na po sa may bahagi po ng I think going na po ito, dire-diretso na sa Peña Francia, sa harapan po ng isang drugstore, and going na po dyan sa may bahaging yan ng Peña Francia, diretso na po. While dito po sa may bahagi ng Plaza de Covarrubias, almost yung mga tao ay paunti-unti na rin pong nagsisipag-alisan sapagkat ang kanila pong ginagawa ngayon ay sumusunod na rin dito po sa prosesyon, sa translasyon na kung saan po ay sinusundan na po nila ang image ng Our Lady of Peña Francia. Kalakbay, Tonet, and kalakbay, Father Loy. Thank you very much, Kalakbay, Ma'am Crisel, sa iyo pong update. Galing dyan sa iyong live location ngayon, dyan sa Peña Francia Shrine. At ramdam po namin ang iyong kagalakan, na ma-witness po firsthand itong pagdaan sa iyong unahan lang ng andas ni Nuestra Señora de Peña Francia. Sa muli po, maraming salamat, Kalakbay Crisel, galing dyan sa Peña Francia Shrine. At ngayon po, para sa translasyon procession coverage, ako si Crisel Dionisio, Kalakbay, kaiba ni Ina Asin Maria. Thank you, Ma'am Crisel. Salamat sa iyong live update. At I would like to tell everyone na ang mga sumusubaybay po sa atin sa Facebook is now 12.6K, 12,600 subscribers, viewers. And sa YouTube naman po, 7,200 viewers. So patuloy po ninyong i-share ang
Facebook Live ng ating Archdiocese of Cáceres, Cáceres Commission on Communications, para mas marami pa po tayong ma-reach sa ating Translation Coverage 2024. Lalo na yung mga galing sa iba't ibang bansa, iba't ibang lugar dito sa Pilipinas, Father, na sadly ay hindi makakauwi, but through our live coverage right now, ay nakakasama pa rin natin dito sa ating Translation procession, although not physically, but spiritually. There you have it. So ngayon, Father, Yes, magbabalik po mamaya ang Translation Coverage 2024. Lakbay Kaiba ni Maria, Reyna Asin Ina. Dios,
odiato templo con fede e devozione, patrona del vico, altar dell'amor, reliquia bendita, que el cielo nos dio. Escucha benigna del pueblo el clamor que acude a tu templo con fe y devoción. Resuene vibrante el himno de amor que entona tu pueblo con grata emoción. Resuene vibrante el himno de amor que entona tu pueblo con grata emoción. Patrona del Beacon, gran madre de Dios, sé siempre la reina de nuestra región. Patrona del Beacon, gran madre de Dios, sé siempre la reina de nuestra región. Los pobres y tristes te buscan con fe, te miran llorando, les miras también, al punto sus lágrimas se truzcan en bien, y a casa gozosos les vemos volver. Los pobres y tristes te buscan con fe, te mira llorando, les miras también, al punto sus lágrimas se truzcan en bien, y a casa gozosos les vemos volver. Resuene vibrante el himno de amor que entona tu pueblo con grata emoción. Resuene vibrante el himno de amor que entona tu pueblo con grata emoción. Patrona del Beacon, gran madre. Nagbabalik po ang Traslasyon Coverage 2024. Lakbay kay iba ni Maria, Reyna Asin Ina. Yes, Tanet, nakikita po natin ngayon sa screen ang patuloy na pagdaan ng imahe ng ating mahal na ina sa Peña Francia Avenue at bibigyan tayo ng update ng ating mga kasama at kalakbay mamaya in just a short while. Pero ngayon, nakikita nating dagsa talaga sila. Iba-ibang tao, iba-ibang groups, iba-ibang personalities na nagkakatipon dito sa Naga para ipakita ang kanilang faith, lalong-lalo na sa ating mahal na ina. Iba't ibang klase ng from different walks of life, from different sectors, sabi mo nga, Father. Pero kapag nagpapakita ng debosyon, gaya nitong Traslasyon Procession, hindi mo na ma-identify kung galing ba sila, ano bang klase ng profesyon, ano bang klase ng career, from what walks of life. Because at this point, we are all just devotees who are loving and who needs the intercession of our ina and of Yes. Divino Rostro. You are right, Tonette. Nakita natin, hindi lang dito, hindi lang ngayon, even last year, almost 1 million yung devotees na pumunta dito. If I'm not mistaken, 950,000 yung nakadalo sa Traslasyon Procession. Yung bulto ng mga tao, I know they are not from Naga. Hindi lang sila galing sa Naga. Galing sila sa iba-ibang lugar dito sa Pilipinas.
Galing sila even from abroad. Pumunta lang dito para makiisa sa ating traslasyon procession. And you know, this is also an avenue for us to be a witness of how God accepts and welcomes everyone from all walks of life. Sabi mo nga kanina, hindi lang po yan totoo sa prosesyon kasi kanina sa prosesyon nakita natin na napakaraming iba-ibang sectors na nakiisa, from the cereales, yung kabataan, meron ding mga bata, may nakikita tayo sa ating live stream, merong mga young at heart na nakikiisa pa rin sa atin. And not only that, meron din yung mga sectors sa government and also the ministries involved in parish. Yes. So kumbaga, Father, galing sa iba't ibang sector. So si Ina yung nag-unite sa atin. No matter how diverse we are as a community, pero para kay Ina, nagsasama-sama tayo. And hopefully, hindi lang siya nangyayari during traslasyon procession or fluvial procession, pero even after the feast of Our Lady of Peña Francia, we get to make sustain this unity that we have as a community. You're right. Salamat. Thank you for that inspiring thought, Tonette. So ngayon, to give us the latest updates, the Isabel, may we welcome Mark Bongat. Mark, give us the update, please. Loy, Father Loy, Asin Antoinette, nandito pa rin kami sa harapan ng The Isabel Hotel sa kahabaan pa rin niya ng Peña Francia Avenue. Ang latest update dito, kung para kaninang alas 12 ng tanghali, mas kumapal na yung bilang ng mga deboto, ng mga pilgrims na dito sa kahabaan ng Peña Francia Avenue. Tapos ilang metro na lang, ilang minuto na lang siguro ay maaari na nating masilayan ang andas ni Divino Rostro. Lahat yan nag-aabang sa kanila, no? Lahat nag-aabang kay Divino Rostro para ipagdasal ang kanilang mga hinihingi. Maging yan na personal, maging personal man o hinihingi para sa ibang tao dito sa ibang tao dito sa Pilipinas at sa ibang kapangmundo. At ilang grupo rin ang nakausap namin dito kanina, Antoinette and Father Lloyd. Yung isang grupo ng Confradia de San Jose, sabi nila galing pa daw sila sa Buki, Camarines Sur at mahigit daw sila sa 100 na tao na galing pang Buki. Tapos yung isa sa mga deboto, kwento niya, isa sa mga dahilan kung bakit sa sumali dito ay dahil para naiinigin niya na lagi sang gabayan ina at Divino Rostro para iligtas sa karamdaman at gabayan sa pang-araw-araw na pamumuhay. Meron din maggrupo dito, Father Lloyd, galing naman sa Sagurok City, alas 12 pa lang daw ng tanghali, ay naandito na sila sa Naga City para dumalo, makiisa, para ipakita ang kanilang devotion at pagmamahal kay Divino Rostro at Inang Peña Francia. At sa kanila, nagpapasalamat sila, Father Lloyd, Antoinette, sa lahat ng mga nanonood natin, nagpapasalamat sila na mas kumanda yung panahon, hindi na init at wala rin ulan. So, tamang-tama lang para ipakita ang kanilang pagmamahal kay Divino Rostro. Kung makikita ninyo dito, nagsisigawan na yung mga tao dahil ilang minuto na nga lang o ilang metro na lang siguro ay dadaan na dito ang andas ni Divino Rostro at ni Inang Peña Francia. At kanina, Father, nakita isa sa mga diskaso ninyo ni Antoinette, sabi ninyo kanina, yung translasyon ay higit lang sa isang profesyon o sa pag-transfer ni Ina mula sa Basilica Minore papunta sa Metropolitan Cathedral. Pero kung makikita natin dito sa kahabaan ng Peña Francia Avenue, may mga bata, may mga magulang na magkakasama. So isa lang itong pagpapatunay, Father Lloyd, Antoinette, na yung devotion ay tinatransfer din natin o tinatransfer din nila sa kanilang mga anak para maging devoto o para ipakita ang pagmamahal kay Divino Rostro. At pagdating naman sa security, may yung security na meron tayo dito sa kahabaan sa may area namin.
Ma'am, dahil meron mga police interns, may mga criminology students na nagbabantay ng security. At kung makikita natin, sabi niyo kanina, yung mga tao dito magkakasama from all walks of life because we are united in one devotion, one belief, and one love of Ina and Divino Rostro. At yan ang pinakahuling update mula dito sa aming location. Back to you, Father Loy Asin Antoinette. Thank you, Mike, sa yung update galing dyan sa yung Mark, sa yung update dyan sa yung location dyan sa The Isabel. At sabi nga ni Mark, in just a short while, dadaan na ang andas ni El Divino Rostro sa kanyang lokasyon. Mark, kung ikaw mismo ang tatanungin namin, ano yung talagang pakiramdam yan dyan ngayon? Lalo't in anticipation na kayo sa pagdaan ni El Divino Rostro, lalo na yung mga katabi mo dyan na nag-aabang, Mark. Dito, Antoinette, ramdam na ramdam namin yung festive and yet solemn celebration or commemoration para sa Feast of Divino Rostro at ni Inang Peña Francia. At ang mga nandito sa likuran ko, galing pa daw sila sa Manila, pero mga taga-Naga talaga sila, pero umuwi lang talaga sila dito sa Naga City para makiisa, para makipiesta, para ipakita ang kanilang pagmamahal kay Divino Rostro at Inang Peña Francia. Ngayon, ako personally, sobrang kinikilabutan ako. Kasi nga kanina, diba, na-mention ko na itong pagkakataon natin ito, na mabigyan tayo ng opportunity na opportunity na mga witness, to have an opportunity to witness this momentous event ay once in a lifetime opportunity lang. So isa tong malaking karangalan, hindi lang sa akin bilang tagapaghatid ng balita, maging yung mga tao dito, for sure yan din ang nararamdaman nila, Antoinette. Yes, you are right, Mike, kasi, you know, itong devotion na ito, and this celebration of the centenary of the coronation of Our Lady will be repeated kailan? 100 years after? And I am sure, siguro wala na tayo dito. If I'm not mistaken, I hope. Nandito pa tayo, but you know, time is our enemy. So yun yung, this is really an opportunity, a beautiful opportunity to share our faith and to be a witness to this kind of devotion na uniquely Bicol. Mike, meron ka pang idadagdag? Sa ngayon nakikita rin namin dito, Father Loy, yung mga volunteers mula naman sa Red Cross na laging nakaantabay, handang tumulong in any emergency. At ang nakakatuwa dito mismo sa harapan namin, may namimigay ng tubig sa mga boyador. Wow. So, kanina na-mention mo, Father Loy, na at this point, regardless of our status in life, kung ano man yung profession natin, ay hindi nagmamatter at this point dahil iisa lang yung pinaniniwalaan natin at nandun tayo sa ilalim ng pagmamahal ni Divino Rostro at ni Inang Peña Francia. At yan ang pinakahuling update mula dito sa location namin para sa Calzation coverage. Ako po si Mark Bongat, lakbay kaiba si Maria, Reyna Asin Ina. Father Loy, Antoinette. Thank you very much, Mark Bongat, galing dyan sa The Isabel. Maraming salamat sa iyong update at babalik kami mamaya para sa muling humingi ng update galing sa iyong location. Thank you very much, Mark. At this point, nakikita po natin yung image ng Divino Rostro at Nuestra Señora de Peña Francia. Ayun, magkalapit lang po sila. Hindi malayo sa isa't isa. Kahit matagal, medyo yung distance kanina, Father, hinintay talaga na lumayo muna yung andas ni Divino Rostro bago gumalaw, bago umabante din yung andas ni Ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Ngunit ngayon makikita natin malapit na, magkalapit na. Ano yung pwedeng, meron ba po ba tong pwedeng maging epekto
Of course, kasi kailangan natin na dapat medyo malayo yung Divino Rostro because alam natin na dyan sa dalawang image nagkakaroon talaga ng maraming mga medyo unruly na mga boyador. But we pray na kung ano man yung mangyayari, I hope hindi naman masama para maging safe pa rin yung mga nakikilahok o nakikisumaro digdi sa satuyang selebrasyon kan traslasyon procession. That is correct, Father. So mamaya-maya lang po ay titingnan natin baka may magawa para medyo magkaroon ng distansya. Pero sa ngayon po, meron po tayong makakausap muli from one of our live locations galing dyan sa Universidad de Santa Isabel. Makakasama po natin si Jerome Orejuela. Kalakbay Jerome, kumusta po sa iyong location ngayon? Go ahead. Maraming hapon, Diraray, Kalakbay Tunet, and Father Loy. Ngunyan, may hiling na naharaniw na sa katuyang live location ang andas ni Divino Rostro. Subago na nahiling tayo sa may parting Central Square na mahibog ng ang tao. As in, even dito sa Colgante Bridge, paano naning tao na gustong mahiling ang andas ni Divino Rostro as in ni Inang Peña Francia. Alaga, dahil man kita, alaga nahihiling para dahil may nakaka-apekto sa ubang mga tri-bureau na nakaabang as in nagmamantinurit ang peace and order itiyos may parte ng Santos as in Colgante. May mga intern and criminology students and even mga kapulisan na sinagabos na nakaugwaning pagkakasarot ang aning maprotektahan ang mga deboto at hindi sila magsaral-pukan pa nag-abot na ang andas ni Divino Rostro. As in, ngunyan, mahihiling ta na sa sabing likodan, higit pa sana ang tao medyo harayo pa sa tuya, sa live location, ang andas ni Divino Rostro. Pero siguro sa mga pinaminuto na sanay, mahihiling ta na nataligon ta na ang andas ni Divino Rostro. And alagad, subago, nahiling ta, sa bawang harayo, Ma'am Tunet, medyo dako na talagang tao ang nagpipirit na magtaas. Dawa na medyo basta dasin-dasin, mahalas na sa andas ni El Divino Rostro. Dahil naging ulang tangay magpirit din ng magsakat sa andas ni Divino Rostro. Ma'am Tunet? Okay, so sa ngunyan, mayo panggayong tao dyan, tama ba, Jerome? Tiga-antisipara na in a few minutes saka madakol ang tao dyan. Ano? Yun, actually, siguro mga parang minuto na lang mahihiling ta na maagi na sa likodan ang andas ng Divino Rostro. At nahihiling ta na ang hibog ng tao na paparani na sa tuyang live station. At nahihiling ko na medyo daw paano na susuway ng dikit daw ang andas ni Divino Rostro sa andas ni Inang Peña Francia. Asin sana, pagdalas tayo sa magagaling malawak na agwat ang andas ng duwang imahen, panganing doy kita magagaling kung ano man nakasibala na posibleng tang katubangon kung ini magtawang magtadukutan na doon. Ano po? Tama ka dyan, Jerome. Iyo pa sana nga niya ang samuyang pinag-uulayan ni Father na mas safe kung may dikit na distansya. Yes, you're right. Jerome, igwa ka pang update para sa Muya? Itong Father Loy, actually, sa kuyang wala, nahihiling ta na may mga spirit talaga na magtaas sa andas sa Divino Rostro. Alagad, siyempre sa mga nakapalibot, sa mga kapadian, na mga ibang mga lagaan-tabay sa andas kay ninyo, pinipirit nila na doon na muna magtaas sa andas ni Divino Rostro, tanganing maiwasan ang paano man nakatibadayan na posibleng mangyari kung magpirit pa silang magsakat. Ngunyan, nahihiling tayo mas nagsibog na talaga ang kapal ng tao, ibig sa tuyang live station sa karaniyo ng maray, mismong gate 4 ng Universidad de Santa Isabel, Dinaga Incorporated, ang andas ni Divino Rostro. Ngunyan, di magkita masyadong nag-haadita, ibig sa tuyang wala, sa tuyang wala, Father Loy, may mga nakaantabay na mga pulisa at ibang mga manlain-lain na parte ng Tri-Bureau na nakaantabay para maprotektahan ang andas ni Divino Rostro asin ng mga debotong yawan sa gilid sa Central Square asin sa Michael Gante Bridge. Okay, thank you. Father Loy. Thank you, Jerome, sa imong latest update para sa Samuya, para sa Traslasyon 2024. Okay, Salamat, Father Loy. Diwat, ako po si Jerome Joruela, nagbabareta para sa Traslasyon coverage kay Lakaw, kay Basi Maria, Sinarena. Thank you very much, Jerome. Hali dyan sa imong lokasyon. Mabalik kami aratsyan lang para maghagad diwating update hali sa imo.
Okay, to give us also some updates duman sa Peña Francia Avenue, let us listen to Mike Biando. Mike, yaon ka na dyan sa Peña Francia Avenue, Mike? Okay. Mike? O sige, babalikan ta po ang sa tuyang kalakbay na si Mike. Okay. Magayon itong observation ta, Tonet, so bago, lalo na itong sa diversity baga, kan man iba-ibang tao. Ta iba-iba ang nagdidigdi, databisto, iba-ibang profesyon, bako man gabos mayaman, bako man gabos pobre, bako man gabos tios, bako man gabos igwahon, may mga nangangaipo man, iba-iba, alagad nagkakasararo. Naramdaman ko itong sarong Bible verse na sinasabi duman, neither Gentile or Jew, slave or free, woman or man no more. Mayo na iniday na inihinihiling kang Diyos. Ang mahalaga, tinitipon niya kita kapos. Actually, bako sa nangani ang mga Catholics. Taminsan, igwaman digdi sa tuyang mga tugang na nasa ibang pagtubod. Yaon man sinda nakikisumaro, tibaad naghihiling, nakikiosyoso, kung ano ang nangyayari sa satuya. Not in a bad way, ta nahihiling ko man ka ito na igwaman digdi sa, lalo na dyan sa may Plaza 15 Martires ka ito, na nagdadara ning mga nagpapahayag sila kan sa indaman na sadiring pagtubod. And when we see them, we do not reject them. We also encourage them to see the beauty of this kind of devotion that we are celebrating. Kasi this is a visible sign of faith. Kasi hindi naman natin may papakita yung faith natin sa sa pagdarasal. We can also share our faith through our welcoming, especially doon sa ating mga kapatid in different faiths. Amen, Father. So indeed, unity in diversity. And at this point, Father, para din magbigay ng update galing muli sa isa sa ating mga live locations dyan sa Peña Francia Avenue, makakasama natin si Kalakbay Mike Biando. Mike, kumusta dyan sa sayong location ngayon? Go ahead, Mike. Yes, Tonet and Father Loy, marikas sinaging dalagan kan traslasyon, naglabos digdi sa sakuyang location kasubago pa an andas ni Divino Rostro asin ni Nuestra Señora de Peña Francia, maski nga ni daipan giraray na naiwasan ang mga pasasaway na mga buyador, pero in general naging marayman si prosesyon. Asin medyo makangalas ganita marikas si naging dalagan digdi. Dahil gayon na abala an duwang andas paglampas digdi sa tuyang location sa may Naga Central School. Kasubago may untoward incident pala Father Loy and Tonet, igwang ambulansya digdi na medyo nasakitan makaluwas diyan sa gate kan Naga Central School ninhuli sa grabing tao kadakol-dakol din mga buyador dahil basta-basta nakagilid mientras na nagpipirit magluwas si ambulansya kasubago, siguro igwang emergency may pasyente nahaloy siging busina kan ambulansya pero dahil tulos nakaluwas, pero eventually after a few minutes si ambulansya nakaluwas man giraray, asin siguro nadara sa ospital itong pasyente na pinagrespondihan kasubago. Sa ngunyan tabi, Tonet and Father Loy, mga tao na lang niyaon digdi puprosesyon digdi sa may Peña Francia Avenue sa atubangan kan Naga Central School. Pagkadakol-dakol ng mga tao from all walks of life, hoven, gurang, soltero, daraga, gabos. Yeraon digdi mo maihiling tabi, Father Loy and Tonet, ang pagkakasararo kan mga Bicolano pagabot sa pagtubod. Pagabot sa tuyang dakulang debosyon ki inang Peña Francia asin sa Divino Rostro, digdi tayo maihiling kada September, kada Peña Francia fiesta, traslasyon, and eventually sa fluvial procession next week sa tuyang madadalan yan. Ang dakulang debosyon na yan kan mga tao. So far, siguro pa abot na dyan sa may kasentruan si Duang Andas. Yun na muna yan ang sakuyang update digdi asin Diyos mabalos sa mga paraan tabay po niya to sa enterong kinaaban na nag-antabay kan traslasyon. From my location digdi sa Minds That Matter, Diyos mabalos sa Minds That Matter for accommodating us. Para sa traslasyon coverage, hindi po si Mike Biando Lakbay, kay Iba ni Maria, Reyna, asin ina.
Diyos mabalos. Mike Biando, hali dyan sa Peña Francia Avenue, very comprehensive update. Diyos mabalos sa imo, as in God bless sa indo dyan. Sa ngunyan, mga tugang, nahihiling ta, medyo nagrayo-rayo na. Ano, Father, bako ng Yes, gayong arog kan susubago na dukutan na maray. Okay? Nahihiling tango niya ng imahin kang sa tuyang mahal na ina, Peña Francia as in Divino Rostro sa screen. Salamat po. Carl. Salamat po sa indong pakisumaro as in pagtaoning tamang paggalang sa satuyang mga imahing ini. And also, we would like to thank our major sponsors na kaibahan ta sa pagiging possible kan gabos na selebrasyon na ini. We would like to thank the Carmelite Monastery of Naga, Maria Cristina Monastery of Townscape, Goa, Mrs. Gigi Ibasco of GCI Construction, Ricky and Liza Magtuto of Pixeled Solution, 3GX Solution owned by Gilbert Alvero. Thank you very much po sa indo. Diyos mabalos man po sa DCTV, Mr. Richard Calleja, ang President and CEO. Diyos mabalos man po Maria Victoria Esteliosa, the Area Manager of Naga Branch DCTV. Diyos mabalos man po Arnel Francisco, NOC Manager DCT Legazpi, LGU San Jose, Mayor Gerald Peña Asin Ragazzi Hotel. Also, we would like to thank the major sponsors of our flowers, Mr. Erwin San Joaquin, and the venue for our program dito sa Holy Rosary Minor Seminary with our rector, Father Francis Tordilla. Also, we would like to thank Mr. and Mrs. Pearly and Edward de los Santos. Salamat po sa indong gabos, sa indong pagtabang for this program to be possible. So once again, Diyos mabalos po sa mga partners niya to. Siyempre, uliton ko liwat, Reverend Father Francis Tordilla, kang CCCOM, the director, and also to the entire team of CCCOM, the Cáceres live stream team, the volunteers from St. Bartholomew Parish, Socom, and Our Lady of Peña Francia, Socom, St. Anthony of Padua, Camaligan, Holy Cross Parish, Naga, the drone team for giving us the latest updates. Drone team headed by Roem Daduya, the Universidad de Santa Isabel, KBP, LGU San Jose. We also have Pasada Rinconada, St. Martin de Porres Parish, and TJ Magallanes. Father, pasalamatan ko naman Sir Ariel Alvarez na nag-allow sa luton ang sa iyang magayon na creation, this Filipiniana dress. Just mabalos, Sir Ariel Alvarez. Yes, thank you. Salamat po sa indong gabos, sa indong selfless giving and generosity tanganing maging marahay ining satuyang selebrasyon and for this program to be made possible. Diyos po ang magbalos sa indo. Yes, amen. So ngunyan, Father, balik po kita digdiyo sa satuyang prosesyon na nahihiling ngunyan. Kadaklan, puting panyo ang winawagayway para magpahiling kan sa indang pagkamuot, pagtubod sa satuyang mahal na ina. Ano po kaiyan ang significance o ano ang rason kung taano taputing panyo ang tigwawagayway? Ang puting panyo, actually, bakot sa naang puti, bakot sa naang panyong puti, kundi man itong cloth. Ang cloth kaya, if you can remember, kang kita binonyagan baga, tigla ganan kitang cloth sa payo and it's white. And bako sa na iyan, when we were baptized, pag kinasal kita, kapag nagadan kita, pero may kitang nagbabado ning puti. Because that in itself is a symbol of purity, and purity symbolizes the presence of God. Kaya kapag kita nagwawagayway kang panyo, garo nagpapahiling kita ning pag-umaw in our way, tanganing makataoning sa salamat sa Diyos. That is the significance of puting panyo. And kung hahapoton mo man ining mga burak, ikong mga pagtubod, lalo na sa satuya, and this was also discussed during the homily of Father Louis Oxiano when he said, kita ngayon na mga deboto, nagdidigdi ngaya kita sa Peña Francia, pero nagkukuala ngaya kita nin mga burak. Pagkatapos kaito, tapos na ngaya para sa satuya ang devosyon. But that is not the end of the devotion. Ta kita nagtutubod kita na ang mga burak na ini, simbolo kan satuyang pagpamibi, simbolo kan satuyang pagtaon galang asin pag-umaw sa satuyang mahal na ina. Amen. Thank you, Father, sa
hera samuya kang surason, lalo na kan suputing panyo. Pero manungod man po duman sa burak, siguro sa ngunyan, sa mga homilies or itong coverages, perming na po point out na lugod daita na nasa burak ang grasya kan mahal na ina na kung minsan nga ni pairinutan nahihiling tanak padikit-dikit mas nagtatalubuan sa tuyang pagtubod and bako na lang sa mga material arugang burak kita naka-depend dahil kung may hiling tapo sa andas ni Nuestra Señora de Peña Francia although nahihiling ta may nagkuaman giraray nin burak alagad bako ng siring kanso dati na talagang ubos Father pirang minuto pa sana ubos na ang burak ni ina. So, actually, Tonet, pag nagluwas pa lang nga ni duman sa tuyang Peña Francia Shrine, magluwas pa lang duman sa gate in siguro less than a minute, mayo ng burak tulo si ina hanggang sa paglakaw niya, pasiring digdi sa katedral, sa bilog na prosesyon, mayo siyang burak. But as we can see right now, our image of the Nuestra Señora de Peña Francia still yan pa, may mga burak pa. Simbolo na ini talaga, nagtatalubok man kita. Dawa para paano we are progressing not only physically or nagtatalubok man kita sa satuyang spiritual aspect, especially in our faith. Na magayon Yes. Father, na mas nagtatalubo. Ngunyan, Father, saro pa po sa Pagpeña Francia Fiesta na garong pinagkukuanan kung minsan, Father, samuyang pamilya, pag igwanin may helang, minasubli kami kayaning manto ni ina. Kung minsan sa simbahan, sa basilika or sa parokya mi po igwa kayan, sa pagtubod, na kapag tigpatong mo yan sa imong hawak o kinaputan mo ang manto ni ina, nalrarahay an sa imong hilang, nagigian an sa imong pagmati. Father, paano nagpuon ini yung pagtubod na ini? As in, anong significance kan manto ni ina sa satuyang debosyon? Okay. Magayon iyan. Iyan, nahihiling tang being practiced by Catholics, lalong-lalo na itong mga deboto kan satuyang mahal na ina. Ang history kani, of course, it began duman mismo sa ginibo ni Miguel Robles de Covarrubias. Tas siya, igwas yang imahen, siring sa sinabi ko sa bagong istorya, igwas yang imahen sa stampita kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Peña de Francia. Dangan, ito ang ibinubugtak niya sa iyang hawak. Dangan, maumayan ang sa iyang kahilangan. Sabi nga ni duman sa iyang surat, there are so many miracles brought about by Our Lady na dahil ko aram kung paano makapagpasalamat sa iya. And you know, Tonet, we are touchy people. We like to touch images. Ang sarong example kaini itong lola ko, pag kami nag-visit di sa Naga, at taga-Tinambak po ako, kaya nag-visit kami sa Naga, part always kang itinerary me na mag-visit duman sa old shrine or if not, sa Basilica. Kasi nahihiling ko siya, ang panyo, nilalaag duman sa imahen, pinupunas, as in nilalaag niya man sa parteng may makulog. Itong sinasabi mo na pagmamanto, man ito, saro man itong debosyon na pagpapahiling na kita nagpapasangkob sa pangataman kan sa tuyang mahal na ina. Garo baga, kinukugos kita kan mahal na ina, garo kugos kang ina na dawa nga ni ang aki naghihelang o dawa may sinat-sinat, pag kinugos na kang ina, magdamlag, sa masunod na aldaw, rahayin na tulos. Argman kayan ang satuyang mahal na ina. Saka, iyan, patunay na ang mahal na ina, naggigibonin milagro sa tabang man girare kan sa iyang aki na si Jesucristo. We must not separate Jesus from the picture because it is Jesus who is the source of graces and miracles. Sa paagi lang kan satuyang mahal na ina. Mati-mati ko, Father, itong sinabi mo na yes, indeed, they dapat isuway ang si Jesus kina, who is of course the source of the blessing. Alagad manungod man po duman sa sinabi mo sa manto, medyo naluha pati ako. Tatunay man ang gada, no? Pag itong ginigibo po siya sa simbahan kada misa, minasong sangkob. Yes, itong manto ni ina. Garo ka kinugos ni ina na dai mo ma-explain sa imong puso, dai mo ma-explain, pero itong pagmati na garo bagang si mga problema, si kagabatan, kung ano man yan na dinadara mo, garong biglang nawara. Totoo yan, totoo yan. Pag minasangkob kita sa manto ni ina,
Totoo iyan. Ta bako sa naman kita ang nakaka-experience kaini, bako sa naman kita ang patunay kaini, pati kita na i-experiensyahan ta. Ta kun ako nga ni ka ito in my experience na nasangkuban ako, garo maimbong, garo ako talaga kinukugos. As in, iyo man in experience kan mga deboto na igwa nga ni sindang patunay na ang tabang kan mahal na ina, totoo talagang nakakarahay. Kaya daita na masusuway ang pagsangkob digdi sa satuyang debosyon. Pagpahiling ini na totoo ang tabang kan satuyang mahal na ina. Yes, Father. So, sa mga masunod po sa Novena Mass, ma-experience taliwat iyan ang pagsangkob kang manto ni Ina. So sa liwat po, please stay with us as we bring you the highlights of today's traslasyon. Pagkatapos lang po yan kang magkapirang pagirumdum. As in siring man po, mga tugang, pigpapagirumdum po ang gabos kang paalala, Ina, Power and Intimacy Exhibit. Igwa po kita kayan sa digdi po sa Minor Seminary. Sagod po yan October 7, 2024. Makisumaro po kamo, mag-iba, maghiling kang sa tuyang mga artifacts related to our faith. Magbabalik po ang Traslasyon Coverage 2024. Lakbay kaiba ni Maria, Reyna asin Ina. Maski ang kasaluran, sambit ang sularan, maski ang kabukiran, ikaw ang bukyaw. Kami simong ati, pananin kagma.
simos sa tuyang ibinululod, awiton ang awit ng pagkamuon. Sa simos sa tuyang ibinululod, patronan ng pikon, inakanin Diyos, magdanay na reynan sa buyang reyon, patronan ng pikon, inakanin Diyos, magdanay na reynan sa buyang reyon. Sound check. Nagbabalik po ang Translasyon Coverage 2024. Lakbay kay iba ni Maria, Reyna Asin Ina. Ngunyan, Father, nahihiling ta po, may mga nagpipirit na makasakat sa andas ni Nuestra Señora de Peña Francia, alagad tig. Yan po ang magayon na igwa kitang mga padi na nakaantabay para ma-make sure na safe ang gabos, as in day magpirit na magtaas na kung minsan nagiging kausa na magkakurulugan lugod ang satuyang mga voyador. Yes, totoo iyan, Antoinette. Actually, nahihiling tangani na tinatabangan kan mga padi na yaon diyan sa andas itong mga nagtataubagan mga panyo. Kinukuan ninda, ipinupunas ninda sa imahen kang Divino Rostro, asin kan sa tuyang mahal na ina, asin ibinabalik man giraray duman sa mga tao. Para ito man ang sa indang way of expression of faith, tanganing mas magrarumpaan sa indang pagtubuan. Yes, Father. So, Diyos mabalos man po sa satuyang mga kapadian na minatabang para sa safety and security. Bako lang kang imahe, alagad pati naman po kan mga voyador. So, sa ngunyan po, magkakaigwaman po kita, maaraman ta ang update sa satuyang mga live locations ngunyan. Yes, para ibahan kita, asin itaos sa tuya ang latest update sa The Isabel. May we hear from Mark Bongat. Mark, ano ang latest dyan sa imong location? Father Free, Antoinette, iparin ninyo kung di mga Verdes, kung mga deboto dito ng Peña Francia. Sobrang lakas, pinapakita nyo talaga yung paggalang at pagrespeto sa ina ng Isolad Iraq. Simula dito sa Isabel Hotel, ilang metro pa lang nakalampas na sa ilang Peña Francia. Pero ako po napapalibutan si ina ng mga nag-seminar, members, I think, na Contrada de San Jose, pero meron pa rin talagang ilang mga dito at pinipilit na kanilang sarili para umakyat mismo doon sa andas ng Peña Francia. Pero kung tatanungin nyo ako kung matinis ba yung naging pagsusya dito, kung ikukumpara ng mga nakarang taon, mas mapipilit yung pagsusya ng andas ng Francia. At ngayon, kung kanina, marami ng tao dito sa kabaan ng Francia Avenue, ngayon dito sa area namin, doble, triple, or 4 times pa yung pagdami ng tao dito. And isa nga talaga sa inaabang natin dito, Father Loy, as in Antoinette, yung disiplina, sana, yung disiplina ng ibang deboto, na sumasali dito sa Translasyon Proceso, kahit may ilang metro ako na distance doon sa mismong crowd, dito sa ibang mga deboto, talagang maamoy natin yung
amoy alak o siguro ay nakain mo. Although alam natin na pinagbakawal yan, so dinidiscourage mismo ng city government at ng simbahan, siyempre para yan sa proteksyon ng mga deboto at ng mga sasali sa pagwasol procession. Pakulay dito sa nakabahan ng venue. May mga nakatilaw, may naka-orange, may mga batang kasama. At yan talaga yung isang pagpapakita niya ang debosyon para kay Magdalena Francia na makatipos at ang gilid ng mga Tiglano at ang iba pang mga bisita dito sa Canada ay sobrang. Father Lloyd Antoinette. Okay. Thank you very much, Mark, sa yung update dyan. So, gaya ng kahilingan ni Mark kanina, nawa ay yung disiplina ng bawat deboto, ng bawat boyador ay mapanatili para tayong lahat ay safe at walang magkasakita, walang sakita na maganap or any incidents that may happen. Dahil gusto lang naman natin na maipakita yung pagmamahal natin kay Ina at Divino Rostro. Yes, you're right, Tonette. Ngayon, nakikita natin ang image ng Divino Rostro. Nandito na po, malapit na po sa San Francisco Parish. Ayan, eto na po, dito sa screens. Nako, ang dami na pong umaakyat. At nakita ko kanina Nagtutulakan, Father. At yung pare, kung sino man, hindi ko kilala kung sino yung paring ito. Sinisecure nila yung yung image. At ang dami po, kapag may umakyat na talaga na isang deboto, nako, tutulungan nila yung iba na makaakyat hanggang sa makalapit sila doon sa image. And ngayon, stand still yung ating image ng Divino Rostro doon sa harap ng Saint Francis of Assisi Parish. Okay? So, yun, Father. So, nakikita natin na nasa harap na yung image ni El Divino Rostro. So, kanina, Father, na-mention natin yung about when you are a devotee, you should also do something. Hindi lang yung devoto ka nga, but it does not reflect on what you are doing as a devotee. So, meron tayo dito, Father, verse that I would like to share, and perhaps we can dig deeper into this with your help, Father. Yung faith without good works is dead. Na-mention to ni Archbishop din kahapon, yung faith without action or good works is dead, from the letter of James chapter 2 verses 26. Para sa iyo, anong pakahulugan kaya nito, Father, Bible verse na ito? Okay, actually, faith can be expressed in so many ways. Isa lang sa pagpapakita ng faith is that we go to church, we follow the commandments, and hindi lang yan, we ask for God's guidance and blessings, nananalangin tayo, at ang pinakamahalaga and the greatest expression of faith and love is through our actions. Hindi ka naman pwedeng makapagsabi na ako nasalbar na, pero daiman ako nagigibonin marahay. Ang pagtubod, dapat ipahiling sa gibo. Takun mayo ang gibo, mayong patunay na ikatotoong nagtutubod as sinamumuot. When you don't do your acts of love, acts of charity, then that is not enough. Kasi God has given us so many gifts. Also, He asked us to do spiritual works of mercy. But not only that, God is also asking us to do corporal works of mercy. Hindi lang tayo nagvi-visit sa sick or we go to the imprisoned. We must also give what is needed. Kaya ang simbahan, hindi lang siya institution na nagbibigay sa atin ng sacraments. The church also has her own igwaman siyang paagi tanganing magtao kan sa iyang sadiri sa mga nangangaipo. We have social services in the church. We have Caritas. We also have disaster, kapag may mga disaster, di ba? Tonette, nahihiling ta ang simbahan yaon sa pagtabang, lalong-lalo na ang social services kang simbahan. Ngunyan, iyo ini ang paagi tanganing maipahiling sa bilog na katawohan, lalo na sa mga paratubod, that the church is not only a praying church,
but it is also a church who moves, who acts, and who shows concretely what love is. I love that. Yes, I love that, is true. Father. So, kumbaga po, sa madaling sabi mga tugang, mga nanonood sa amin, let us walk the talk. May we be a reflection of our faith. May we be a reflection of our devotion. Sabi mo nga kanina, Father, merong mga nanonood sa atin na they may not be Roman Catholics. And so, although we do not tell them to be Roman Catholics themselves, but at least pag nakikita nila tayo, masasabi nila, at least they walk the talk. At magi tayong magandang halimbawa sa lahat sa community natin. Yes, that is true. Faith without good works is dead. Kulang na nananalangin tayo, dapat ipinapakita rin natin sa aksyon ang ating mga hinihingi at pinapanalangin sa Diyos. Amen. At ngayon, meron po kaming napakagandang update para sa inyo. Sa ngayon po, ang ating crowd estimate ay 800,000 pilgrims ang sumasama po sa atin ngayon physically sa ating translation coverage. Pero hindi lang yan, Father. Nung tiningnan ko po ang ating live stream, meron na po tayong 800,000 plays sa ating live stream, sa ating Facebook page. So maraming salamat po sa pagsama sa amin. Napakarami po physically and also online ang sumasama sa atin. Salamat po sa inyong pagtangkilik sa ating Translation Coverage 2024. At again, to give us an update sa Cathedral Grounds, may we hear from Carol Falabi. Carol, ano na po ang nangyayari dyan sa atin sa Cathedral? Marami na bang tao? Siksika na ba? Give us an update, Carol. Kumusta na kaya ngayon sa Cathedral Grounds? So habang hinihintay po natin na makasama si Carol Falabi sa Cathedral Grounds, so alam natin siguro sa mga oras na ito, Father, marami nang nag-aabang doon sa Cathedral. Pero sa mga puntong ito po, kung makikita natin sa ating screen, ang image po ni El Divino Rostro ay nasa harap ng Bigs doon sa Plaza Rizal. Plaza 15 Martires. Tapos, yung Divino Rostro natin, umikot na siya from San Francisco Church. Malapit na actually sa atin dito. Sa Imol, konting meters na lang, makikita na natin from here sa Cathedral yung imahe ng Divino Rostro. Sa konting pagkakataon na lang po, masasaksihan na natin na papasok na dito sa Metropolitan Cathedral ang imahe ng ating Divino Rostro. And in a short while as well, nandoon na rin ang image ng Our Lady of Peña Francia. And after that, we will celebrate the Mass, the first novenary Mass para sa ating mahal na ina. Yes po, Father. So mamaya lang po, sa ngayon po, meron tayo, mamaya babalikan natin si Carol Falabi sa Cathedral Grounds, pero sa mga oras pong ito ay makakasama natin galing sa Davao Building, Gabriel Nicole Lirio. Gab, kumusta sa iyong lokasyon ngayon? Kumusta ang update dyan? Gab? Malapit na kasi sa Davao Building ang image ng Divino Rostro. And I think in the location of Gab, nakikita niya na yung image mismo. At ayun, parang ang Divino Rostro is being welcomed by wave of devotees na nakaputi. Kaya nandoon, aalalayan na nila in the last stretch yung Divino Rostro papunta sa ating Metropolitan Cathedral. Last stretch, napakabilis lang, Father. Parang kani-kanina lang inaabangan pa nating makalabas galing sa Peña Francia Shrine, pero ngayon last stretch na. So, habang nagpapatuloy po tayong inaabangan na makarating sa Cathedral Grounds, Father, napakarami po nating religious congregations na naglilingkod sa Cáceres. Meron po tayong 7 men religious congregations and 23 women religious congregations in the Archdiocese of Cáceres. Most of them are working in the education ministry and social services. In fact, Father, meron tayo ngayong social services or church institutions na
nagtutulungan para ma-improve ang buhay ng ating mga, sabi nga natin, the least and the last. Sa ngayon po, meron tayong example dyan, yung Madrigal Foundation, and currently, meron yung Bishop Francisco Gainza Trade Fair. And yesterday, Father, I also had the privilege to be one of the hosts doon sa opening program. At napakaganda nung sinabi ni Archbishop that as Catholics, sabi nga, faith without action is dead. Kumbaga, kailangan natin magtulungan in order to improve the lives of our fellow men. Hindi yung tayo lang, okay, may nakakain ako sa araw-araw. And so, through this Bishop Francisco Gainza Trade Fair daw, Father, natutulungan natin yung mga kababayan nating entrepreneurs, negosyante, na mapalago ang kanilang negosyo and later on, be of help to the community as well. Actually, totoo yan kasi the Bishop Gainza Trade Fair is welcoming and catering to the small and medium entrepreneurs. Yun po yung tinutulungan para ma-alleviate yung poverty, lalong-lalo na ng mga faithful natin, ng mga Catholics. Hindi lang po yan, ang simbahan, as I've said, is also working with the government to help them, lalong-lalo na yung mga nangangailangan para hindi sila manatili sa laylayan. Kasi we want to see, as you have said earlier, the silver lining behind all these things, especially in those experiencing poverty. We know and we believe that the church, our church is the church of the poor. And as poor people, we help each other, as poor as we are, so that we can have a blessed church, so that we can at least give something kahit na alam natin na walang-wala rin tayo. Amen, Father. And speaking of which, please, everyone who's watching us right now, supportahan po natin ang Bishop Francisco Gainza Trade Fair. Pwede po kayong bumisita sa Robinson's Place, Naga, and also doon sa Vista Mall until September 23. At meron po kaming update, Father. Yes, para po sa ating traffic announcement, yung Magsaysay Road po will be open to all types of vehicles at 5:15 p.m. Kaya at 5:15, pwede na po kayong dumaan doon sa Magsaysay kasi nakalampas na po doon ang prosesyon ng dalawang imahen ng Divino Rostro at ng ating Inang Peña Francia. So, please be updated para sa ating traffic doon sa Magsaysay. Yes, Mr. Net? Thank you, Father. And we would like to thank LGU Naga for that update about the traffic advisory. Thank you very much. At sa ngayon po ay habang hinihintay natin, konti na lang po magkakarating na ang andas ni El Divino Rostro at Inang Peña Francia sa Cathedral grounds. And at this point, once again, please stay with us as we bring you the highlights of today's traslasyon. Pagkatapos lang po yan ng ilang paalala. Again, this is Traslasyon Coverage 2024. Lakbay kay Iba ni Maria, Reyna Asin Ina. Se siente la reina
ikagamutan, kami simamati, panonin kaugmahan, simonyan ng ako, ikagamutan. Awiton at awiting pagkamuon, sa simo sa buyang idinululong. Awiton at awiting pagkamuon, sa simo sa buyang idinululong. Patrona ng Bicol, ina ka ng Diyos, Magdalena Reyna sa buyang reyon. Patrona ng Bicol, ina ka ng Diyos, Magdalena Reyna sa buyang reyon. Nagbabalik po ang Translation Coverage 2024. Lakbay kay Iba ni Maria, Reyna asin ina. Okay? Para sa ating location ng ating mahal na ina at ng Divino Rostro, ang ating Divino Rostro po ay nasa tapat na ng Davao Building, and Our Lady of Peña Francia is also there sa tapat po ng Biggs Sentro, doon sa may Plaza 15 Martires. Malapit na, no, Father. At kung kikita natin medyo magkadikit, hindi masyadong malayo yung distansya ng imahe ni El Divino Rostro at ni Nuestra Señora de Peña Francia. At kung makikita natin, gaya pa rin ng dati, may mga pilit na umaakyat para malapitan, mahawakan ang manto ni Ina. At pilit, ginagabayan din naman sila ng mga pari natin para hindi masaktan sila, yung mga deboto, pati na rin syempre hindi mahatak yung manto ni Ina. Yes, nakikita natin from here, nandoon na sa may Davao Building, sobrang lapit na po dito sa atin. In a short while, papasok na ang imahe ng Divino Rostro dito sa Naga Metropolitan Cathedral. Yes, Father. And meanwhile, habang po hinihintay natin na magpatuloy ang prosesyon ni ang Translation Procession, nagpalabas, Father, ng pastoral letter para sa pagdiriwang ng centenary of the canonical coronation na pinamagatang Si Siyempre La Reina. Very beautiful, Si Siyempre La Reina. Father, kaugnay po nito, maaari po ba nating balikan ang kasaysayan 100 years ago in the year 1924? Yes, sure, Tonet. Yung ating devotion, as we know, started 300 plus years ago. And yung coronation ng ating mahal na ina bilang reyna ng Bicol region started when she was crowned in 1924. Alam mo, Tonet, ngayong 2024 ay ika 100 years na ng taon ng pagdiriwang ng canonical coronation ng imahe ng Nuestra Señora de Peña Francia. Sa September 20, 2024, gagawin ang reenactment ng pangkorona ng imahen ni Ina. Inaasahan po natin ang pagdating ni Apostolic Nuncio Charles John Brown bilang mamumuno ng pagdiriwang, kasama siyempre ang Bicol bishops and clergy. Anong ginawa noon 100 years ago? If you can remember the song that we are singing, yung Resuene Vibrante el Himno de Amor, our song,
que entona tu pueblo con grata emoción. Lahat yun, it was made during the coronation Wow. of our ina 100 years ago. Kaya, while we celebrate the coronation, actually, we will be celebrating that on September 20, kasama ng lahat ng mga obispo at lahat ng mga kaparian at lahat ng mga deboto. We are also actually celebrating the 100 years of the song made by Maximo Huguera himself, Himno a la Nuestra Señora de Peña Francia. So that in itself, makikita natin doon na meron dong sinabi na, "Se siempre la reina de nuestra región." She will remain as the queen of our region, of Bicol region. The queen, always our queen. Yes. Father, during one of our seminars sa media, na-mention doon, and it was emphasized that it's the image, yung canonical coronation of the image. Dahil, Yes, you're right. dahil sabi daw, si Mama Mary, Our Lady of Peña Francia, dati na siyang queen na Of may course, crown. yes. So, can you walk us through that? Na it's the image. Yes, you're right in saying that yung crowning, that is, we are celebrating 100 years of the crowning of the image of our Lady of Peña Francia. But before, we already know that Mary is truly the queen of not only of Bicol, but also of the entire universe. Because, you know, when Mary was assumed into heaven, she was assumed and there, up in the heavens, and we celebrate and we pray this in the mysteries of the Holy Rosary, Mary was crowned as Queen of Heaven and Earth. Kaya, actually, may papasok ditong theological implications, lalong-lalo na yung mga rebellion ng demons, the mga fallen angels. But that is a different, sa ibang ano na natin Usapan. pag-uusapan. Kasi that will consume, I think, an hour para maintindihan natin kung ano ang nangyari doon sa rebellion sa heaven. But that is part. Mary was crowned and some rebelled, so we have here the spirits who roam around and the evil thoughts, persons, feelings, people na naapektuhan nung rebellion na yon because they don't want to acknowledge Mary as queen because Mary is a human person. Tao siya. Bakit siya mas mataas kaysa sa amin? So that explains the rebellion. So yon, Mary was already crowned as Queen of Heaven and Earth, but the crowning of our dear Mother Mary, Our Lady of Peña Francia, as Queen of Bicolandia happened in 1924. So, gayon. Yan, Father. So, thank you very much for because of that explanation, mas pang napalalim yung ating paniniwala at lalo na dito sa crown, canonical coronation that we are about to celebrate the 100 years anniversary. At ngayon po, Father, paalala pong muli, Ina, Power and Intimacy exhibit ay meron po tayo niyan dito sa Minor Seminary na hanggang po sa October 7. Ako personally nakita ko na siya, and when you get to witness it, it'll deepen further your faith and devotion to our Ina. So please let us support and visit Ina, Power and Intimacy exhibit. And we would like also to thank, a special thanks to Naga City LGU Sepio, Mayor Nelson Legacion, and the Joint Operations Center. Salamat po for your service and for giving us the things that we will be needing para maayos itong conduct ng ating Translasyon Coverage 2024. Salamat po sa inyong lahat. At ngayon, Father, nasa parteng Veterans Bank, alam natin napakalapit na nito sa Cathedral Grounds. Yes. Andito na actually sa may frame up. Konti na lang, liliko na yan, imahe ng ating Divino Rostro at makakapasok na siya dito sa Cathedral Grounds. So as we wait, Father, na makarating na doon ang image ni El Divino Rostro, Father, meron tayong yung Ina as a Queen. Be always the Queen, siya syempre la Reina. Dito, Father, sa
bagay na ito, yung sa Siyempre La Reina, why do we as Catholics, in layman's term, anong ibig sabihin ng Reina as interpretation ng simbahan? Okay. Di ba kasi, in our faith and in the practice, nakikita natin sa ating form of government, there are kings and queen, tapos sila yung parang monarchy. So, yun yung ayaw nating makita because Mary is a queen because she serves. She serves. She serves us. Because of her service, she is a queen. Hindi siya nagpapasilbi, kundi siya yung nagsisilbi, tumutulong sa atin para mas makalapit tayo sa ating mahal na Diyos. Okay, so sa ngayon po, thank you very much for that, Father. Pero sa punto pong ito, nakikita natin na papasok na po sa cathedral grounds ang imahe ni El Divino Rostro, ang andas ni El Divino Rostro. At sabi nga natin, slowly but surely, patuloy po ang abante ng andas ni El Divino Rostro. Kung makikita po natin, dire-diretso. Walang nagtutulakan from different directions, pero isang direction lang at mabilis ang pag-abante ng andas ni El Divino Rostro, Father. Yes, and dito na po sa harap ng Porta Mariae ang imahe ng Divino Rostro. And in a short while, ipapasok na po ang image and gagawin ang liturgical reception to be headed by the parish priest of the Naga Metropolitan Cathedral, Father Aba. And also, kasama po natin ang ating Archbishop, the Most Reverend Rex Andrew Alarcon. Ayan po, nakikita nyo sa inyong screens ng Divino Rostro, ihahanda na para ibaba at ilagay sa maliit na andas at idadala na po yan sa ating cathedral grounds. At kung napakabilis, napaka-smooth ng pag-abante ng andas ni El Divino Rostro. Maraming salamat po. It really it's a community effort to achieve this. Yes, na walang you're correct. masasaktan at smooth lang ang naging traslasyon procession natin. At nakikita nga po natin ngayon, nasa harap na ng Porta Mariae ang andas ni El Divino Rostro. Okay? So yan po yung latest update natin ngayon habang nakikita natin na ang Divino Rostro papasok na sa Porta Mariae. Sumisigaw na ang mga tao, Viva Divino Rostro, Ramdam Viva El na Divino ramdam Rostro. na. Ito yung mga panahon na yung goosebumps talaga, Father, ay napakatindi. At mas lalo pa nating nararamdaman yung presensya ng ating ina, Our Lady of Peñafrancia, at syempre, ng ating mahal na Jesus Christ, Lord God. Yes, you are correct. Mamaya, makikita natin mamaya, there will be a sea of handkerchief in different colors, hindi lang puti, and there will be a sea of candles mamaya during the procession and also doon sa pagpasok ng image ng Divino Rostro. Sa ngayon, binababa na ang image at ilalagay na siya sa kanyang maliit na andas para dalhin na ng mga pare. Yung mga pare po nakaitim, they are assigned to bear the image of Divino Rostro. Kasi ilalagay na po ito sa altar doon sa ating Quadricentennial Arch. At wag pong kalimutan yung mga nanunood po, let us watch and attend the Mass na mangyayari in just a short while, na sabi nga po natin, ito yung pinakamahalagang parte ng ating traslasyon, ang banal na Santa Misa. So let us all join together and pray in our Mass to be presided, of course, by our Most Reverend Rex Andrew Alarcon, the Archbishop of Cáceres. Yes, you're right, Antoinette, in saying that the procession is not enough. Kailangan pumunta sa misa, makisumaro, makiiba. Asin iyo ini ang pinakamahalaga. Amen, Father. So, Diyos mabalos po sa gabos na nag-iba sa muya, and this concludes our live broadcast of the Traslasyon. Maraming salamat po sa lahat ng nakilakbay sa amin ngayon. Sa lahat po ng volunteers, field reporters, sa lahat ng mga naging bahagi ng preparasyon, mga live stream team, sa CCCom production team headed by Father Francis Tordilla, maraming salamat po sa inyong lahat. Diyos mabalos po. Diyos lugod ang magbantay sa Tuya Gabos. Ako po si Antoinette Eduardo. Ako naman po si Father Loy Sarmiento. Salamat po. May God bless us all. Ito po ang
Translation Coverage 2024, Lakaw kaiba ni Maria, Reina asin ina. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Viva ang mahal na lawog ni Jesucristo! Viva ang satong paratubos! Viva el Divino Rostro! Viva el Divino Rostro! Rostro! Viva el Divino Rostro! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! Ngunyan pamibihon yato ang pamibi hi Divino Rostro. O Jesus, sa imong makuring pagsakit, ikanagin niya mong pangarugan. Sa imong makalunos-lunos na lalawgon, yaon ang dakulang pagkamuot. Napupuspos ako kan sa wutan na ikakamutan, asin kamutan kan gabos siring man. Inuumaw ko an sa imong banal na lalaw. Taini ang ladawan kan sa tong ama sa langit. Ang luha sa imong mga mata, garu mga perlas, na minamaot kong makua, asin maiatang para sa ko, asin sa gabos na makasalan. O Jesus, palaada ako kan sa imong pagkamuot, tanganing maging kagustuhan ko sana, ang paghurop-hurop kan mamurawayon mong lawog. Amen. Let us clap our hands in prayerful thanksgiving to the Lord for His goodness and for His gift of devotion. Viva el Divino Rostro! Viva el Divino Rostro! Viva el Divino Rostro! We shall now have the blessing of the Voyadores. The rite of blessing is meant to direct our minds and our hearts to the baptismal water and the baptismal grace that we received. We need to pray for the continual cleansing of our souls to be truly worthy of our baptismal dignity as children of God.
We pray that all of us devotees and all of the voyadores be made worthy in our celebration of Paschal love. Let us dispose ourselves for the prayer of blessing. Loving Father, we give you thanks for the gift of devotion to the Divino Rostro. Bless all the voyadores who have participated in the Traslación procession. Your grace has moved the hearts of these men to love you more deeply and to serve you more generously. We ask you to love them so that they may tell your wonderful deeds and give proof of them in their lives. We ask this through Christ our Lord. Amen. Palakpakan yato ang sa to mga voyadores, ang gabos na nagturuang tangani na mahusay asin sa katedral ang mahal na Divino Rostro. Viva el Divino Rostro! Viva el Divino Rostro! Viva el Divino Rostro! Kaugay ako, O Diyos, susok sa balaw mong buo, susok sa say mong pagkahera. Punasan sa kong kasumbikalan, ugas-ugasi ako, halesa sa kong sala. Halesa sa kong kasalan, linigi ako. Taan sa kong kasumbikalan, namamalayan ko. Asinan sa kong kasalan, danay kong kaatuban. Sa imo sana ako nagkasala. An maraot sa imong mga mata, ginibo ko. Tanganing mahiling kang suripot sa imong mga tataramon, malinig sa imong paghukom. Kuya sa sala ko namundan, asin sa kasalan, ipinangidam ako kan sa kong ina. Kamurawayan sama, asin sa akin, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinunan mo niyan magdanay man, asin sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Itinanda sa mo ang liwanag kan sa imong lawog kagurangnan. Nagtao kanin kagayagayahan sa sakong puso. Ang kagurangnan mapa sa indo, asin sa imong espiritu. Mamibi kita. O Diyos na sa pamibi ni Santa Veronica, nagbuot kang magwalat kan sa imong pagirumdum para sa mong mga tinandaan kan liwanag kan sa imong lawog. Ang sa imong ladawan na natala sa iyang lienzo, warasan namimibi kami. Nahuli kan sa iyang banal na krus asin mamurawayo na pasyon. Ngunyan siring sa paagi nin salming asin sa anino, magkanigo kaming mag-umaw asin magsamba, asin magalang sa imo mansana sa daga. Tanganing sa huring aldaw, kaming ligtas asin magayagaya, magmansay, lawog sa lamog, sa nagdadangadang na mahukom sa mo. Siya na kaibamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liwat palakpakan yato an sa tuyang kagurangnan, ang mahal na lawog ni Jesus. Viva ang sa tuyang paratubos! Viva el Divino Rostro! Viva el Divino Rostro! Viva el Divino Rostro!
Giraray palakpakan po niyato sa tong mga kapadian asinan gabos na mga boyadores na nagturuwang tangani na maidara asin mahusay ang Divino Rostro igdi sa katedral. Viva el Divino Rostro! Viva el Divino Rostro! Viva el Divino Rostro! Ngunyan, maandam na po kita asin mahalat sa pag-abot kan sa tuyang mahal na ina. Asin mantang kita nagahalat, kita po mahalat din silensyo. Sa batonta po ni makusog na palakpak ang satuyang mahal na ina. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peñafrancia! Viva ang satuyang mahal na ina! Iwagayway tapuan sa tuyang mga kamot. Iwagayway taan sa tuyang mga panyo sa pag-ako sa satuyang mahal na ina. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peñafrancia! Viva la Virgen! Viva ang satuyang mahal na ina! Padagos po ang pagwagaywayta kan satuyang mga puting panyo. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peñafrancia! Viva ang satuyang mahal na ina! Viva la Virgen! Urupakanta po ang satuyang mahal na ina. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peñafrancia! Viva ang satuyang mahal na ina! Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peñafrancia! Viva la Virgen! Diwat, urupakanta po ang satuyang mahal na ina. Habang ang sa iyang imahe ibababa sa salit na andas. Kansimong banwaan ng napaalam, manyonaling
Nuestra Señora de Peña Francia. Viva sa tuyang mahal na ina. Viva la Virgen. Viva Reina nin Bicolandia. Viva la Virgen. Iwagayway tapo ang satuyang mga panyo sa pagsabat sa satuyang mahal na ina. Viva la Virgen! Viva! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Viva la Virgen! Father Miguel Robles de Covarrubias brought to the community of Bicolanos the gift of devotion to Our Lady of Peña. Indeed, we are thankful to God for this great devotion to Ina. She is siempre la reina de nuestra región and our dear mother. The Church will always, and especially in our time, in this world full of the threat of deconstruction of faith, unending wars, fake news, discrimination, immoralities, deprivation of the poor, corruption, and imbalanced judicial system in our society has need of a mother, an ina who will give comfort, relief, and tranquility to her weeping children. In spite of these, we, the community of the faithful, and the whole church in Bicol especially, believe that Ina will always be there to be our mother, who walks with us, consoles us amidst sufferings, and points us to His Son, Jesus. With great jubilation and thanksgiving, the people of Bicolandia welcomes Ina, the Mother of Hope. Let us always invite her in our lives, that she may reign and always be with us in life's challenges. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Viva Patrona at Bicolandia! Viva ang satuyang mahal na ina! Viva la Virgen! Let us now raise our voices of love to Ina as we sing the hymn of Our Lady of Peña Francia. Nuestra Señora de Peña Francia. Viva la Virgen! Padalas po ang pagwagayway ng satuyang mga panyo. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Viva ang satuyang mahal na ina! Viva la Virgen! Nuestra Señora de Peña Francia, viva Patrona at Bicolandia, viva la Virgen!
Nuestra Señora de Peñafrancia, viva sa tuyang mahal na ina, viva patrona ng Bicolandia, viva la Virgen. Tangi ang sa imong mga devotos, si buhay pa asin magadanang, orog na itong maninigo kong tabangan, sa oras ni sa kong mga pag-alaman, kakundian asin pagtios, orog na sa sakuyang pagkagadan, antabayi man ako sa atubang nin sa imong mahal na aki, tanganing matindugan, asin matabangan mo ako, sabihin na ako devoto mo na dara, nindakulang pagsarig sa imong pag-ampon, milaan luhod sa imong pamitisan, sa paghagad ka sa imong mahalagang pagtabang. Nuestra Señora de Peñafrancia, pamibian, tabangi, rangaha, asin ligtasan man ako. Amen. Amen. We shall now have the blessings of the Boyadores. This rite of blessing is meant to direct our minds and our hearts to the baptismal water and the baptismal grace that we received. We need to pray for the continual cleansing of our souls to be truly worthy of our baptismal dignity as children of God. We pray that all of us devotees and all the Boyadores be made worthy in our celebration of Paschal love. Let us now dispose ourselves for the prayer of blessing. Let us pray. Loving Father, we give thanks for the gift of devotion to our Ina, Nuestra Señora de Peñafrancia. Bless all the Boyadores who have participated in this Traslación procession. Your grace has moved the hearts of these men under the manto of Ina to love you more deeply and to serve you more generously. We ask you to love them so that they may tell your wonderful deeds and give proof of them in their lives. We ask this through Christ our Lord. Amen.
Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve, ad te clamamus, exules filii Eve, ad te suspiramus, gementes et flentes, in ac lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, illos tuos, misericordes oculos, ad nos converte. Et Iesu, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clement, o pia, o dulcis Virgo Maria, ora pro nobis, Sancta Dei Genitrix, ut in efficiamur promissionibus Christi. Oremus, omnipotens sempiterne Deus, qui gloriose Virginis Matis Maria corpus et animam, ut dignum Filii Tui habitaculum efficie mereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, daut cuius commemoratione laetamur, eius pia intercessione, ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per Christum Dominum nostrum. Amen. Urupakan po niya to ang satuyang mahal na ina. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Viva ang satuyang mahal na ina! Viva la Virgen! Iwagayway ta po ang satuyang mga panyo. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Viva la Virgen! Let us now dispose ourselves for the celebration of the Holy Eucharist. Welcome, dear brothers and sisters, devotees and pilgrims in Christ. Today we are gathered full of joy and gratitude to God for His goodness and unconditional love for us. In a very special way, we rejoice and give honor to our Ina, Nuestra Señora de Peña Francia, for her maternal and loving intercession for us, her children. On this solemn Eucharistic celebration, we invoke her aid to pray for all our petitions to God and to bring us closer to her Son, Jesus.
May we always acclaim our Ina as Queen of our region and share the devotion to all nations. Let us now prepare ourselves to celebrate the holy sacrifice of the Mass that will be presided by His Grace, the Most Reverend Rex Andrew Clement Alarcon, the Metropolitan Archbishop of Cáceres, together with the concelebrating bishops and priests from other dioceses. With our hearts full of love and thanksgiving, we now raise our praises to the one and triune God who is present among us here as we sing the entrance hymn. Please all stand.
In the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Peace be with you. And with your spirit. Viva la Virgen! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! In the name of the Archdiocese, the centennial of the canonical coronation of Our Lady. And so we offer our thanksgiving. We bring our intentions and petitions, and we pray for each one here present, for those who are following this Mass, and those who need most our prayers. My dear brothers and sisters in Christ, we are gathered here to praise God for His gift of faith and devotion to His Mother. In this Holy Mass, we pray that as we receive Jesus, the divine gift, we may also nurture our devotion to Ina, the Pamanang Banal, through our knowledge of faith, moral uprightness, and pious practices. Brothers and sisters, let us acknowledge our sins and so prepare ourselves to celebrate the sacred mysteries. All together we pray. I confess to Almighty God and to you, my brothers and sisters, that I have greatly sinned in my thoughts and in my words, in what I have done and in what I have failed to do, through my fault, through my most grievous fault. Therefore I ask Blessed Mary, ever Virgin, all the angels and saints, and you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to everlasting life. Amen. Let us light our candles and raise our handkerchiefs in joyful thanksgiving to God for His goodness and His gift of devotion to Ina. Let us now glorify Him by singing the Gloria. Gloria in excelsis Deo.
us pray. Lord, as we honor the glorious memory of the Virgin Mary, Our Lady of Peña Francia, we ask that by the help of her prayers, we too may come to share the fullness of your grace. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. The Liturgy of the Word. The first reading speaks about the prophecy of Micah, about the ruler of Israel, who shall come to Bethlehem Ephratah. This prophecy was the one quoted by the scribes when Herod asked about the probable birthplace of Jesus, the King of the Jews. Let us listen to the first reading. A reading from the book of the prophet. But you, Bethlehem Ephrathah, least among the clans of Judah, from you shall come forth for me one who is to be ruler in Israel, whose origin is from of old, from ancient times. Therefore the Lord when she who is to give birth is born, then the rest of his kindred shall return to the children of Israel. He shall take his place as shepherd by the strength of the Lord, by the majestic name of the Lord, his God. They shall dwell securely, for now his greatness shall reach to the ends of the earth. He shall make peace. Word of the Lord. Thanks be to God. Sponsorials.
The Lord Jesus was born under the law to ransom those under the law. This was the message of Paul to the faithful of Galatia. By the birth of Christ, we have become sons and daughters of God. Let us listen to the second reading. A reading from the letter of Paul to the Galatians. But when the fullness of time had come, God sent his Son, born of a woman, born under the law, to ransom those under the law, so that we might receive adoption. As proof that you are children, God sent the Spirit of his Son into our hearts, crying out, Abba, Father. So you are no longer a slave, but a child. And if a child, then also an heir through God. Word of the Lord. Thanks be to God. Let us now acclaim the Holy Gospel. The Lord be with you. A reading from the Holy Gospel according to John. Glory to you, On the third day, a wedding took place in Galilee. Jesus' mother was there, and Jesus and his disciples had also been invited to the wedding. When the wine was gone, Jesus
Jesus' mother said to him, "They have no more wine." "Woman, why do you involve me?" Jesus replied, "My hour has not yet come." His mother said to the servants, "Do whatever he tells you." Nearby stood 6 stone water jars, the kind used by the Jews for ceremonial washing, each holding from 20 to 30 gallons. Jesus said to the servants, "Fill the jars with water." So they filled them to the brim. Then he told them, "Now draw some out and take it to the master of the banquet." They did so, and the master of the banquet tasted the water that had been turned into wine. He did not realize where it had come from, though the servants who had drawn the water knew. Then he called the bridegroom aside and said, "Everyone brings out the choice wine first, and then the cheaper wine, after the guests have had too much to drink. But you have saved the best till now." What Jesus did here in Cana of Galilee was the first of the signs through which he revealed his glory. And his disciples believed in him. The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Please remain standing for the blessing of the book of the Gospel. Kindly make the sign of the cross. Let us now listen to the homily of His Grace, the Most Reverend Rex Andrew Clement Alarcon, the Archbishop of Cáceres. Iguanang mga tungtungan. Paano ka mo nakaabot digdig? No? Paano kayo nakarating dito sa katedral? Traffic, daming tao. Kagabi, napakalakas ng ulan.
At ayon sa forecast, maulan ang araw na ito. Subalit, salamat sa Diyos. Mabuti, maganda ang gabing ito. Palakpakan natin ang Panginoon at ang mahal na Birhen. Your Grace, Archbishop Rolando Tria Tirona, our Archbishop Emeritus, Your Grace, Archbishop Gilbert Garcera, the Archbishop of Lipa, Your Excellency, Bishop Manolo de los Santos, the Bishop Emeritus of Iraq, Your Excellency, Bishop Joel Bailon, the Bishop of Legazpi, Your Excellency, Bishop Jose Rojas Jr., the Bishop of Libmanan, Your Excellency, Bishop Alan Dialogo, the Bishop of Sorsogon, Very Reverend Ronald Anthony Timoner, the Diocesan Administrator of Daet, Reverend Father Wilfred Almoneda, our Vicar General, Father Domingo Florida, the Parish Priest of the Cathedral, Monsignor Noe Badiola, the Rector of the Basilica, dear brother priests, the religious brothers and sisters, the honorable government officials from the national to the provincial, municipal, and barangay level. To all of you, dear devotees, friends, benefactors, brothers and sisters, pilgrims, thank you for being here tonight to honor Our Lady and the Divino Rostro. Marami sa inyo ay nagmula pa sa iba't ibang panig ng Pilipinas at ng daigdig. Maraming salamat sa inyong pakikiisa sa pagdiriwang na ito, ang pagsisimula ng ating nobena kay Inang Peña Francia. Maraming salamat sa mahal na ina sapagkat dahil sa kanya at sa Divino Rostro, tayong magkakapatid ay natitipon ngayon. Hayaan ninyong maglahad ako ng isang kwento. Noong pong ako'y maliit pa, at hanggang ngayon maliit pa din naman. Diyan po kami nakatira sa may Peña Francia Avenue, malapit sa Camarines Sur National High School. Malapit lamang sa katedral at ng paar lang pinapasukan ko. At dahil malapit lamang, araw-araw akong lumalakad papunta sa paaralan. Kaya lang, napakadami at mabibigat ang mga aklat, ang mga libro na halos araw-araw ay ninadala ko sa isang malaking bag. Tatangkad pa sana ako. Yung mga libro ang may kasalanan. Hindi ako naglalakad ng mag-isa. May naghahatid sa akin o may kasama. Nung mga grade 3 or 4 na ako, sabi ko sa sarili ko, maaari na siguro akong mag-isa. Total, sabi ng magulang ko, kapag ka ikaw ay tatawid, kung mabalyo ka, sabi magbalyo, kung mabalyo ka, mag-iba ka sa gurang. Kung mabalyo ka, magkapot ka sa saindang makamot. Naaalala ko yun lang naman pala. Sabi ko, madali lang naman. Binilang ko, dalawa lang yung pagbalyo, 2 tawid lamang. Kaya sabi ko, isang araw, parang naramdaman ko, mukhang kaya ko na. Sabi ko, maglalakas loob ako. Aagahan ko ng uwi at sosurpresahin ko sila sa bahay. Kaya agad akong gumayak, excited ako. Nag-abang ako dyan sa may katedral, papunta sa Santa Isabel. At may isang grupo na tatawid, sumabay ako. At sinabi ko, pwede po bang sumabay sa inyo? Yes, sabi ko, nakatawid na ako. Lakad na naman, papunta doon sa may Colgante, isang tawid na lang. At ganun din naman ang ginawa ko. At nung makatawid ako, sabi ko, ang pakiramdam ko, tagumpay, success. Sabi ko, isang na lang, dire-diretso na lang to. Di na ako, wala ng tawiran. Ay, nung malapit na ako, mga 25 meters na lang,
mas lalo akong naging excited. Kaya tumakbo. Sabi ko, tumakbo na ako. 5 meters na lang. Nadapa ako, patay. Nadapa. Pero biglang punas at mukhang walang nangyari. At pumasok na ako sa bahay. Nabigla sila. Maaga ka. Sabi ko, "Oo." "Sinong kasama mo?" Sabi ko, "Nagsulo na ako." "Ha? Talaga?" Sabi ko, kaya ko na. Teka, maya, bakit o? Ba't dumurugo yung siko mo? Yung pala, nasugatan ako at dumurugo. At nalaman nila na nadapa ako. Medyo napahiya ako, subalit masaya pa rin naman ako sapagkat yon ang una kong pag-uwi ng mag-isa at dahil kaya ko nang tumawid. Mga kapatid, katatapos lamang ng traslasyon, ang paglilipat ng mahal na ina at ng Divino Rostro mula sa kanilang santuaryo papunta dito sa katedral. Ang pagdadala sa mahal na ina at ng Divino Rostro ay maaari din nating tingnan bilang isang pagtawid, pagbalyo. Maraming pagkakataon sa buhay natin, kailangan nating tumawid. Ang pagtawid ay isang pagkilos. Hindi tayo makatatawid kung di tayo kikilos. At ito ang panawagan sa atin mga ginigiliw na kapatid ng ating Santo Papa. Ang tawag niya dito ay conversion. Ito'y pagtawid mula sa lumang buhay tungo sa bagong buhay. Tayo ay saksi sa maraming pagtawid sa ating panahon. Nakita natin na yung pagtawid natin mula sa old media or traditional media to the new media. Dati, nagbabasa lamang tayo ng dyaryo, nakikinig sa radyo, nanonood ng TV, di tayo makabigay ng comment, di ka pwedeng mag-like, di ka pwedeng magreklamo. Ngayon, sa social media, nagla-like ka na. Kinikriticize mo pa yung nag-post. So, content creators na din tayo. Nagbalyo na kita. Dati, madami tayong mga tools na very manual. No? Manual, talagang buong kamay ang gagamitin mo. Ngayon, digital na lang, papindot-pindot na lang. Nagbalyo na kita sa technological world. Dati noon, sa paaralan, ang teacher ang bida. Ngayon, sinasabi sa atin, ang learner dapat ang bida. Nagbalyo kita. Dati noon, ang pinuno, ang leader, ay siyang bida. Ngayon, sinasabi, ang mamamayan ay siyang bida. Maraming pagbalyo, pagtawid. Dati noon, marami sa atin sinasabi, alam mo iho, dito lang ako nag-aral sapagkat nung panahon ko, no choice ako. Walang ibang paaralan. Wala ngang mall dito. Ngayon, mula sa no choice, nandito tayo sa panahon ng multiplicity of choices. Nalilito na tayo kung alin ang pipiliin. At nakita natin ang pagtawid mula sa isolation papunta sa networking, mula sa mga closed organizations to transparent and accountable organizations, from very hierarchic systems or organization to shared responsibility. Pagtawid mula sa kompetisyon tungo sa collaboration. Pagtawid mula fixed mentality to growth mentality. Pagtawid from single discipline to interdisciplinary way of doing things. From monocultural to multicultural. Tamang-tama. Pinaalala tayo ni Papa Francisco, I dream of a missionary option that is a missionary impulse capable of transforming everything
so that the church's customs, ways of doing things, times and schedules, language and structures can be suitably channeled for the evangelization of today's world rather than for her self-preservation. Ito ang paalala sa atin, tumawid na tayo mula sa self-preservation towards evangelization. Ito'y napapanahon, may mga nakita natin yung mga young people dito, hindi na nila alam ang typewriter, hindi nila alam ang telegrama, ang alam nila text messages, hindi na nila alam yung Kodak. Ay tayo digital na ngayon. At mula sa maliliit na sulok, tayo'y nakapagda-travel na kung saan-saan. Migration, mobility, ang bilis ng travel na dati hindi natin nakita. At hindi na lamang dun sa kabila ng dagat ang naabot natin, pati pa sa lampas pa sa ulap. Mga kapatid, maraming pagtatawid ang kailangan nating gawin sa ating buhay. Pagtawid mula sa pagiging sanggol sa pagiging bata. Pagtawid mula sa pagkabata patungo sa pagiging binata o dalaga. Pagtawid sa pagiging binata o dalaga patungo sa pagpapamilya o paglilingkod. Pagtawid mula sa sarili patungo sa kapwa. Pagtawid mula sa paaralan patungo sa mundo ng trabaho. Pagtawid mula pagkabata tungo sa pagtanda. Subalit, at baka naman, marami pa tayong, at sigurado, marami pa tayong hindi na itatawid. Marami ang di pa nakatatawid sa pagkagutom. Palagi na lang ang kinakain nila, pangtawid gutom lang. Meron mga magulang, hangad nila maitawid ang kanilang mga anak sa pag-aaral. Marami di nakatatawid mula sa pagkakautang, palagi na lang baon sa utang. Di makatawid sa karukaan. Mayroon ding di makatawid mula sa addiction tungo sa liberation. Marahil meron sa ating di pa nakatatawid sa kanilang karamdaman mula sa sakit tungo sa paggaling. Marami sa ating mga negosyo o institusyon di pa makatawid tungo sa stability pagkatapos ng unstable times during the COVID. Merong di makatawid sa mga tiwaling gawain tungo sa nararapat at makatarungang gawain or gawin. Mayroon ding mga nais tumawid mula sa kalungkutan tungo sa kasiyahan. Mayroong di pa makatawid mula sa galit, pagkamuhi, hinanakit tungo sa pagpapatawad, paglimot at pagpapagaling. At mukhang matagal pa tayong makatatawid mula sa patronage politics tungo sa isang mature democracy o anuman uri ng pamamalakad. Mukhang nahihirapan pa rin tayo o ayaw pa nating tumawid mula sa makasariling pagkilos tungo sa tunay na paglingkod. Ang hirap makatawid mula sa personal na interes tungo sa ikabubuti ng nakararami. Nahihirapan pa rin tayong tumawid mula sa pang-aabuso ng kalikasan tungo sa responsableng paggamit nito. Ano pa ba? Marami pa. Marami pa tayong nais tawirin. Ikaw, kapatid, deboto, pari, madre, kami, kasama kami mga obispo, pilgrim. Ano ba ang kailangan mong itawid? Ano ang mga kailangan mong tawirin? Family mo ba? Relationships ba? Health mo ba? Yung negosyo mo ba? Yung community mo ba? O yung buhay pananampalataya? Baka ang pakiramdam mo, paralyzed ka na.
wala nang magawa, wala nang pag-asa. May ibang bumubulong, paano ko po maitatawid ang piyesta? Wala na akong pera. Mga kapatid, katatapos pa lamang ng traslasyon, nakita natin ang paglipat at pagtawid ng Divino Rostro at ng mahal na ina. Hindi rin naman naging madali, subalit nakarating din. May mga lugar at pagkakataon na tayo'y pigil hininga habang nakikita natin ang Divino Rostro at Sina na parang inihahagis ng alon ng mga boyador na nagdedebosyon. Mga kapatid, tayo nang magtraslasyon muli, subalit sa ating mga puso, sa ating pamilya, at sa ating mga community. Baka napaparalisa na tayo at hindi makagalaw o hindi alam kung saan mag-uumpisa. Baka naman naglalaro o nagpapasikat lang tayo. Tayo na't kumilos at tumawid tungo sa higit na ikabubuti ng ating sambayanan. Tayo na't akuin ang mga responsibilidad, disiplina at sakripisyong kakailanganin bilang mga alagad ni Jesus at mga deboto ni Ina. Kamakailan lamang, lahat tayo'y namomroblema kung paano may tatawid ang ating sarili, ang ating mga mag-anak, ating mga institusyon, mga panahon ng COVID. Paano ko may tatawid ang aking pamilya? Bata pa ang aking mga anak. Itong negosyo, itong institusyon, itong aking parokya. Sa ating pagdiriwang ng ikasangdaang taong anibersaryo ng canonical coronation ng mapaghimalang imahe ng mahal na ina, kinikilala at ipinahayag natin na si ina ay lagi nating kasama. Hindi niya tayo iniiwan, dahil kita binabayaan ni ina, permita siyang kaiba. Si ina, kasama ni Jesus nang siya'y tumawid sa kanyang kinaroroonan patungo sa ating mundo. Sa katatapos na traslasyon, magkakasama tayo, nagtulong-tulong sa pagbubuhat at pagtutulak ng andas ni ina at ng Divino Rostro. Hingin natin ang tulong ng mahal na ina upang tayo kanyang palakasin sa ating pagtawid. Sana tayo'y makapagtraslasyon din sa puso natin at sa ating mga komunidad. Humakbang tayo ng may tiwala at pag-asa. Madalas, ayaw lang nating gawin ang unang hakbang. Magtiwala, di ba? Totoo at palagi nating sinasabi, the journey of 1,000 miles begins with a single step. Alam nating hindi madali ang tumawid. Marahil may panganib, may pagbabago, may iiwanan. Kanina, sa isang interview, tinanong ako, Bishop, what do you think is the reason why this devotion has endured for 3 centuries? May sinagot ako, ngayon may dagdag akong sagot, dahil sa ating mga pagtawid na ginawa sa bawat panahon na kailangan nating tumawid. Kung tayo'y hindi gumagalaw, tulad ng tubig na di gumagalaw, tayo'y nagiging stagnant. At ang stagnant na tubig ay bumabaho at walang lasa. Tayo, ang ating debosyon ay nagpapatuloy sapagkat nagpapatuloy din naman ang ating traslasyon, ang ating pagtawid. Last year sa Portugal, nagkaroon ng pakikipag-usap ang Pope Francis sa mga kabataan at tinanong siya how to go about with crisis. Sa kanyang sagot, sinabi niya, crises are normal and healthy, and that a life without crisis is an aseptic life. A life without crisis is like stagnant water. It is not good for anything. It doesn't taste anything. The Holy Father stressed the importance of friendship and healthy relationships with others, saying, crisis
make you walk, but rarely alone. Itutulak ka ng krisis na lumakad, pero hindi mag-isa. Mga kapatid, nandirito kayo ngayon sapagkat naglakas loob kayong humakbang kahit tila nagbabadya ang masamang panahon. Kahit yung iba parang wala nang masasakyan o matitirhan. Ang mahal na birhen, ganun din ang nangyari sa kanya. Sa pamamalitan ng anghel, hindi man niya naunawaan ang paanyaya, siya'y nagtiwala at sa kanyang pahayag, mangyari nawa sa akin ayon sa iyong sinabi. At nung oras na ipinaglihi ni Maria si Jesus, ay tila tumawid ang Diyos mula sa kanyang trono at siya'y bumaba, tumawid patungo sa ating abang katayuan. Sa ikalawang pagbasang nadinig natin mula sa Galatians, iton na sinasabi, "But when the set time had fully come, God sent His Son, born of a woman, born under the law, to redeem those under the law, that we might receive adoption to sonship. Because you are His sons, God sent the Spirit of His Son into our hearts, the Spirit who calls out, Abba, Father. So you are no longer a slave, but God's child. And since you are His child, God made you also an heir." Tayo'y mga tagapagmana. Mga kapatid, tayo'y tinatawag na maging isang simbahan na bilang isang simbahan mula sa pagiging solo flight, pasiring sa simbahan na nagtatarabang gabos, tulong-tulong, participation. Hali sa sako sana, pasiring sa satu ini, kita gabos ini. Communion, sama-sama. Hali sa trabaho niya lang yan, pasiring sa trabaho ta inigabos, obligasyon ta inigabos, mission, co-responsibility. Sa muya ng mga padi, pagbalyo, hali sa pagsermon sana, pasiring sa pagdangog, mula sa paghihintay lang tungo sa paglabas upang hanapin ang mga tupa, mula sa pangingibabaw tungo sa pangangasiwa, mula sa pagkukunyaring perpekto tungo sa pagtanggap ng kahinaan, mula sa monologue patungo sa dialogue or multilogue, mula sa fuga mundi, pagtakas o pagkamuhi sa mundo, tungo sa pagkilala ng mabuti, magaling at maganda sa mundo. Mga kapatid, tayo din sana, tayong lahat, ay patuloy na tumawid, magbalyo, lalo na sa satuyang personal man na pagkabuhay. Pagtawid mula sa masamang hangarin at ugali, mula sa bisyo tungo sa kabutihan o higit na pagiging mabuti. Pagtawid at pagtalikod, pagtawid mula sa pagkakamali, pagkakasala at pagkabigo, tungo sa pag-asa at muling ng bagong simula. Pagtawid mula sa ating mga sama ng loob, galit, hinanakit, paninisi, tungo sa pag-unawa, pagpapatawad at pagbabalik loob. Sa Ebanghelyo na ating nadinig, hindi namalayan ng bagong kasal na naubusan na sila ng alak. At si Maria ay naging abala at kanyang inabala ang kanyang anak na si Jesus. Anak, wala na silang alak. Ang tugon naman ni Jesus, Nay, problema ko ba yan? Ang sabi, tinawag ni Maria ang mga waiters at sabi niya, gawin nyo ang iutos niya sa inyo. Do whatever He tells you. Itinawid ni Maria
sa isang pagtingin ang bagong kasal. Nais nating maitawid ang ating sarili, ang ating mga mag-anak, ang ating bayan, ang mga kabataan. Kung maari lang nga nating madaliin at hindi na humingi ng tulong sa Diyos. Subalit, maraming beses, nadadapa din naman tayo. Kaya mga ginigiliw na kapatid, tama na nandirito tayo, dumadalaw, namimintuho at humihingi ng tulong sa mahal na ina. Ibigay sana sa atin ang tapang at lakas upang tumawid at hawakan natin ang kamay ni ina sapagkat siya ang gabay at kumukupkop sa atin. Hindi niya bibitawan ng ating kamay tulad na tangan niya ang kanyang anak na si Jesus upang tayo'y maging ligtas at mapayapang makatawid patungo sa ating mapagmahal na Ama kasama ng Espiritu Santo at ng kanyang anak, ang Divino Rostro. Sa inyo pong lahat, maraming salamat muli at maging makahulugan ang inyong pagdiriwang ng kapistahan ng mahal na ina. Magtraslasyon tayo muli sa ating mga puso. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Please all stand for the profession of faith. Ang
As we honor the Blessed Virgin Mary, Our Lady of Peña Francia, the Mother of our Lord Jesus Christ, and our Mother and Queen forever, let us raise our prayers to the Heavenly Father, full of confidence in His love and in the intercession of our Mother. Let us say, through the prayers of Ina, se siempre la Reina, Lord, hear us. Almighty God, you heard your mother pleading on behalf of the servants. May the mystical body of Christ, through its ordained ministers, listen to the needs of the people of God and reflect on the signs of the times, so that the wineskins of our vision and mission as a church be renewed and effective in bringing the message of the gospel. Makapangyarihang Diyos, itinuro mo sa amin na ang sumusunod sa iyong kalooban ay iyong totoong ina at iyong mga kapatid. Nawa ang mga namumuno sa ating pamahalaan na pinagkatiwalaan ng mga mamamayan ay maging instrumento upang ang kanilang mga pinaglilingkuran ay maging mga tunay na deboto ng ating mahal na ina sa pamamagitan ng kanilang pakikipaglaban para sa karapatan ng mga aba at mga nasa laylayan ng lipunan. Gayon din sa pagpapatupad ng mga batas na naglalayo na pahalagahan ang kapakanan ng mga kabataan at magkaroon ng ligtas at maayos na pamayanan. Diyos na makakamhan, ang sa imong ina nagtangis sa imong pagkawara, mantang nagbabaklay. Lugod ang samong mga tugang na maluya ang pagtubod, mahanap ninda ang dalan, pabalik sa katiriponan ni Kristo. Lugod, magkasararo man kita sa misyon sa paagi kan ekumenikong pagkikipag-olay sa ibang Kristiyanong pagtubod, tangani magtarabangan na maghiro para sa katanosan asing karahayan kan kagabsan. Let us pray to the Lord. Diyos na kagurangnan, ika ipinagpresentara sa templo niyo sa imong ina na nakita ni Propeta Simeon. Lugod adtong mga maedad na nagiagi nin kasakitan, pisikal ag emosyonal, ag adtong mga agkukailangan na magpartisipar sa pagpakita nin pagtubod ag pagdibosyon, makatagpo lugod nin keseg, kaumayan ag ranga, sa paagi nin pagkugus sa manto niya mahal na ina, ag pagpayaba sa kandang mga mahal sa buhay. Let us pray to the Lord.
Dios na makagagahom, gintiwala mo sa amon ang imo iloy, agud maginamon pamanang banal, na nasa tiilan san krus. Lugod kami na mga deboto ni Ina, at amanon ang nakikita na patrimonyo san aton debosyon. Patalubuon ang pagtuod paagi sa padayon na pagsusog sa katukduan san simbahan, kag buuan san pagtuod, kag padayon na paghatag sa ninarigalo sa bilog na kinab-an, pati na sa mga lugar sa social media. Let us pray to the Lord. Amang makakamhan, nanuga ika, nasa oras ka kanumong paggraan, si Maria a kanamong masasarigan. Ipinapangadji na mo, ang mga ngudtang nagtalikod na sa kinaaban, urog na ang managraan sa tulay kukulgante, nalugod padaguson sira sa kadean sa langit, na kunsari kay baan si Maria, na reyna kabilog na kinaaban, ag si Jesus na kanyang igin. Let us pray to the Lord. Lord God, through the prayers of the Blessed Mary, Our Lady of Peña Francia, our Pamanang Banal, whom you have given us for our Mother and Queen, grant that we too may share in the fullness of your grace. May the gift of devotion lead us to the desire for the attainment of salvation through a constant and genuine practice of faith and commitment to serve you and our brothers and sisters. This we ask through Christ our Lord. Amen. The Liturgy of the Eucharist. We begin with the offering of the gifts. The bread of life.
Pray, dear brothers and sisters, that my sacrifice and yours may be acceptable to God the Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice at your hand. Lord, we bring you our sacrifice of praise at this celebration in honor of Mary, Our Lady of Peña Francia, the mother of your Son. May this holy exchange of gifts help us on our way to eternal salvation. We ask this in the name of Jesus our Lord. The Lord be with you. And with your spirit. Lift up your hearts. We lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just, our duty and our salvation, to praise your mighty deeds in the exaltation of all the saints, and especially as we celebrate the memory of the Blessed Virgin Mary, to proclaim your kindness as we echo her thankful hymn of praise. For truly even to earth's ends you have done great things and extended your abundant mercy from age to age. When you looked on the lowliness of your handmaid, you gave us through her, the author of our salvation, your Son Jesus Christ, our Lord. Through him the host of angels adores your majesty and rejoices in your presence forever. May our voices, we pray, join with theirs in one chorus of exultant praise as we acclaim. Sing mga hukbo, ang langit at sindaga, panukan sa imo, kamulawayan, Hosana sa kaitaasan, paglanan ang minaligdi sa ngaran kagurangan, Hosana sa kaitaasan. You are indeed holy, O Lord, and all you have created rightly gives you praise. For through your Son, our Lord Jesus Christ, by the power and working of the Holy Spirit, you give life to all things and make them holy. And you never cease to gather a people to yourself, so that from the rising of the sun to its setting, a pure sacrifice may be offered to your name. Therefore, O Lord, we humbly implore you by the same Spirit, graciously make holy these gifts we have brought to you for consecration, that they may become the body and blood of your Son, our Lord Jesus Christ, at whose command we celebrate these mysteries. For on the night he was betrayed, he himself took bread, and giving you thanks, he said a blessing, broke the bread, gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and giving you thanks, he said a blessing, and gave the chalice to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it, for this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant,
which will be poured out for you and for many, for the forgiveness of sins. Do this in memory of me. The mystery of faith. Salang ang pagkakan, ika'y pinapay. Asin pag-inom, parang kalis, ang pagkagalan mo kagurangan. Ipinamaretan niya mo sa na ikapagdato. Therefore, O Lord, as we celebrate the memorial of the saving passion of your Son, his wondrous resurrection and ascension to heaven, and as we look forward to his second coming, we offer you in thanksgiving this holy and living sacrifice. Look, we pray, upon the oblation of your church, and recognizing the sacrificial victim by whose death you willed to reconcile us to yourself. Grant that we who are nourished by the body and blood of your Son, and filled with his Holy Spirit, may become one body, one spirit in Christ. May He make of us an eternal offering to you, so that we may obtain an inheritance with your elect, especially with the most blessed Virgin Mary, Mother of God, with blessed Joseph, her spouse, with your blessed apostles and glorious martyrs, and with all your saints on whose constant intercession in your presence we rely for unfailing help. May the sacrifice of our reconciliation, we pray, O Lord, advance the peace and salvation of all the world. Be pleased to confirm in faith and charity your pilgrim church on earth, with his servant Francis, our Pope, and my brother Rex Andrew, the Bishop of this church, all my brother bishops, I, your worthy servant, and all the clergy and the entire people you have gained for your own. Listen graciously to the prayers of this family, whom you have summoned before you in your compassion. O merciful Father, gather to yourself all your children scattered throughout the world. To our departed brothers and sisters, and to all who were pleasing to you at their passing from this life, give kind admittance to your kingdom. There, we hope to enjoy forever the fullness of your glory through Christ our Lord, through whom you bestow on the world all that is good. Through him, and with him, and in him, O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. At the Savior's command, informed by divine teaching,
we dare to say, sa langit, pabanalo ang ngalan mo. Magdato ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, minsan sa langit. Ang samo kakanon sa araw-aldaw, itaon mo sa buyan mo. Asing panawanon mo kami sa samong mga kasalanan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdarahas sugo, kundi agawa kami sa Deliver us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy, we may be always free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Savior Jesus Christ. Siring man kamurawayan, sama na kapanahon. Lord Jesus Christ, who said to your apostles, "Peace I leave you, my peace I give you," look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. The peace of the Lord be with you always. And with your spirit. Let us offer each other the sign of peace.
Behold the Lamb of God. Behold him who takes away the sins of the world. Blessed are those called to the supper of the Lamb. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed. Communion ministers are found near those who carry the signage, the body of Christ. You may receive communion in the stations near you. Again, communion ministers are found near those who carry the signage, the body of Christ. You may receive communion in the stations near you.
Let us now listen to the words of gratitude to be given by Reverend Father Domingo R. Florida, Parish Priest of St. John the Evangelist, Metropolitan Cathedral, Pilgrim City of Naga. Ngunyan iyo po ang kapiestahan kan divino. Po kang kataid nindong happy fiesta. Baka ilibre po kamo sa atsan. Viva el Divino Rostro! Today we also commence with the novena in honor of Ina, Our Lady of Peña Francia. From 1864, since the initiative of Bishop Francisco Gainza until now, we have faithfully and annually conducted the solemn procession of bringing Ina here at the Metropolitan Cathedral, the church of our Archbishop, the mother of all churches in Bicol, for her solemn novena. Palakpakan ta po ang gabos na mga boyadores na iyo ang nagdara ki Ina. As the rector and parish priest then of St. John the Evangelist, it is my honor in behalf of our beloved Archbishop, Most Reverend Rex Andrew Alarcon, on behalf of the oldest Hermanidad uniquely established in this cathedral more than 3 centuries ago, the Cofradia del Santissimo Rosario, through our Hermano Mayor Edgar D. Jr., and Hermana Mayor Gigi Ibasco, and through our Cathedral Pastoral Council, headed by Mr. Joseph Eric Claro, I warmly welcome you, Ina, Our Lady of Peña Francia, and your son, Divino Rostro. I likewise joyfully welcome all your devotees and pilgrims, ang gabos mong mga aki na obispo, asin ang gabos mong mga aki na mga padi. Giraray, mahal na Ina, nagtiripon kami with hearts full of gratitude for your continual intercession and blessing upon us. We look forward in reenacting and celebrating the centennial pontifical coronation anniversary of your miraculous image on September 20, ngunyan na Biyernes. And so to prepare for this big occasion, I am inviting all of you, your children, devotees, to attend the following liturgical and spiritual celebrations. The Novena Mass every 5 o'clock in the afternoon. To help us in our reflections, we invited the Apostolic Nuncio to Israel and Apostolic Delegate to Jerusalem and Palestine, the Archbishop of Lipa, our Archbishop Emeritus, the Apostolic Vicar of Hulusulu, the Provincial Superior of the Jesuits, and noted spiritual director and canon lawyer and priests to be our Mass presiders and homilists during the novena. Father, I invite you to join the Marian processions and healing prayer with the manto of Ina every 9 o'clock in the evening. Tomorrow, starting 10:30 in the evening, I inviting you to attend the Marian Youth Congress. The Pardon processions, kaiba ang Divino Rostro, every 10 in the evening to start this Monday. The Dawn processions in honor of Ina, every 3:30 in the morning, is starting on Thursday. The Diocesan Mass of Birac, I am inviting the people from the province of Catanduanes on your Diocesan Mass on Tuesday at 7:30 and the Diocese of Libmanan at 10:30 in the morning. The Diocesan Mass of Daet this coming Wednesday at 6 in the morning, the Diocese of Sorsogon on Thursday at 7:30 in the morning. The closing Mass of the Union of Bicol Clergy on Thursday at 6:30 in the evening.
The Diocesan Mass of Masbate on Friday at 7:30 in the morning, the Thanksgiving Mass of the Military Ordinariate of the Philippines at 10:30 in the morning. On Saturday, the day of the Fluvial, the Archdiocesan Mass of Cáceres will be at 7:30 in the morning. Within the Mass will be the imposition of the pallium to our Archbishop by the Apostolic Nuncio to the Philippines. The pallium is a garment made of wool blessed on the feast of the Apostles Peter and Paul, being given by the Holy Father to an Archbishop. It signifies his union with the Holy Father and his primacy in a metropolitan see. This will be followed by the Diocesan Mass of Legazpi at 10:30 in the morning, and the Mass before the Fluvial will be at 2 o'clock in the afternoon. As Bicolanos and devotees of Ina, I invite you in the name of the Archbishop to come here again on Friday, September 20, 4 o'clock in the afternoon, for the solemn reenactment of the canonical coronation of the miraculous image of Ina. Gabos po imbitado, mayo po ning limit. After this reenactment, please join also the procession triumphal para La Reina Celestial Coronada within the major streets of Naga. Please bring candle, flaglets, or flower, which we will offer to our Ina. Please avail also of the sacrament of reconciliation from 3 o'clock in the afternoon until 6 in the evening. The confessors will be waiting for you below the minor seminary arches. Kaya ako po nagpapasalamat sa gabos na nagtarabang, asin matarabang pa, tanganing ang pag-istar ni Ina, ngunya na taon, igdi sa katedral, magin makahulugan, matuninong, asin maninigong panahon, para sa pagsungko, asin pagpamibi sa Ina kan Diyos. Kaya, ako po nagpapasalamat, kadakol po kamo, ang sa indo pong itinao na tabang, bako pong suba-suba, may nagpasubli ng generator, LED wall, sound system sa mga prayer stations, mga tukawan, tents, burak po, igdi sa dome, asin sa laog, nagtabang sa satuyang mga legacy projects, sa mga naglimos, asin nagpadara po ng mga donasyon, ang samuya pong pasasalamat. Ang sa indo pong pagtabang, pagpahiling kan sa indong pagkamuot, asin pasasalamat. Kaya ngunyan, giraray ko po napatunayan, an aki bakong kuripot sa Ina. Ninhuli ta mayo ning Ina, na kuripot sa saiyang mga aki. Kaya palakpakan ta po ang satuyang mahal na Ina. Pati panahon, de kita pigparauranan na maray, de kita kinuriputan ni Ina. So to those devotees who, even if they are outside Bicol and the Philippines, but extended their support, Ina, through her Son, will surely bless you. To our Bicol bishops, the bishop who are here, acknowledged by our Archbishop, to my brother priest, the religious, to the different archdiocesan liturgical ministers, and to the others who extended their help, our eternal gratitude. So once again, in the name of the Archbishop, of the Hermano y Hermana Mayores, of the Cathedral Pastoral Council, welcome Ina, and to your Son, the Divino Rostro. Dagos po kamong mga aki ni Ina sa Naga Metropolitan Cathedral. But please observe cleanliness and discipline. They po magparaapon in plastic, asin, basura. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro!
Viva sa satuyang mahal na ina. Confession, Eucharistic communion, and the offering of prayers for the intentions of the Holy Father. You may now light your candles. The Lord be with you. Bow your heads for blessing. Through the merits and intercessions of the Blessed Virgin Mary, Nuestra Señora de Peñafrancia, the Apostles Peter and Paul, and all the saints in heaven, may the Almighty God have mercy on you, forgive your sins, and bring you to everlasting life. Amen. May you have been devoutly gathered on this day, carry away with you the gifts of spiritual joys and heavenly rewards. Amen. May the blessing of the Almighty God, the Father, and the Son, and the Holy Spirit come down on you and remain with you forever. Go in peace, glorifying the Lord by your life. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Viva sa tuyang mahal na ina! Viva la Virgen!